ay magkakaroon ba ng ulit na sapat na pondo para sa mga contact tracers? Actually, Yusek Rocky, hindi yan para sa mga contract tracers, para sa mga informal workers covered under the TUPAD program. Pero we can realign it to accommodate the request of Chairman Benor to extend the services of the 575,700 contact tracers from our TUPAD program by maybe 3 to 6 months. Okay. Secretary Bello, maraming salamat po sa inyong panahon. Paumanhin, alam po namin kayo'y abalang-abala, pero salamat po sa pagsama niyo sa amin sa Laging Handa. Dole Secretary Silvestre Bello III, mabuhay po kayo. Mabuhay ka rin, Rocky. Anytime, huwag ka magalala. Always laging handa. Thank you and good morning. Good morning po. Samantala, personal na binisita at hinatira ng ayuda ni Senator Bongo among nasa 161 pamilya na nasunugan sa Barangay Matina, Aplaya sa Davao City. Kasama rin ng senador ang iba pang ahensya ng pamahalaan gaya po ng DSWD, NHA, DTI at iba pa. Narito po ang detalye. Kinumusta at dinalhan ni Senator Christopher Bongo ng tulong ang mga nasunugan ng bahay sa Barangay Matina, Aplaya sa Davao City kahapon. Nasa 161 na pamilya ang nawalan ng kabahayan. Kaya naman tumutuloy sila ngayon sa 3 evacuation centers na personal na binisita ni Go. May napaulat ding isang namatay sa insidente. Pinansyal na tulong, mga pagkain, grocery, vitamins, mask at face shield ang inabot ng senador sa kanila. May dagdag pang bike, kung hindi man sapatos o computer tablet, ang ilan sa mga pinakanangangailangan. Kita ko sa inyo mga ngisi karong adlaw. Kabalo ko goal mo naapata sa pandemya, nasunugan pa gid mo. Pero kita ko kay Manang ganina, purting katawa. Nalipay na in taon pod mi nga makita mong ngisi. Nga mawad-an nat, mawala man lang nato atong problema masking kadali man lang. So salamat kayo sa inyong suporta sa amuha ni Presidente Duterte. Ni arami dire, anda mi magserbisyo sa inyong tanan sa abot sa among pakayo. Duula lang mi ninyo. May hiwalay namang tulong pinansyal ang DSWD sa kanila, kasama ang karagdagang food pack at gamit pang kusina dahil marami sa nasunugan ang wala ni isang gamit sa bahay ang nabitbit. Pasalamat ra po ko nga nagitabangan mi niya. Anak lang din ma'am. Kanang labi na sa pinansyal. Ang NHA, DA, DTI at iba pang ahensya ng pamahalaan ay nagsagawa naman ng assessment para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng kanilang tulong. Nagpasalamat yung ko sa atong presidente ng gobyerno karon nga tabangan biniya sa bisan sa among kalisod karon na agad Senator Bongo diri sa Matina, Aplaya nakita gid sa mga naghatag og binabang. Sud kayo ma'am, ay ambot na libog pa jud kay mong ulo karon ma'am. Pati yung libugan, may kabalo sa mga libugon. Karon pasalamat ko nga nadyo ni tabang sa among ma'am kanara ko. Makaplastar mi. Narakwa ma'am. Samantala, pinuri ng senador ang mga lokal na opisyal ng Davao City dahil sa agarang pag-aksyon sa mga apektadong pamilya. Nagpasalamat din sigo sa mga Duterte lalo na kay Pangulong Rodrigo Duterte na naging dating alkalde ng syudad. Bisyo sa inyo ang akong boss na si Presidente Rodrigo Duterte, si Mayor Inday Sara Duterte, Vice Mayor Baste Duterte ug si Congressman Pulong Duterte nga purting paningkamot sa inyong coastal road diha. Palakpakan nato silang upat. Kalihog lang. Ako kita gyud ko ang akong inspirasyon sa pagserbisyo gikan gyud sa pamilya Duterte. Ug wala ko diri karon kundi tungod kay Presidente Duterte o sa mga Duterte. So, gikan sa akong kasing-kasing, ang akong hangyo lang sa inyo, suportahin ninyo ang pamilya Duterte kung unsa may ilang mahimong desisyon sa pag-abot sa panahon. Bagamat wala pa namang Delta variant na detect sa Central Visayas, patuloy naman na tumataas ang kaso ng COVID-19 infection sa riyon. Dahil dito ilang panibagong hakbang ay patutupad ng DOH Region 7. May report si John Aruan ng PTV Cebu.
Magpapatupad ng mga panibagong hakbang ang Central Visayas upang maiwasang malagay sa alanganin ang kanilang healthcare system dahil sa pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Kailangan na rin muling buksan ang mga temporary treatment and monitoring facilities sa Cebu, palawakin ang government hospital bed capacity hanggang 30% upang ma-decongest at bumaba ang critical care utilization rate sa lugar. Sa kabila ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa rehiyon at punuan ng mga ospital, ay maayos pa naman ang healthcare system sa lugar. Aron na pagkitay capacity nga i-build up nga aron makatubag sa atong current situation. So ang atong giingon nga health system is still resilient enough to address these surges. Ato pang kaya ang tanan sa atong mga tambalanan. Sa ngayon, wala pang na-detect na Delta variant sa rehiyon, ngunit paulit-ulit na sinasabi ng Department of Health sa publiko na huwag maging kampante at mahigpit na sumunod sa minimum public health standards. Nananawagan naman ang DOH-7 sa publiko na makiisa sa COVID-19 vaccination ng pamahalaan upang tuluyan ng maisakatuparan ang herd immunity sa isla ng Cebu. Sa ngayon, aabot na sa mahigit 500,000 na individual ang nabakunahan sa buong isla ng Cebu. 387,000 dito ang nakatanggap na ng kanilang first dose at nasa 149,000 ang fully vaccinated. Nasa 30,000 individual ang target na mabakunahan ng Department of Health ng Region 7 sa Metro Cebu araw-araw. Kailangan po natin ng 2,992,491 doses so that we can be able to finish by November our vaccination for all the Metro Cebu. But then, vaccines plus capability in terms of achieving the target. Mula sa PTV Cebu, John Arua, para sa Bayan. Dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar, ako po ang inyong lingkod, Jose Crack Ignacio, at ito ang public briefing hashtag Laging Handa BH. Kaya natin to, Pilipino, kaya natin to. Ang una kong trabaho, nagtutulak ako ng tubig. Binibinta ko sa mga bahay. Araw-araw yan po. Ngayon, mahina na yung kita. Ang ginagawa ko sa Estero Ranger, manguha po ng mga basura, yung mga basurang inaanod, pinupulot po namin. Nakatulong po yung pagiging Estero Ranger ko dahil nagkaroon po ako ng sahod. Nakatulong po sa aking pamilya, sa siyam kong anak at sa sarili ko po. Malinis na yung baybayin, yung basiko malinis na, wala nang nakikitang mga dumi. Nakakaaya na sa paningin mo, sa pakiramdam mo na nalalanghap mo yung sariwang hangin. Nagpapasalamat ako sa DNR at kay Presidente Duterte sa binuon nilang programang ito. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Itinaas sa yellow rainfall warning ng Pag-asa ang ilang lugar sa Luzon dulot ng masamang lagay ng panahon. Ayon sa Pag-asa, sakop ng yellow rainfall warning ang Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite at Batangas. Ibig sabihin, makakaranas ang nabanggit na mga lugar ng malakas na pag-ulan sa loob ng 24 oras. Kaya pinag-iingat ang mga residente sa mga posibleng pagbaha.
Makakaranas naman ng moderate at paminsan-minsan ay may kalakasang pag-ulan sa Tarlac, Pampanga at Bulacan na tatagal ng 3 oras. Sa iba pang balita, nanguna si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio bilang top performing mayor sa Pilipinas sa isinagawang independent survey ng RP Mission and Development Foundation Incorporated o RPMD. Ayon kay Dr. Paul Martinez ng RPMD, layunin ng naturang survey na matukoy ang performance ng mga local chief executives sa paghahatid ng public service. Batay ito sa datos na kinalap sa iba't ibang mga rehiyon noong June 2021 kung saan merong 5,000 respondents. Ani Martinez, nakakuha si Mayor Sara ng 93% na job approval rating kung saan nahigitan nito ang kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte noong January 2010 noong siya ay alkalde pa ng Davao City na nakakuha naman ng 86%. Ani Martinez, sa kanilang survey, hiniling sa mga respondent na ilarawan si Mayor Sara bilang isang alkalde. Kabilang anya sa mga binanggit ng respondents ang mga salitang strong-willed, trustworthy, young at experienced official. Narito na ang resulta ng Lotto Draw kagabi. Para sa Ultra Lotto 658 Draw, ang winning numbers ay 58, 33, 4, 5, 13 at 14. Para naman sa Super Lotto 649 Draw, ang winning numbers 14, 31, 6, 23, 4 at 9. Habang sa 642 Lotto, 15, 31, 24, 10, 40 at 17. Wala pa pong nakakuha sa mga jackpot prize ng Ultra Lotto 658, Super Lotto 649 at 642 Lotto. Samantala, para naman sa resulta ng 3D Lotto na binola kaninang alas 2 ng hapon, ang resulta 379 habang sa 2D Lotto 10-3. Antabayanan mamayang alas 9 ng gabi ang mga draw ng Mega Lotto 645 at Grand Lotto 655. Abangan mamaya sa Ulat Bayan. Ilang lugar sa Metro Manila binaha kasunod na matinding buhos ng ulan dahil sa habagat. Reproduction rate ng COVID-19 sa National Capital Region muling tumaas ayon sa Okta. Mga lungsod na muling nakita ng pagtaas ng kaso ng COVID-19, alamin. At Senador Ping Lacson at Tito Soto III kinumpirmang magtatandem sa 2022 elections. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at ilike kami sa Facebook at Twitter sa PTVPH. Ako po si Audrey Goriseta. Magandang hapon. Our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. Tag-iwa yaman naod ay daman. Paspas ay panangibaag. Say pandinaan para sinili. We may need to reimpose stricter restrictions to avoid mass gathering and prevent super spreader events. I urge the DILG and the PNP to implement existing protocols with greater urgency and necessity.
It is only by imposing these restrictions that we can fight the threat of Delta variant. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. It looks like these people are enjoying themselves making rice cake in a shrine compound. Rice cake, or mochi as the Japanese call it, is more than just a food. It's accorded special significance as a favourable omen and is an essential element in festivities, both as an offering and for other purposes. By examining the mould that's formed on the rice cake, this man tells of the fortune that lies ahead in the coming year. Mochi represents the prayers of the people. Gosh, what's going on here? I can't leave you alone for a minute. Listen, kid, you're not supposed to play with rice cake. I wasn't. Actually, I was trying to make some, but I got tangled up in it. Making rice cake isn't easy. If that's the case, you should get some training at the rice cake pounding school. Training? Senbokumachi is a village located almost in the middle of Akita Prefecture, in the north of Japan's main island of Honshu. The village has a population of approximately 8,000 and is situated in the leading rice-producing area of a prefecture that is itself regarded as Japan's rice capital. The pride of Senbokumachi is a rather unusual specialty, namely rice cake. Mrs. Rionita, a village resident, is an expert in making rice cake. She's on her way to another expert, Mrs. Kei Echigo. Both women hold classes in rice cake making at the village's rice cake pounding school. Today they've received 20 bookings from a nearby town. This is Senbokumachi's rice cake pounding school. Isn't it amazing that the village has a building dedicated to making rice cake? Now that the participants are gathered, the two ladies are about to give a demonstration. The steaming hot sticky rice goes from a steamer into a mortar. If you start pounding the rice straight away, it will end up outside the mortar. First, you have to mash it gently with a pestle. The wooden pestle weighs about 5 kilograms. What a brilliant performance! Mrs. Echigo is indeed an expert. Mrs. Nita is in charge of ayadori, the job of turning the rice in time with her partner's pounding. The careful synchronization of these two actions is the key to success. Will he handle the job? Mrs. Nita looks unsure.
You can't be an expert right from the word go. There's more to this than meets the eye. Finished. While it's hot, the rice cake is soft and easy to shape. Everyone, both instructors and participants, spreads bean jam on the rice cake. Red bean jam, green soybean jam, a sesame sugar mixture. There are quite a few flavours to choose from. Freshly made rice cake. How does it taste? 美味しい美味しいってよ食べてくれるのを見るとよかったなと思います。 Senboku Machi's rice cake has a long history. This is footage of rice planting from about 30 years ago. In the busiest season, the people of Senboku Machi used to help each other out, with everything done by hand. During breaks, they ate rice cake. It's a time-honoured tradition in Senboku Machi to enjoy this fare at get-togethers as well. The village even has a museum dedicated to its favourite food. Here, you can learn about the part rice cake has played in the village's history. This is dried rice cake, which used to be eaten as a snack. Pieces of rice cake are frozen and dried by being left to hang under the eaves on cold winter days. This exhibition could well be called the Rice Cake Calendar. It features the various kinds of rice cake made at different times of the year by the people of Senboku Machi. Rice cake used to be made about twice a month to mark the main events in the rice farming calendar and the changing of the seasons. In January, Toshi Iwai Mochi is prepared as a part of New Year's celebrations. The combination of red and white signifies a happy occasion. In February, Nehan Mochi, or Nirvana rice cake, is made to mark the anniversary of the death of Buddha. For the boys' festival in May, it's Sasamaki, rice cake wrapped in bamboo leaves. In June, this Hagatame Mochi, or teeth-strengthening rice cake, is offered to the god of water. This rice cake has been drying for half a year since January, so it's rock hard. After making the ritual offering, the villagers chew on it, praying for health and long life. This one is Meigetsu Mochi, or full moon rice cake, made around September. It's offered with a sprig of green soya beans. Mochi plays a major role in marking the significant milestones in people's lives, such as marriage and the birth and growth of a child. Tatara Mochi, or new toddler's rice cake, is central to another tradition still practiced in this region. The rice cake is put on the back of an unsteady one-year-old. Not surprisingly, the child falls over. Nevertheless, the rice cake bears the parents' prayer for the healthy growth of their child. Hishi Mochi, Iwai Mochi, and Sasamaki. Then Nehan Mochi and Toshi Iwai Mochi. Great! I can gorge myself on rice cake all through the year. Listen, kid, with so much farm work mechanized these days, people rarely work together. That means there are fewer occasions for them to make and enjoy rice cake together. Oh no, what a shame. But look at the Senboku Mochi grannies. They're doing a fantastic job. As you'd expect, when Mrs. Nita and Mrs. Echigo get together, they end up talking about rice cake. They're going to have a snack of homemade dried rice cake.
The two developed their expertise in making rice cake after doing it for fun in their youth. できるだけ若い人がでさやっていきたいな、教えていきたいなと思ってるところな。徐々に今度若い人方も道場に来て私たちみたいにもちついたりしてやればだんだん次機会が多くなるんじゃないかなと思ってますけどね。食べると美味しくないね、美味しいみんな言ってくれるからよ。これは美味しい、このほど美味しいのね、やっぱりなくなっては寂しいなと思って。While the occasions for making rice cake are fewer these days, one event is still very much alive, and the duo look forward to it every year. In November, it's time for Kariage no Mochitsuki, or Thanksgiving rice cake making. Preparations get underway the day before. The people of Senboku-machi offer Kariage no Mochi to the gods when informing them that the harvest has been safely gathered in. The ladies also prepare bean jam for the gathering, seasoning it with sugar and salt. To measure the rice, they use ishomasu, a traditional Japanese measure equivalent to 1.8 litres. They'll use 3 kilograms of sticky rice from the autumn season's new crop. After washing the rice, they soak it overnight to allow it to absorb plenty of water. The following day, they drain and steam it. When making rice cake, village tradition holds that it's bad luck to use rice that's been washed the same day. Mrs. Nita and Mrs. Echigo follow this ruling stubbornly. This year, the villagers are holding the Thanksgiving ritual on November 6th. 20 people from the community have gathered on the day. The finished rice cake is flattened and rounded into shape on a winnow, the device that was used in the old days to separate the rice grains from the chaff. The Thanksgiving rice cake is offered before the altar, together with ears of rice from the newly harvested crop and a sickle. This is the ritual. The village representative pours some sake into serving bottles. He then offers the sake before the altar. The gods are thanked for the bounty of the crop that has now been safely gathered in. After the ritual, everyone heads to the irori room for the customary rice cake feast. Irori is the traditional Japanese country-style hearth, used for both heating and cooking. As everyone shares in the joy of a successful harvest, people eat the very food that was offered to the gods. They have a wonderful time chatting over the rice cake about the season's crop and all their hard work in the fields. Mrs. Nita's granddaughter Remy will be 1 this year. What Mrs. Nita hopes to do next is to make the tatara mochi herself for her granddaughter.
Here in Senboku-machi, in Akita Prefecture, the making of Thanksgiving rice cake marks the end of another year of rice farming. Nung hindi pa panahon ni President Duterte, maraming red tape, pagtaas ng mga abono, mahal na labor cost at saka yung mga irrigation fees. Pinoproblema rin namin mga magsasakayan dati. Yung mga pagbebenta namin ng aming mga produkto ay mahirap. Kuminsan naaabuso po kami ng private sector. Ang kaibahan nito ngayon, mas mabilis namin nare-receive yung mga ayuda na yon. Mayroon kaming 4 na klaseng makinarya na natanggap sa Department of Agriculture. Yung pamamahagi nila ng mga libreng binhi, siguro mga 50% ng pangangailangan namin sa abono ay naibibigay ng department. Sa pagbebenta namin ngayon ng aming produkto sa NFA, mabilisan at saka maganda yung presyo. Napupunuan nila yung mga kulang sa aming pagsasaka. Maniwala tayo sa programa ng gobyerno. Siko, Melchor Antolin, iti anay pagbabayo. Our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. Ang pagbabago ay nagsisimula sa iyo, Pilipino. Kaya bumoto na at magparehistro. Visit iRehistro online. Piliin ang uri ng aplikasyon. Mag-fill out ng questionnaire. Ang website na ang mag-generate ng inyong application form. I-print ito, dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Pwedeng magpa-appointment para iwas pila. Don't forget to bring a valid ID. Siyempre, always observe safety protocols. Magsuot ng face mask at face shield. Maintain physical distancing. At mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Sa mga walang internet access, pwede pa rin naman ang walk-in. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan.
Bilang mga medical frontliners, kami po ay tao rin. Sa rami ng pasyente at kakulangan minsan ng ating mga fasilidad, ay nagkakaroon tayo ng problema. Pati ang ating mga doktor, mga nurses, ay minsan ay natatamaan ng COVID-19 infection. Ako, mismo sa sarili ko, nagpabakuna na. Mas kumpiyansa ako na alagaan ang ating mga kababayan. Mapoprotektahan ko hindi lang ang aking sarili, kundi ang aking pamilya. Alam ko ang hirap ng pagdala ng ating mga vaccine because this is a global pandemic. Ginagawa lahat ng gobyerno ang makakaya niya para matugunan ang itong pandemya. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa ating presidente, si Presidente Duterte. Ako po si Dr. Joseph Lee, isang medical frontliner. Nandito na ang pagbabago. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Whiz Bang Science! The crescent moon, the full moon, and the half moon. The moon has many shapes. Can you remember seeing the different phases of the moon? Hi everyone, my name's Kayoko. Today we're researching how the moon changes shape. We'll find out how a moon shaped like this one drawn here transforms into a big round ball like the one I saw through the telescope. First, let's find Hitoshi and see what he's discovered about the phases of the moon. Hello there. The moons you see here were all drawn by different primary school children. Some of the pictures were drawn from memory and others were drawn from imagination. Everyone agreed that while the moon often looked different, there was basically only one moon, and it was round, like this ball. So there is only one moon, but how could it have so many different shapes? We'll just have to find out. I decided to visit Mr. Kanji Hayashi, the photographer, to find out. Mr. Hayashi has taken lots of photos of the moon in its different phases. These are all of the phases. All of them, really? Yes, all of them.
But isn't there one shaped like this or this? They're quite unusual shapes, but a close look will show you that there is no phase of the moon like that. I'll show you some slides that will give you a good idea of the moon's different phases. Okay. This is the crescent moon that we all like so much. But this phase, called the new moon, appears before the crescent moon. Then it swells or waxes gradually. Here it is as a half moon, or first quarter, when it looks like a bit like a half watermelon. Then it grows and grows until it is a full moon, big and round. After that, the moon starts to shrink, or wane, in the opposite direction. Here we have a half moon again, and then back to the crescent moon, and then the new moon. Then it returns to this point. This waxing and waning takes almost a full month. Now, let's look at the order in which the moon changes. I wanted to find out exactly why the moon changes like this. Hi Kyoko, have a look at this. It's a model I've made of the moon. We're going to use it to work out all the different phases of the moon. The front side of the moon is white and has a pattern on it. But the other side is painted black. See? Have a look from over there. Okay. This is the full moon, right? Yep, that's right. Now I turn it slowly, slowly, like this. It seems to be changing shape like the moon in the slides, but there is still something odd about it. In Hitoshi's experiment, the model does appear to change shape in the same way as the moon, but there is something that's bothering me about the pattern on the front. In the slides, the moon looked like this. You can see that only the shape changes, but the pattern stays the same. What's that? If the pattern doesn't change, then that means the moon isn't actually turning at all. So if it's not turning, then how come it changes shape? This is why. If we speed up the image of the changing moon, you can see where the light hits. It seems to move from right to left. Which means that the moon changes shape because of the changing light patterns on its surface. This is what the surface of the moon looks like. The part of the surface that is lit up is clearly visible, but the part that is in shadow cannot be seen at all. The part of the moon that gets lit up and the part in the shadow keep changing, and that is why the moon seems to change shape. So the moon changes shape because of the way the light hits it. What about you? Have you seen a crescent moon before? You'll find it at night in the western sky. In this crescent moon, you can see only the part that is clearly lit up. What do you think is lighting up the moon? Doesn't the light come from the sun that's just sunk below the horizon, on the side where the crescent moon is being illuminated?
Imagine that this fire represents the sun and the people around it are the moon. The light from the fire is lighting up the people on one side, isn't it? If this is the sun radiating light, and here's the moon, you can see that this side is lit up just like the crescent moon in the evening sky. So what happens to the moon when it's on the opposite side of the sun? Just before dawn, the moon appears like this in the eastern sky. It is facing in the opposite direction to the crescent moon we saw in the evening sky. So what is lighting up this side of the moon now? You guessed it, the sun. Here is the surface of the sun seen through a special telescope. The sun is a gigantic ball of burning gases with a tremendously high surface temperature of 6,000 degrees centigrade. This flame you see bursting out is so high it is more than 15 times the diameter of the Earth. This ball of ultra-hot flames is the natural state of the sun, and the light from these flames is what illuminates the moon and the Earth far away. Imagine what the full moon looks like in relation to this bonfire. Is this what happens when there's a full moon? What's the relationship between the sun and the full moon? This is the full moon in the evening. It has appeared in the eastern sky and the sun is in the western sky. So the sun and the moon are in opposite parts of the sky. Imagine that we're between the sun and the moon, watching them. Here's the sun and here's the moon being lit up by the sun. And here's me in the middle. Now what I'd really like to find out is why from this position the moon seems to appear in so many different shapes. We decided to carry out an experiment. I'm the person on Earth watching the moon. The spotlight is the sun, and because it's evening, the light is in the west. The direction of where the moon is visible in the sky changes every day, from west to south to east. Hitoshi will move the moon. We want to see how the moon changes shape when it shifts its position, so we waited until dark before starting the experiment. Okay, first you see the moon in the evening in the western sky. From my side on Earth, it looks like a crescent moon because the light from the sun is hitting it at an angle from behind. Four days later, the moon appears in the evening in the southern sky. From the Earth, it looks like the light from the sun is illuminating it from the right, so it appears now as a half moon. And 1 week later, the moon is now visible in the evening in the eastern sky. When the sun is in the west, it lights up the whole moon, so it appears to us as a full moon.
When the moon changes position, the way the light shines on it from the sun also changes, so it appears that the moon is changing shape. The crescent moon appears in the western sky in the evening. If you look closely enough, you may be able to see that the part of the moon in shadow is round. This is because the light from the sun is bouncing off the earth and being reflected by the moon. Let's check this out using an experiment. I'm the Earth. I'm being lit up by the light from the sun. And this light is being reflected onto the side of the moon that's in shadow. I see. So that means that if I were to look at the Earth from the moon, it would appear to be lit up. In 1969, humans first landed on the moon. What did faraway Earth look like to them? The blue Earth is round and hangs in the sky just like the moon. Only the part of the Earth lit up by the sun is bright. You can work out which direction the sun is in right now, can't you? Bilang akong isang mangingisda, napakahirap dahil unang-una hindi namin alam kung anong mangyayari sa amin pag lumaot kami. Bago man kami umalis dito, nakikita natin na ang dagat is kalmado. Pagdating namin sa laot, sobrang lakas ng hangin at sobrang lakas ng alon. Kaya yung paa namin parang nasa loob na ng tubig, nakabaon na. Yung dawi na nahuhuli namin, hindi namin sigurado kung marami o hindi. Karamihan sa payaw namin, nangapapatid po. Yung pong payaw na yun, na itinanim sa laot po, nasasagasaan po ng barko. Sa pag-upo ng pangating Pangulong Duterte, nabigyan po kami ng payaw. Maraming naibigay po, gaya po ng plywood, mga nylon, lambat. Lahat po ng gamit panlaot po, naibigay ng gobyerno. Gumanda naman po yung hanap buhay namin. Yung hindi namin nabibili, nahihingi namin sa gobyerno. Ako si Eric Gonzales, chairman ng Samahang Mangingisda sa Masrook. Taos-pusong nagpapasalamat. Our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos.
We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. The Presidential Task Force on Media Security is relentless in pursuing its mandate to protect the life, liberty, and security of media workers. In safeguarding press freedom, the Philippines established a world record of 49 convictions on cases of media violence, including 31 in the Ampatuan massacre case. It was also the biggest mover in the CPJ's Global Impunity Index. Safeguarding press freedom is a Duterte legacy, a legacy of your PT phones. Wala na ito sa script. Haba. Okay lang. At least gumanda lahat. Mag-iwan naman tayo ng pangit. You want me to start? We can go home now. Mula nang maihalal siya noong 2016, nakilala na si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbibigay ng mga adlib o sarili niyang pahayag na hindi bahagi ng kanyang nakahandang sona. At madalas, ang mga adlib na ito ay nangyayari tuwing tinatalakay niya ang mga isyu ng bayan na malapit sa kanyang puso. Sa mga nakaraan niyang sona, binigyan diin ni Pangulong Duterte ang pagsugpo sa kriminalidad, korupsyon at iligal na droga. Ang pagpapagaan ng mga transaksyong pampubliko, ang paglalatag ng Golden Age of Infrastructure, ang pagsusulong ng kapayapaan sa Mindanao at Bangsamoro, ang kampanya laban sa iligal na pagmimina, ang pagsusulong ng death penalty at independent foreign policy sa bansa, ang pagpapaunlad ng telekomunikasyon, ang pagsusulong ng reformang pangkalusugan at sistema sa buwis, ang rehabilitasyon ng mga piling destinasyon gaya ng Manila Bay at Boracay, ang paghahanda sa epekto ng climate change at ang pagtugon sa malawakang pandemya dulot ng COVID-19. Ngayong Hulyo, ano-ano kaya ang mga isyu na tatalakayin ng Pangulo? Kasama ng bayan ang buong puwersa ng PTV na makikibahagi sa makasaysayang huling State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abangan po natin ito. Bakuna 101, impormasyon ukol sa COVID-19 vaccine. Ang Moderna COVID-19 vaccine o mRNA 1273 ay isang modified RNA vaccine na dinevelop ng American biotech company na Moderna kasama ng US National Institute of Allergy and Infectious Diseases at ng Biomedical Advanced Research and Development Authority. Base sa clinical trials, kaya nitong magbigay ng 93.6% na proteksyon laban sa COVID-19, 14 na araw matapos ang pangalawang dosis. Lumalabas din na epektibo ito sa mga bagong variant o strain ng coronavirus. Ibinibigay ito sa 2 dose na may agwat na 28 araw. Ang unang dose ay nagtitrigger ng paunang immune response para makagawa ng antibodies ang ating katawan. Ang pangalawang dose ay nagsisilbing booster para pahabain ang proteksyon laban sa COVID-19. Base sa emergency use authorization nito mula sa FDA, rekomendado ito para sa mga individual na 18 taong gulang pataas. Kagaya ng sa ibang mga bakuna, maaaring magkaroon ng mild to moderate reaction ang tatanggap nito. May maliit na tsansa naman na magkaroon ng severe side effects dito, ngunit ito ay lubhang napakadalang. Tandaan, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor bago magpabakuna. Isang mahalagang paalala ukol sa COVID-19 vaccine.
Alamin ang mga dapat gawin kung ikaw ay makaranas ng side effects bunga ng COVID-19 vaccine. Kung makaranas ng alinman sa mga sumusunod na sintomas, ipagbigay alam ito sa inyong LGU o tumawag sa vaccination site hotline para malunasan. Kung hindi naman malala ang sintomas, ay huwag magpanik dahil normal ito at mawawala rin sa loob ng 1 hanggang 3 araw. Upang maibsan ang sakit ng brasong tinurukan ng bakuna, ay maaaring mag-apply ng cold compress o banayad itong igalaw. Kung lagnatin, uminom ng maraming tubig, magpahinga. Kumain ng wasto at uminom ng paracetamol ayon sa abiso ng inyong healthcare worker. Kung lumala at hindi mawala ang mga sintomas sa loob ng 3 araw, agad na kumonsulta sa doktor o magtungo sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. Tandaan na kahit nabakunahan, palagi ang pagsunod ang kailangan para tuloy-tuloy ang kaligtasan. Alamin kung paano gamutin ang mga sintomas ng COVID-19 kung naka-home isolation. Kung may ubo o sore throat, inumin ang mga gamot na nireseta ng doktor. Uminom ng maraming tubig, salabat o tsaa. Magmumog ng maligamgam na tubig. At iwasan ang mga bagay na maaaring magpalala sa ubo mo gaya ng alikabok, pollen, pabango at balahibo ng hayop. Kung may lagnat, bantayan ang inyong temperatura kada 4 na oras. Uminom ng paracetamol kung mataas ang lagnat. Maligo araw-araw kung kaya. Siguruhing maayos ang daloy ng hangin sa kwarto, buksan ang bintana o gumamit ng ventilador. Uminom ng maraming tubig, fruit juice at tsaa. Iwas muna sa pag-inom ng alak at kape at huwag ng manigarilyo. Para mapanatiling malakas ang katawan, kumain ng masusustansyang pagkain. Pwede ang sabaw o lugaw kung nahirapan ngumuya o lumunok. Siguruhing sapat ang pahinga at tulog. Kung mag-isa sa bahay, regular na magpakamusta sa mga kaibigan at kamag-anak. Bantayan ang paglalalang sintomas gaya ng hirap sa Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Villanueva, tutok pideya kontra iligal na droga. Ito lang sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Ay, magandang Miyerkules ng hapon, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng Pilipino saan mang panig ng mundo. At your service, Aljo Bendijo po. Welcome sa Tutok Pideya kontra Iligal na Droga, ang programang galit sa mga gumagamit, nagpapakalat at nagbebenta ng iligal na droga. Dito lang po sa Radyo Pilipinas, 738 kHz at live ding napapanood sa People's Television Network, PTV. Gayon din sa Facebook pages ng Radyo Pilipinas, kay Bay Wilkins Villanueva, Pidea Top Stories at sa aking sariling FB page, Birada Bendijo. Ganon din sa YouTube channel natin, Aljo Bendijo. Pakisubscribe. Pansamantala muli nating hindi makakasama ang aking Bay natin, si Pidea Director General Wilkins Villanueva. Ang ating muling partner for the day, walang iba kundi ang ever-reliable spokesperson ng Philippine Drug Enforcement Agency, walang iba kundi si PDEA Director Derek Carrion. Magandang hapon, Partner Derek. Magandang hapon, Partner Aljo, sir, at sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan ngayong araw na ito. Sa ngalan po ni Director General Wilkins M. Villanueva, mabuhay po kayong lahat. Kamusta, Partner, ang nagdaang linggo sa iyo at sa PDEA? Aba partner, napaka-busy. Bukod sa, of course, yung patuloy na anti-drug operations ng iba't ibang mga PDEA operating units natin nationwide. Katatapos lang po maganap ang ating PDEA Command Conference doon sa Dapitan City, Zamboanga del Norte. At of course, patuloy din po ang ating pagbakuna ng ating mga PDEA officers and personnel laban sa COVID-19. Dito po sa National Headquarters at gayon din po sa iba't ibang PDEA regional offices. Ano ang mga tinalakay nyo dyan, partner? Marami, partner. Kasi siyempre, ni-review doon yung performance ng mga operating units natin na yung
naibigay nilang accomplishments for the second quarter of or rather for the first quarter of 2021 at nang makita rito kung ano pa ang kailangang habulin hanggang sa susunod pong semester dahil siyempre may target po tayo dyan na deliverables until the end of this year and of course until yung hanggang matapos po yung countdown natin sa ilang araw na lang nalalalabi ng pamumuno ng ating kasalukuyang administrasyon na pinamumunuan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kung saan kasama sa kanyang campaign promise ay ang pagbigay ng solusyon dito sa problema natin sa illegal na droga. Paano nyo naman titiyaking ma-achieve ang sinet ninyong goal lalo ngayong nasa pandemic pa rin tayo, partner Derek? Well, siyempre may constant monitoring system yan na doon sa ating Operational Management Division at weekly ang pagbigay ng update sa ating Director General upang makapag-adjust tayo at sa tulong din ng ating dalawang Deputies Director General, especially si yung ASEC Gregorio Pimentel na siyang Deputy Director General for Operations natin. Siya po yung nakatutok doon sa operating units upang pukpukin sila at siguraduhin na on track sila sa pag-deliver ng mga operational accomplishments natin. Of course, hindi rin pwede maiwan dito, pati yung programa natin under harm reduction. Kasi nga, sabi ni Director General Wilkins Villanueva, hindi pwede na puro operation lang tayo, huli kulong, pero walang intervention doon sa mga gumagamit, yung PWODs, persons who use the drugs, at saka yung mga nasangkot sa illegal drug industry na dinadala naman sa balay silangan. Okay. Sa Lunes, partner, gagawin ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kanyang ika-6 matuling State of the Nation Address. SONA. Di naman lingid sa lahat na isa sa mga inuuna niya priority ng Presidente Duterte ever since nang siya ay nanungkulan ay ang kampanya kontra illegal na droga. Mula 2016 hanggang ngayon, partner, ano ang masasabi mo sa pinagbago ng bansang Pilipinas mula nang ipatupad ang War on Drugs campaign ng Duterte administration? Makikita naman po natin yung improvement ng drug situation sa Pilipinas. Lalong-lalo na po kung ang pag-uusapan ay ang numero ng mga drug-cleared barangays. Mamaya makikita natin yan dun sa pinakahuling datos natin ng hashtag real numbers PH Year 5. Kung saan, Year 5 na nga, partner. Ibig sabihin, sir, malayo-layo na po ang narating ng ating kampanya. At sa pamamagitan ng pag-implement natin ng mga strategiya natin sa ilalim ng yung tinatawag nating PADS, yung Philippine Anti-Drug Strategy. At of course, yung new three-pronged approach nga natin na supply reduction, demand reduction, at harm reduction, makakamit natin yung minimithi nating solusyon sa problema natin sa illegal na droga. Ano naman ang masasabi mo, partner, kay Pangulong Rodrigo Duterte? Lalo't siya lang ang Pangulo openly, bukas, openly, ay lumaban talaga dito sa illegal na droga. Ay dapat po tayong mga Pilipino ay magpasalamat dahil nagkaroon tayo ng Pangulo na talagang binigyang diin ng pagpapahalaga at importansya ang paglaban sa illegal na droga. Dahil kung hindi po, mas mahihirapan po tayo kasi alam naman po ng lahat na kadugtong ng illegal na droga ang paglaganap ng iba't ibang krimen sa ating bansa. So magpasalamat po tayo at nagkaroon tayo ng isang Pangulong Rodrigo Roa Duterte na talagang sineryoso itong kampanya natin laban sa illegal na droga. Isa-isahin natin, partner Derek, itong kritisismo sa War on Drugs campaign ng pamahalaan. Una na dyan, yung sinasabi nilang extrajudicial killings na dulot ng anti-drug operations. Partner, ano masasabi mo? Ang dami nga pong figura na lumalabas dyan, partner. Pero mamaya, makikita rin natin yan sa Real Numbers PH, yung opisyal na talaan na kung sino-sino lang talaga ang nasawi dahil sa pagsagawa ng anti-drug operations. Pero para malaman po ng ating mga kababayan, yung sinasabi nilang extrajudicial killings yan, wala naman po ni isang pagkakamatay na kaugnay ng mga yan na talagang iniutos ng kahit sinong otoridad at lalong-lalo na po ng ating mahal na Pangulo. Katunayan, ang sabi nga niya palagi, ang lahat ng ating mga operations ay under the rule of law. Hindi naman po niya sinabi na utahasang iniutos sa kahit sinong alagad ng batas na pumatay ng walang direksyon. Ang sinabi niya lang po napakalinaw, kapag ang inyong buhay o yung buhay ng inyong mga kasamahan o yung mga nasa paligid ninyo ay nalalagay sa alanganin, then by all means, dapat ipagtanggol nyo ang inyong mga sarili at ang inyong mga kasamahan. At yan naman po nakasaad sa batas.
sa tinatawag na yung lawful exercise of self-defense, hindi naman po tayo inutusan na walang habas na kumitil ng buhay. Tama. Sabi naman ng ilan, mula nung ipatupad raw ang War on Drugs campaign, naging nearly impossible. Imposible daw ang pagkuha ng hustisya o justice, katarungan sa mga nasasangkot sa illegal na droga. Hindi ba nabibigyan ng due process, partner, ang mga nahuhuli sa anti-drugs operation, lalong-lalo na ng PIDEA? Lahat po ng ating mga ginagawa, lalong-lalo na sa pag-conduct ng anti-drug operations, ay may sinusunod na alituntunin o protocol o rules of engagement. At ito nga, may madagdag pa tayo mamaya, yung panibagong Unified Rules of Coordination. At may sinusunod din tayong checklist ayon sa ating Manual of Anti-Drug Operations. At of course, yung pag-file ng mga kaso, nariyan po at hinahayaan natin na from the moment of arrest, ini-inform natin sila kung ano ang dahilan kung bakit sila inaaresto sa pamamagitan ng pagbasa ng kanilang mga karapatan under the Miranda Doctrine. So doon pa lang, partner, nandyan na yung due process. And then, definitely, kung wala nga silang abilidad na kumuha ng abogado, pati tayo pa ang tutulong. Tayo na mismo ang tumutulong upang mabigyan sila ng competent counsel na sinasabi. At kung may pagkakamali man ng ating mga alagad ng batas, pinananagot din sila at maaari ding mag-file ng countercharge ang kung sino mang nahuhuli. Kaya taliwas sa sinasabi ng mga karamihan dyan na mga kritiko ng ating pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga. Naninindigan po kami na gumugulong ang justice system sa ating bansa. At kaya hindi po nila pwedeng sabihin na mailap ang hustisya sa mga nahuhuli. Kaukulan ng dahil dito sa kampanya natin laban sa illegal na droga. Base naman, partner, sa pag-aaral na inilabas ng Ateneo School of Government, unrealistic daw ang naging approach ng pamahalaan sa War on Drugs campaign. Binase nila ito, partner, na sa pinangako ng Pangulo na wawakasan ng illegal na droga sa loob lamang ng 6 na buwan. Pero nagpaliwanag na rito ang presidente, si Pangulong Duterte, at sinabing hindi niya inasahan na komplikado pala ang sitwasyon ng illegal na droga sa bansa, lalo't umabot na ito sa estado ng tinatawag na narco-politics. O ano masasabi mo, partner? Yes, partner. Ito nga, noong April 12, 2021, ng gabi, nagsalita ang ating mahal na Pangulo. Sinabi niya nito na the Philippines would have turned into a narco-politic state had he not launched his administration's aggressive crackdown. Alam niyo po, pinagbabasihan niya rito, nakita mo naman, partner, yung ilang mga naaresto natin na high-value targets na imbis na tumulong sa ating kampanya, lumalabas pa mga tao ito nakaluklok sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. At in fact, meron pa mga kabaro natin sa law enforcement at kung sino-sino pang mga taong nasa posisyon. Dapat dito sila yung kakampi natin . Bakit ano nangyari? At biglang, imbis na maging bahagi sila ng solusyon, bahagi pala sila ng problema. Yan po ang pinaguhugutan ng ating mahal na Pangulo na nung una, dahil hindi pa nga siya nauupo, hindi pa niya nakita yung kabuuan ng problema natin. Ngunit nung naupo na po siya, ay talagang hindi pala ganun kadali at para matapos natin ng 6 na buwan ang problema sa illegal na droga. Based sa experience mo sa PIDEA, partner, ano ba ang estado talaga ng illegal na droga sa bansa noon, bago na nangkulan bilang Pangulo si Rodrigo Roa Duterte, partner? Well, partner, of course, with in fairness sa ating mga nakaraang mga naging pinuno, nabigyang diin naman ng kampanya, ngunit may kulang nga kasi. Gaya ng sinabi ni Director General Wilkins Villanueva, ang naging cycle kasi natin dati supply reduction, demand reduction. So ganon. Huli, kulong, file ng kaso, kumpiska ng droga, sunog. Demand reduction, lecture, advokasya, paghihikayat sa mga kababayan natin na umiwas sa illegal na droga, mag-lecture sa eskwelahan, sa barangay, sa mga komunidad, sa mga opisina, hinihikayat yung drug-free workplace. Pero ano pa rin yung kulang? Wala yung intervention na sinasabi. At ngayon lang, sa termino ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, nabigyan ng solusyon yung tinatawag na yung proper intervention sa mga PWODs, persons who use illegal drugs. Hindi naman po lahat kailangan ipasok sa rehabilitation facility na yung 6 to 9 months. Kasi meron nga po yung tinatawag na general intervention o kaya yung community-based drug rehabilitation program na kung saan doon lang sa kanilang mga barangay maaari na magkaroon ng intervention. Kaya nga po sabi ni Director General Wilkins Villanueva, walang dapat mamatay kung sana
nabigyan ng kaukulang intervention yung mga PWODs at gayon din yung mga nasangkot sa illegal na droga na kailangan ay ma-reform. Kasi dalawa yan rehabilitation plus reformation. So sana maintindihan natin mga kababayan na ngayon pa lang po gumugulong yung kabuuan ng programa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. At isa rin sa mapapansin noon, partner, ang taong bayan ang takot sa mga sangkot sa illegal na droga. At kadalasan sila ang nagsisiga-sigaan pa sa kanilang mga lugar. Pero magmula ng simulan ng pamahalaan ng War on Drugs campaign, medyo nabawasan at nawawala na yung mga nagyayabang na gumagamit ng illegal na droga, nagbebenta ng illegal na droga. Malaking kabawasan talaga sa kriminalidad sa mga barangay lalo na at bayan dahil nagtatago na yung mga, tama ba? Ito mga user at mga pusher. May takot na sila partner. Hindi, totoo po yan, partner. Kahit tanungin nyo yung mga tao dyan sa kalsada ngayon, kahit gabi, maglakad tayo. Although, of course, nung nagkaroon ng pandemya, nagkaroon kasi ng mga curfew. Pero nung hindi pa nangyayari yung pandemya, tingnan nyo, maglakad tayo sa mga kalye. Makikita nyo yung mga bata, masayang na pwedeng maglaro dyan sa tabing daan na hindi natatakot ang magulang na baka biglang may mangyari kung ano sa kanila o baka may biglang dumukot o may biglang mang trip dyan. Kasi nga, lahat ng mga taong naiulat na may kinalaman o may kaugnayan sa illegal na droga ay nadaan na rin sa pakiusap, yung tinatawag na tukhang. Ito yung tukhang kasi, partner, sir. Yung tunay na tukhang dyan, yung katok-pakiusap, yung pinakiusapan ng mga barangay, kasama yung mga, kung may kasapang ang pulis yan, saka yung mga other cause-oriented groups na tumulong upang hikayatin sila at sumailalim sa programa nang matulungan din sila na hindi na masangkot sa problema ng illegal na droga. Kaya natigil din, di ba, kasi napasurrender sila at natulungan na bigyan ng intervention. At tama yan. Malaking kabawasan sa krimen sa kalsada yung napigil na yung pagkalat ng mga gumagamit ng illegal na droga. At lalong-lalo na nung nahuli yung mga pusher dyan sa iba't ibang mga barangay at komunidad. Tukhang, Bisaya na tok-tokhangyo. Sa Tagalog, katok pakiusap. Tumigil na kayo sa illegal na droga. Alright? Correct. Tatalakayin pa natin mamaya, partner. Ngayon naman, ano ang mga latest successful operation ninyo sa PIDEA nito nagdaang linggo, partner? Okay, partner. Unahin po natin ito, partner Aljo. Kalahating kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 3.4 million pesos na sabat ng PIDEA sa Zamboanga City. Isa sa dalawang suspect, ayun, pulis. Pusang iring. Para sa detalye niyan, kausapin natin ang matikas na City Officer ng PIDEA Zamboanga City, si Agent Jury Rocamora. Magandang hapon, Agent Jury. Kasama natin, of course, ang ating partner na si Sir Aljo Bendijo. Gold, magandang hapon sa iyo. Yes, sir. Buenas tardes. Good afternoon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kumusta? Una-una, Agent Jury, congratulations sa operation nyo. Malaki yan, 3.4 million pesos worth. Paano na isa katuparan ng operation na yan? Pakikwento po sa amin ni Sir Aljo. Yes, sir. Actually, itong target natin, ito si Policeman, Patrolman Raji. Nahuli na ito ng Zamboanga City Police Station, Police Office. Tapos, eventually, na at large to, napila ng kaso. Pero ngayon, siya ay AWOL, ang status niya ngayon, AWOL, absence without leave, sa kaniyang station sa Zamboanga, Sibugay, Sikan Provincial Mobile Force Company. So, ang nangyari ngayon, mayroon tayong confidential informant na lumapit sa atin sa July 5 na itong certain Patrolman Raji ay makapag-deliver ng 3 kilo sana na illegal na droga na shabu. So, kinasa natin yung contact meeting with the confidential informant. Then eventually, sa July 7, meron tayong surveillance operation. So, kasabay doon, nag-request tayo ng show money para sa ganong transaction sa 3 kilos supposedly. So, eventually sa July 15, dahil gusto niya makipag-transact doon sa Hulusulo, pinuntahan natin doon. But unfortunately, hindi tayo mapala doon dahil hindi siya sumipot. But nung umuwi na kami sa Zamboanga City on July 18, nakipag-transact ulit. But this time, maro talaga itong si Raji saka yung mga cohorts niya, dahil na instead na yung 3 kilos yung i-transact natin, gusto niyang pabayaran muna yung half kilo. So,
taking that into consideration na kailangan kunin na natin to para eventually makilala natin ang mga cohorts niya, then ma-locate natin ang location ni Raji kasi ngayon awol siya ngayon sa Sibugay sa police office. So yun nga na-transact natin din. Eventually ang lumapit sa amin, ito lang cohort niya, si Binhar Muwa. Siya ang inutusan ni Raji. Pero prior to that, siya ang tumingin sa pera namin, si Raji. So pero lang dahil hindi sumipot itong si Raji, si Binhar, eventually nahuli natin. Alright, so nakita ko nga yung mugshot ito, si Benhar Moa. So siya ang target talaga natin o ano bang background niya? Si Binhar Moa, sir, actually nag-submit lang kami ng special report for this pero kanina lang namin na-find out na nung na-review namin yung intelligence operations record namin, database namin, siya pala yung transact namin for last year. For quite several times na nang-negative kami. So, nabigla kami kasi the same picture, pero wala lang kaming apelyido before. We identified him as Binhar Perez, but yung totoo palang pangalan niya is Binhar Moa. So, yun, hindi nasunog kasi yung prior operations natin, kaya ito yung essence ng yung dapat ituloy pa rin natin ang ating operation despite na mag-negative tayo. Yes. So itong si Benhar, dati ba siyang may previous record of arrest ba siya o di kaya naging surrenderer ba siya under yung tukhang? Hindi, sir. Nung ni-review natin, wala siyang record sa ating barangay, wala siya sa yung mga nag-surrender. So unfortunately, hindi na-identify ng community. All right. Partner, sir, go ahead. Agent Jury, congratulations again. Ito naman si, sus nako, porbida, pusang iro. Patrolman Jikhan Hassani Raji. Paano siya na-involved dito sa anti-drug operation ninyo? Ayun nga, may prior na tayong record sa kanya na nahuli siya. Then, siyempre, nagtulong-tulong na tayong mga law enforcement agencies. Meron tayong Intel Fusion, Intel Workshop with the rest of the law enforcement agencies. So, eventually, na-identify natin siya fully, itong residensya niya, itong mga sasakyan niya. Then, we convinced the informants to look for this target. Eventually, may lumapit sa amin. Dahil sa aming panawagan na lumapit sa amin para mabigyan ng karampatang na reward, lumapit itong confidential informant para isumbong niya na meron siyang pending na transaction with Raji. So, kinasaan natin yun. So, hindi siya nagpakita sa buy bus, pero ano ang kaugnayan niya kay Benhar? Itong si Binhar, courier lang ito ni Raji, as we have found out pagkatapos ng operation. Naka-duty pa rin ba itong police na ito ngayon? Not anymore, sir. Kwan siya ngayon, awol. Ang status niya. Okay. Awol. Alright, Agent Jury, miyembro ba sila ng ano ba sila, drug group or identified ba itong si Jury na sorry, ano pangalan? Si Patrolman Jitkan. Raji. Sorry, kapangalan mo tuloy. Si Raji ba? Raji drug group na ba yan o ano na ba siya? Actually, sir, kung hindi ko alam kung allowed ba ako, authorized ba ako to mention yung father niya. Yung father niya nakalista sa atin, sa ID natin. Pero definitely, alam na natin kung anong grupong kinabibilangan niya. Ang operation ba nila gano'ng kalawak? Diyan lang sa Zamboanga or pati sa mga other parts of the Zamboanga Peninsula? Gano'ng kalawak? Per information galing sa confidential informant natin at saka Intel Fusion with the other law enforcement agencies, Sambasulta, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, at saka some other parts sa Cotabato. Actually, yung BARM na napalob sa BARM. Yung bar na yun. Then, including, of course, yung may distribution din sila sa NCR. Okay. Hanggang dito, ha? So, ang lawak. Pero teka muna, kung pati NCR inaabot nila, saan galing yung droga nila? Saan galing ang supply? Per investigation namin, sir, at saka yung Intel Fusion namin with the other law enforcement agencies, ganun pa rin, kumukuha pa rin through Tawi-Tawi. Galing sa Malaysia pa rin ang droga, through Tawi-Tawi, then eventually sa Sulu. Then habang nasa Sulu, naghanap sila ng mga customer nila sa Zamboanga City and the rest of the Mindanao areas.
Alright. Agent Jury, kamusta ang kampanya nyo ngayon laban sa illegal na droga dyan sa Zamboanga City? Well, dito sa Zamboanga City, medyo challenging ito kasi for the past few months, if not, even last year, since last year, talagang seryoso ang pandemic dito. Kaya yung mobility namin, tsaka yung, of course, yung mobility ng mga target natin ay na-minimize. Nonetheless, ang ating local government unit, of course, headed by our Mayor Beng Climaco Salazar, talagang nagbibigay ng reward, nagbibigay ng support sa ating law enforcement agencies, lalo sa ating unit sa PDEA sa Zamboanga City. Kamusta naman ang ugnayan nyo dyan sa lokal na pamahalaan at iba pang mga law enforcement agencies, katulad ng mga pulis natin, miyembro ng PNP, at mga sundalo, miyembro ng Armed Forces of the Philippines? Agent. Yes sir, maganda, very outstanding ang ating connection networking with them. Actually, ang local government unit ay nag-approve sa ating recommendation to have yung mga committees katulad ng Law Enforcement Committee under the CICADAC or Zamboanga City Anti-Drug Abuse Council, of which tayo naman ang namuno doon. So because of that privilege to chair the Law Enforcement Committee, naka-implement tayo ng several measures just like continuing education of the anti-drug operatives sa PDEA, PNP, and NBI. Then yung mga advocacy efforts natin, sila ang nagpi-finance. Tapos sila din ang nagbigay ng reward para sa mga informant na makahuli kami ng mga high volume na shabu or illegal drugs for that matter. Ano naman ang mga ipinapatupad dyan na aksyon para mapigilan ang pagkalat pa ng shabu, illegal na droga, dyan na agent sa Zamboanga? Of course, nandun na yung three-prong approach natin, yung supply reduction, demand reduction, and harm reduction, na napaloob ito sa Barangay Drug Clearing Program na brainchild ng ating butihing Director General Wilkins Villanueva. Partner. Alright, partner, tanongin natin si Agent Jury. Doon sa harm reduction naman tayo, no? Kumusta yung estado ng rehabilitation natin ng mga PWOODs plus yung reformation ng mga offenders natin? So dalawa yan, di ba? Meron yung separate yung rehabilitation, separate naman yung reformation. Yes sir, actually struggling tayo sa reformation ng mga drug pushers kasi hanggang ngayon hindi pa naka-establish ang Zamboanga City ng Balay Silangan due to the fact that yung ang funds nito na divert doon sa pandemic. We were told by Mayor na pasensyahan na lang daw kasi medyo prioritize natin ang ating ang COVID-19. However, ang Sangguniang Panlungsod naman ay nagpasa ng ordinansa to produce some amount for the Balay Silangan. Hopefully this year may tayo ito. Pero sa ating community-based rehabilitation program, ang gumagana pa hanggang ngayon itong sa RWP ng Police, ng Philippine National Police natin na Recovery and Wellness Program. Though meron tayong mga nag-organize na mga health professionals para sa magiging holistic at saka standard itong CBDRP natin. Nonetheless, itong mga nasa City Health Office natin ay nakapokus ngayon sa pandemic. Pero ang ating office ay nag-initiate to suggest for the standardized of the rehabilitation program. Correct. So far, ilan ang drug-cleared barangays ngayon sa Zamboanga City? Sir, so far, umabot ng 15 na drug-cleared barangay. That includes the yung certified na drug-free barangay, na island barangay. Alright. Out of the 98 barangay sa buong city of Zamboanga. Alright, so ilan na lang ang hindi pa na-clear, in other words? Medyo marami-rami pa ito, sir, dahil ang ating challenge natin dito ngayon ay hindi tayo makapunta doon sa parang conductin ng drug test. Kaya ang minabuti natin na katulad ng drug-led barangays natin, 15 lang tayo. So, medyo ang total certified, remaining affected barangays, 8 na lang. Sa out of the seriously affected barangay. Yung moderately affected barangay naman, 71, while ang slightly affected barangay, 4. So, medyo mataas-taas pa ang ating lalakbayin. Alright. Alright. Partner? With that, congratulations muli at maraming salamat. Stay safe sa inyong, lalo-lalo na sa ating mga kabaro dyan, mga PDEA dyan sa Zamboanga. Agent Jury Rocamora, ang City Officer ng PDEA Zamboanga City. Mabuhay kayo. Ingat, ingat po. Ingat kayo. Gracias. Thank you. Good afternoon. Alright.
Alright, so Bayan, susunod ang iba pang mga malalaking operasyon ng PIDEA sa nagdaang linggo sa pagbabalik yan ng tutok PIDEA kontra illegal na droga. Huwag kayong alay, sandali lang. Problema ba ang illegal na droga sa iyong komunidad? Huwag nang mangamba, isumbong mo kay Wilkins. Kung ikaw ay may impormasyon patungkol sa aktibidad sa illegal na droga sa iyong komunidad, maaari kayong mag-text o tumawag sa mga numerong ito. Pwede rin kayong mag-chat sa isumbong mo kay Wilkins official FB page. Titiyakin namin na ang iyong pagkakilanlan ay ligtas. Sama-sama nating tuksain ang illegal na droga. Isumbong mo kay Wilkins. Ilang buhay pa ba? Ilang pangarap pa ba? Hanggang kailan tayo magpapaalipin sa droga? Sa'yo, magsisimula ang pagbabago. Nandito kami, handang tumulong sa'yo. I care. We care. PIDEA cares. Men, sobrang napanganib ang sitwasyon. Napapaligiran tayo ng kalaban. Madami na tayong casualties. Wala yan. Hindi totoo yan. Remember that the reason why the security forces of the government are very strict is not because they want to be strict and they want to make it hard for the people to move. Rather, they are strict because they want to protect the country from a very contagious disease and maybe cause more deaths, more than the lives that we lost in the past. Umibirada sa mga usapin kapag kailangan na masusing imayin. Ang tiwala ng tao ay lubhang napakahalaga, kaya aming tatapatan ng makatotohanang pagbabalita. Aksyon, solusyon para sa paglalahad na napapanahon. Hindi lang basta tapang, balita ang patas at makabuluhan. Naglilingkod gabi-gabi para sa makabuluhan, matapang at makatotohanan. Ulat Bayan! Tanay. Babalik po ang tutok PIDEA kontra illegal na droga. At yung likod Aljo Bendio, kasama pa rin si PIDEA Director Derek Carion. Diretso na tayo, partner. Ano ang latest operation nyo pa dyan sa PIDEA sa nagdaang linggo? Okay, partner, umpisahan natin dito sa Mindanao. Nadiskubre ang isang drug den sa operasyong ikinasa ng PIDEA at ng Philippine National Police sa Tagum City, Davao del Norte. Tinarget sa buy-bust ang den operator na si Ace Robert Chio. Pero matapos makatunog na operatiba ang kanyang katransaksyon, agad itong tumakas. Na-corner naman ang 5 niyang parokyano na naabutan sa drug den na kinilalang sina Michael at Vincent Albastro, Angelito at Angelo Alcaide at si Reynante Mejares. Nakuha sa lugar ang more or less 20 grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa 300,000 pesos ang halaga. Lipat tayo sa Visayas, partner. Sa Visayas, sinira din ng PIDEA ang nadiskubring drug den sa barangay Calamba, Cebu City. Kabilang sa mga naaresto ang 4 na personalidad habang nasagip naman ang 2 menor de edad. Kinilala ang mga suspect na sila Julius Kuan na siya raw mismo ang den operator at ang kinakasama niya ang umano'y kasabwat na si Roslyn Seseban. Huli rin ang parokyano nilang naaktuhan sa lugar na sina Feljun Felices at Gregorio Survilla habang binigay na sa kustudiya ng Social Welfare Office ang 2 17 anyos na mga binatilyong nakita rin dun sa kanilang lugar. Nakuha sa mga suspect ang 20 sachet ng hinihinalang shabu, nagkakahalaga ng higit kumulang na 115,000 pesos. Visayas ulit, Cebu pa rin. 7 drug personality naman ang naaresto sa na-dismantle na drug den sa barangay Camputaw, Cebu City. Tinarget sa operasyon ang den operator na kinilalang si Ronilo Palparan, habang huli ang 6 na bisita nila sa drug den na sina Walter Empenida, Joselito Dinglas, Roderick Lumba,
Giocarlo Lumasag, Dante Rivera at Carmel Galgo. Nakumpiska sa kanilang 11 sachet ng hinihinalang shabu. Halaga po niyan halos 75,000 pesos. Sa Bohol naman tayo, partner sir. Huli sa buy-bust ang isang lalaking tulak ng illegal na droga sa barangay Dao, Tagbilaran City. Kinilala ang suspect na si John Epong, 47 years old. Na-recover sa kanya 5 pakete ng hinihinalang shabu na may value na higit 20,000 pesos. Dito naman po tayo sa Metro Manila. Arestado ang 8 drug personality sa pagsugod ng PIDEA sa naiskubreng drug den sa barangay Baisa dito sa lungsod ng Quezon. 7 sa mga nahuli ang kabilang sa watchlist ng PIDEA at Philippine National Police at barangay dahil sa pagtutulak ng illegal na droga. Kinilala na ang mga suspect na sila Christopher Cristobal, Haji Siablo, Raymar Mano, Joel Aquino at magkapatid na sina Gandhi Vergel at Jeremy Binluan. Right. Habang naaresto naman sa lugar ang kasama nilang si Isagani Acosta. Nakuha sa mga suspect ng pakete ng hinihinalang shabu, ang market value halos 400,000 pesos. Sa Calabarzon naman po tayo, arestado ang isang high-value target sa operasyong isinagawa ng PIDEA at ng Calamba City or sa Calamba City, Laguna. Huli rin ang mga kasabwat nilang ino-operate na drug den at ilang parokyano, kabilang ang isang empleyado ng gobyerno. Para sa detalye niyan, kausapin natin ngayon ang Provincial Officer ng PIDEA Laguna, Agent Mark Anthony Behemino. Magandang hapon, Agent Mark. Kasama natin ang yes, sir. Yes, sir. Good evening po. Sir Derek, Agent Sir Behemino, Aljo, ayan. Good evening po sa inyo. Mukhang nakamute. Nakamute yung audio mo. Nakamute po. Okay na, okay na. Hindi natin marinig. Okay na po. Okay. At saka sa lahat po ng sumusubaybay sa ating programa dito po. Agent Behemino, pakicheck lang. Ayan, ayan. Okay na, partner. Naririnig mo na. Okay. O, sige, go ahead. Ikaw na. Okay, una-una, Agent Mark, congratulations. Ano ba ang kwento ng matagumpay na operation na to? Pakikwento sa amin, Sir Aljo. So basically sir, yung operation po kasi natin, nagresulta po to kasi sa matibay na ugnayan po natin through barangay. Kasi nag-roll out po tayo rito sa bayan ng Calamba ng BDCP. So habang nag-roll out po tayo sir, may mga concerned citizen na nagsumbong po sa atin na meron nga pong drug personality sa kanilang lugar. Na nagngangalang si Eric Tabion sir. Yun sir, yun po yung kwento doon sir. And after nun po sir, nag-conduct po kami ng verification, validation and series of casing surveillance doon po sa ating target. And yun nga sir, napag-alaman natin na hindi pa rin tumitigil tong si Eric sa kanyang pagbebenta ng illegal na droga. So by that sir, nag-conduct po kami ng briefing dito sa office nung Friday at ikinasap po natin yung buy-bust operation which resulted to the arrest of Eric together with those drug personalities po na naabutan po natin doon sa drug den sir. Yun po yung kwento dyan sir. Ano yung background nitong main suspect natin na si Tabion, si Eric Tabion? Sir, itong si Tabion, ano po siya online seller po siya ng kung ano-ano pong goods sa internet. At the same time po sir, nagbebenta rin po siya ng perlas galing Mindoro. So habang ini-interview po natin itong taong to sir, itong drug suspect po natin na to, napag-alaman din po natin sir na front niya lang yan. Actually front niya lang po yan. Ang talagang pinag-uulan niya talaga sir ng kabuhayan is yung pagbebenta ng droga. So wala po siyang pinipiling edad dito. Bata ka or matanda ka, bebenta ka niya ng droga. So dito sir, nakita niyo po na meron po tayong nasagip na naman na isang buhay ng minor de edad po. So nandun po siya sa drug den. So ang ginawa po namin doon sa minor de edad, we coordinated with the DSWD sir dito po sa Calamba. At we properly turn over po the minor for proper intervention and assessment po doon sa minor de edad sir. Yan bang si Tabion dati nang nahuli? May previous record of arrest ba yan o sumuko ba? Si Tabion sir, wala pa po siyang previous arrest pero ang kanya pong history is meron po siyang record sa barangay which is yung
ano po siya sa community-based rehab program po siya, sir, na included eh. So every time po nagkakandak ng surprise drug test yung barangay, most of the time po talaga is positive po siya. Tapos yung mga sumunod po, yung series na pagdadrug test, hindi na po talaga siya, sir, nagko-comply. So yun po yung kwento dyan, sir. Yes, sir. Agent Mark, miyembro ba si Eric Tabion ng malaking sindikato? Hindi, sir. Actually, nag-start lang po talaga siya sa street pushing eh. So ito, sir, ang kagandahan po nito, bago pa po talaga sila lumaki, talagang na po natin, inoperate na po natin sila, sir. Tinapos na po natin yung maliligayang araw nila, sir. Kasi marami pa pong maano itong mga to mapipinsala, sir eh. Wala po sila talagang pinipili, sir. Gaano kalawak ang operasyon niya? Tumatawid din ba ng ibang bayan dyan sa Laguna? Yes, sir. Yung Karatig Barangay po, yan po yung target niya. Actually, sir, yung source niya po, ongoing pa rin po yung namin yung follow-up operation po namin doon. So hindi ko pa po masabi sa inyo yung detalye. Pero dito within Calabarzon area lang din po yung source niya, sir. Partner. Okay, ito naman daw yung isa pang nahuli, Agent Mark, na yung government employee. Ano ba ang kwento nito? Anong trabaho niya sa local government? Local government ba? Actually, sir, nung in-interview po namin, nagkandak po kami ng tactical interrogation dito sa ating suspect. Ano po siya? Isa po siyang freelance agent po ng insurance. Pero napatunayan po natin, sir, na hindi po pala talaga siya kawani ng LTO, sir. Yes, sir. So, ang nangyayari po rito, nag-facilitate po siya ng mga tao na gusto pong magkaroon ng driver's license. Okay. Po, sir. Pero hindi po siya definitely empleyado ng LTO. Fixer siya, parang ganun. In some way, sir, parang ganun. Parang ganun. So, kumusta yung yung minor de edad? Parokyano din ba siya ni Tabion? Gaya na sinabi mo kasi wala siyang pili eh. So ganito po ang nangyari kasi, nagkandak po kami ng interview dun sa bata kasi hindi naman po siya pwedeng i-tactical interrogation kasi malalabag po yung karapatang pantao po ng minor de edad. So in-interview po namin yung bata. Ang kwento po ng bata is ganito. 2 beses na po pala itong pugante sa DSWD. So may rin po to, kumbaga habitual delinquent po to, sir eh. Ulit-ulit na lang din po to labas-pasok sa DSWD. Tapos po, napag-alaman din po natin, sir, na itong batang to is user po siya ng marijuana. Marijuana po siya, sir. Okay. Yung iba pang mga suspect, may record na rin ba yung mga yan na ilang beses na ba nahuli o may gumagamit ng illegal na droga? Sir, lahat po sila. Actually, first-time offender po lahat ng mga nahuli po natin. Okay. So, yun po. Agent Mark, kamusta ang kampanya nyo dyan laban sa illegal na droga dyan sa Laguna? So far po, sir, dito po sa lalawigan ng Laguna, okay naman po. Despite nasa gitna po tayo ng pandemya, hindi po kami tumitigil dito, sir. Tuloy-tuloy po yung barangay drug clearing operations natin. At saka po, gusto ko na rin pong, sir, i-grab yung opportunity na to na magpasalamat po sa ating mga counterparts, which is yung PNP na talagang wala pong sawa na tumutulong dito sa amin. Yung LGUs, up to the barangay, munisipyo, and yung mga syudad po dito talagang very supportive po sa PDEA Laguna. Wala po akong masabi. Saludo po ako sa kanila sa pag-alalay po sa amin. Thank you po. Ano mga ipinapatupad ninyong aksyon dyan para mapigilan pa ang pagkalat ng illegal na droga dyan sa Laguna? Agent. Sir, una, sir, yung nga po, tuloy-tuloy po yung barangay drug clearing program namin, which is yung advocacy namin, para yung mga tao po dito, po sila, ma-educate kung ano po yung ill effects ng drugs. So, yun po, sir. At the same time po, yung isang bumo kay Wilkins, maya't maya po, ang pagtawag po dito sa amin, hindi po humihinto yung namin dito, sir, yung cellphone namin. Marami pong report. So, yun po, sir, binavalidate po namin yan, pinag-aaralan po namin kung talagang sino po ba talaga yung dapat namin diitan. Yan po, sir.
Okay, Agent Mark, dito naman tayo sa drug rehabilitation and yung reformation program. Kumusta ang programa dyan ng rehabilitation sa mga PWOODs at saka yung sa offenders natin? May balay silangan din ba dyan? Yes, sir. Actually, we have 3 balay silangans here in Laguna po, sir. Santa Rosa, meron din po, sir, sa Rizal, Laguna, at saka sa Binyan po. Tapos, by September po, sir, magkakaroon pa po tayo ng isa dito po sa bayan ng San Pablo. Bagong-bago pong balay silangan, sir. Yan po. So, continuous naman po, sir, yung pagsuporta ng ating LGUs sa mga PWOODs natin, lahat po ng intervention, lahat po livelihood. Kung ano po yung pwedeng ibigay sa kanilang tulong, sir, ibinibigay naman po. Buhos po talaga, sir, ang tulong dito sa ating mga PWOODs, sir. All right. So far, ilan na ang bilang ng ating drug-cleared barangays sa Laguna? Sir, as of June 2021, ito po yung latest po, out of 681 barangays, we were able to clear 392 po. So marami pa po, sir, nag-a-apply ng barangay drug clearing program. So ito pong mga succeeding months, and sana po madagdagan pa po natin, sir, ang mapaklear po natin dito sa lalawigan ng Laguna, sir. Okay. Partner? Alright. With that, congratulations muli dyan, Agent Mark Anthony Behemino, ang Provincial Officer ng PIDEA Laguna Office. Stay safe, mabuhay po kayo dyan. Thank you, sir. Sir, gusto lang, shoutout ko lang yung mga tropa rito, sir. Ay, shoutout! Yung aking assistant and yung sir, yung mga tropa namin dito sa yung mga bata. Dapat pumunta sila sa likuran mo para makita. PIDEA Laguna. Hello. Dito na kayo sa likuran. Bilis. Para makita lahat. Para makita. Oo. Hello, sir. Huwag kayo mahiya. Mahiya yung mga tropa natin dyan. Ayan, face mask pa. Hello. Face mask naman. Ingat kayo. Yan, masisipag natin mga kasamahan yan dyan sa Laguna. Okay. Ingat kayo dyan, ha. Saludo kami. Thank you, Sir Aljo. Yes. Opo. Sir Manu, Idol Derek. Thank you. Ingat, Ading. God bless you. Alright. Okay, sige. At dito naman tayo partner, ha. Last July 9, formal nang nilagdaan ni PIDEA Director General Wilkins Villanueva at PNP Chief General Guillermo Eleazar ang joint memorandum para dito sa Unified Coordination Guidelines in the Conduct of Anti-Illegal Drugs Operations sa bansa. Partner, pakikwento nga, paano ito na isa katuparan? Nangyari yan, partner. Labor of love ng ating counterparts dito sa Plans and Operations Service ng PIDEA, and of course yung PNP Directorate for Operations. Talagang inupuan yan at tinutukan at pinag-aralan na mabuti, nagpalitan ng kuro-kuro kung paano natin gagawin na talagang plansyado ng mabuti yung Unified Coordination Guidelines at nang maiwasan ng yung salpukan ng mga operating units sa iba't ibang location kapag lumalapag sila. So talagang grabe, madugo na proseso na nagresulta naman ng isang napakagandang memorandum circular, unified joint memorandum circular na nalagdaan nga noong July 9 sa pagitan ng PIDEA na of course sa ating Director General, pinamumuno nating Director General Wilkins M. Villanueva at ni Chief PNP, Police General Guillermo Lorenzo T. Eleazar. So, ang ganda ng nangyari, partner. Talagang detalyado. Anong nilalaman nito, partner? Ano sa protocols ang binago para maging isa na lang ang galawan ng mga tauhan ng PIDEA at ng PNP sa paglaban natin na kontra illegal na droga? Kasi mahaba-haba yung nilalaman niya, no? Pero in a nutshell, partner, one station, one operation policy. Hindi pwede na, sabi nga ni Chief PNP bakit ba nagkakabanggaan sa kalsada? It is when yung dalawang kotse, iisa ang space na inookupahan doon sa kalsada. Kaluwag ng kalsada, so wag natin pabayaan na magsalpukan ang dalawang unit sa iisang lugar. So, dinarrow down yan sa mga katulad nito sa Metro Manila na maraming police stations. One station, one jurisdiction na nangyayari. So pag may nag-coordinate na mag-operate sa jurisdiction nitong isang police station na to, yung nag-apply na susunod, hold muna. Para hindi magsalubong nga yung tropa at maiwasan yung misunderstanding or misencounter. So laking bagay talaga na dinitalye po lahat ito
pati yung paano kung kailangan magsagawa ng follow-up operations, ano yung coordination na gagawin, anong units ang pwedeng mag-operate, at ano yung mga support units lamang. So, nandun lahat. Ang galing, partner, talagang dinitalye. Oo, kasama rin dyan, partner, ang mga magiging parusa sa hindi susunod. Tama ba? Sa Unified Coordination Guidelines. Ano ito, partner? Well, of course, dahil ito ay Joint Memorandum Circular, binding po ito sa both PDEA and PNP units na hindi sumunod ay may administrative liability po yan. Ngayon, God forbid, kung may nangyari pang hindi magandang pangyayari, that is without prejudice to criminal liability rin. So, mahigpit talaga. At nang maiwasan na nga po yung hindi pagkakaunawaan sa kalsada, dahil hindi maganda tingnan na, kumbaga talaga hindi ka nais-nais yung mga pangyayaring nakaraan. At yan po ang gustong mapigilan ng ating mga pinuno ng magkabilang ahensya. Sabi ni by DJ Wilkins Villanueva sa press con niyan, partner, historic ito dahil first time na umupo at nag-usap ang PDEA at ang PNP para talakayin ang coordination sa anti-drug operations. Bakit ngayon lang, partner, na umabot pa sa time magandang kwento na partner. Alam mo DJ... kung bakit? Ang lalim ng pinag-uugatan ng relationship ng dalawang mga pinuno ng ating mga ahensya ngayon. Kasi sa mga hindi po nakakaalam, mag-foster brother po sila sa Philippine Military Academy. So, talagang kumbaga brothers ang turingan po ni PDEA Director General Undersecretary Wilkins M. Villanueva at ni Chief PNP Police General Guillermo Eleazar. Kaya talagang it took foster brothers to finally put an end doon sa dati po ay pinag-aawayan na coordination during anti-drug operations. Historic po ito dahil sabi nga ni Director General Wilkins Villanueva, sa 19 na taon na existence ng PDEA, ngayon lang nangyari na talagang naplansya yung coordination during anti-drug operations. At ilang beses na itong pinag-awayan at talagang pinagdebatehan, ngunit ngayon lang naplansya ng husto. Kaya talagang natutuwa po kami at layunin ng Joint Memorandum Circular na ito na talagang iwasan na magkaroon ng umpugan ng tropa sa kalsada. So, ngayon nilabas na itong Unified Coordination Guidelines, partner, asahan na ba ng taong bayan na hindi na mauulit ang mga unfortunate encounter na naganap noon sa pagitan ng PDEA at ng PNP? Opo, sabi nga ni Director General Wilkins Villanueva at of course si Chief PNP General Eleazar, mula sa araw na napirmahan ang Joint Memorandum Circular, makakaasa po ang publiko mas malinaw, mas klaro, mas maigting ang koordinasyon at ang anti-drug operation sa mangyayari sa pagitan ng PDEA at ng PNP. Lahat po ng coordination ay nakapapel, dokumentado at naayon dun sa Joint Memorandum Circular. Iiwasan na po natin yung mga tinatawag na misunderstanding at lalong-lalo na po yung misencounter na kung saan maaari pong may mga masawing buhay. Malungkot po yan, partner. At we will put all that behind us now. Sabi nga, at bagamat may investigasyon naman na nangyari, kaukulan doon sa mga nangyaring yun, hahayaan na natin yung mga nag-iimbestiga doon sa insidente yun. Tuloy-tuloy na lang po ang trabaho. Dito naman tayo, partner, pag-usapan natin ang latest sa real numbers ng drug war campaign ng pamahalaan. Ang covered nito, period nito, partner, mula July 1, 2016 hanggang May 31, 2021, or a period of almost 5 years. Right? Opo. Okay. So simulan na natin, partner, sa real numbers ng operasyon na isinagawa ng PDEA, PNP at ng iba pang mga law enforcement agencies. Ilan na yan, partner, gayon din ang totoong bilang na mga nahulit nasawi na may kaugnayan sa illegal na droga? Opo, ayon sa talaan ng real numbers PH Year 5. Okay. Gusto nila i-mention talaga natin, Year 5. Ang talaan po ng anti-illegal drug operations, nandyan sa screen, 203,715 anti-drug operations. Ang naaresto po natin, 293,841. At ang nasawi po ang official na talaan natin, 6,147. At ito yung who died during anti-drug operations. Ayan po, partner. Ilan naman sa mga yan, partner, ang nahuli na konektado sa gobyerno? Ayan po, ang ating high-value targets na yung mga government employees, 979. Ang elected officials po dyan, 381. Ang government employees ay 481. And ang uniform personnel, 117. Kita rin po sa ating screen ngayon. In terms of value, magkano na lahat ang nasabat ng iba't ibang law enforcement agencies, partner? Shabu pa rin ba, partner?
ang Apo. most confiscated illegal drugs sa Pilipinas? Yes, partner. Alright. 59.93 billion pesos ang halaga ng illegal na drogang nakumpiska magmula ng July 1, 2016 hanggang May 31, 2021. At dyan sa figurang yan po, 49.31 billion pesos ang shabu, representing 7,838.11 kilos. At yung iba naman po ay broken down into other drugs like cocaine, ecstasy, and marijuana. Pero definitely, shabu pa rin ang pinakamarami. Shabu pa rin. Hindi rin ito maiwasan pero nangyayari talaga, partner. Ilan na partner ang mga menor de edad at nasagip sa anti-illegal drug operations ng pamahalaan? Opo, ang total po ng minor de edad, 3,736. Pinakamarami pa rin po dyan, of course, ay mga minor de edad na nahuhuli bilang drug pusher. Inaabuso yan talaga, partner, ng sindikato. Kasi di ba yung Juvenile Justice and Welfare Act, ang pinag-uugatan nila dyan, nasabi, ang minor de edad na nahuhuli, na gumawa ng krimen, ay inilalaban nilang exonerated from criminal liability. Pero siyempre, may gray area pa rin yan pag na-establish yung tinatawag na discernment. Discernment. Okay. Latest naman, real number, partner, sa mga minamanmanan nating mga high-value target. Yes, total, 12,356 high-value targets. Nandiyan po dun sa social card ang breakdown ng kung sino-sino po yan. Kabilang din dyan yung una na nating nabanggit na government workers, may foreign nationals, elected officials, uniform personnel, nandyan din po yung target listed personalities, yung drug group leaders and members, yung mga nahuli during high impact operations, meron din po yung mga tinatawag na nasa entertainment industry or celebrities, and then yung mga nasa wanted list, yung mga nasa drug den, and yung armed group members. Marami ito sa report natin kanina, partner. Mga nadiskubreng drug den. So far, ilan na ang nawasak na den ng PIDEA, PNP at iba pang mga drug enforcement agencies? Okay, 789. Ang daming drug den. Palagi yan, one-stop shop kasi yan, partner. Tapos yung Shabu Laboratories, awa ng Diyos, paunti-unti na lamang ito at hindi na yung malalakihang Shabu Lab. Puro yung mga maliliit na pang research and development. 18 clandestine laboratories. Ang total po niyan, 807 illegal facilities dismantled. Ito namang bilang na mga drug-clear barangays. Latest count nyo dyan, partner? Ito ang pinakagandang news, partner. 22,093 drug-cleared barangays, representing 52.55% po yan, nung total 42,045 barangays nationwide. At ang nalalabi na lang po na kailangan nating ma-clear, partner, ay 31.42% or 13,210 barangays. At sabi nga po ni Director General Wilkins Villanueva, kung hindi lang nangyari itong pandemya, baka kalahati na lang sana yan naiwan dyan. Medyo na stymie pa talaga. Napigilan pa yung programa, partner. Dahil nga po dito sa problema natin sa COVID-19. Okay. Congratulations yan, partner, sa PIDEA, PNP at iba pa mga law enforcement agencies na tumututok sa kampanya kontra illegal na droga. Keep up the good work. Maraming salamat, partner, sir. Okay, bago tayo magtapos, partner, ano ba dapat nilang gawin sa mga nais pong magsumbong kay PIDEA by DG Wilkins Villanueva at sa PIDEA kaugnay sa kanilang nalalaman sa paggamit at pagbebenta ng illegal na droga? Partner, go ahead. Partner, sabi nga po ni Director General Wilkins Villanueva, kung problema ang droga sa inyong barangay, isumbong mo kay Wilkins. Kung may alam po kayo sa tungkol sa mga gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga sa inyong lugar, ipagbigay alam yan mismo sa aming PIDEA Director General, ay padala lamang po yan sa isumbong mo kay Wilkins, yung inyong sumbong at mensahe, nandiyan po yung hotlines at yung Facebook page na rin po ng ating Director General. Yan po naka-flash sa screen. At maaari din po kayong mag-iwan ng mensahe sa FB page ng PIDEA Top Stories. Tinitiyak po namin na sikreto o totally po hindi malalaman ang impormasyong inyong ibinahagi at gayon din ang inyong pagkakakilanlan. Yung personal details nyo, definitely. Sikreto po yan. Hindi po namin ilalabas. Kaya huwag matakot, kababayan. Isumbong mo kay Wilkins. Bueno, bayan, sa mga sulok ng mundo, kami pansamantala ng magpapaalam. Maraming salamat, dagang salamat sa inyo pong pagsubaybay. Dito po sa programang hindi takot sa bakasangkot sa illegal na droga. Yung likod, Aljo Bendijo. Partner? Maraming salamat po, mga kababayan, sa inyong pagsubaybay sa programang ito. Sa ngalan po ni PIDEA Director General Undersecretary Wilkins M. Villanueva. Nagpapasalamat po kami at muli iniiwan po namin sa inyo ang isang mensahe. Wise ang pag-iwas sa illegal na droga. Hanggang sa susunod na Miyerkules po. Maraming salamat po. Ito ang Tutok PIDEA kontra illegal na droga. Thank you.
sa karapatan sa lupa. Kung minsan, ay sabi namin, sa amin yan, sakop ng ancestral domain namin yan. Ang sabi naman po ng mga sabihin natin, mga lowlander, ay hinahanapan kami ng formality na titulo sa aming lupain. Sabi namin, ayon sa batas naman ng IPRA, kahit wala pa siyang formality, wala pang titulo, ay nire-respeto na ng Estado yung aming karapatan. Kinilala po talaga ng Estado, lalo na sa ngayon, sa panahon ng ating Pangulong Duterte, ay talagang binibigay po niya yung kung ano yung karapatan ng mga tribo. Okay, sa ngayon po talagang kami po ay nagpapasalamat din po sa ating Pangulong Duterte dahil yung kanyang ipinagpatuloy niya yung mga nasimulaan pa ng mga unang presidente po natin para po sa pagtulong sa ating mga katutubong hindi lang tribong Aita kundi sa buong Pilipinas na mga tribo natin. Ako si Jerry de la Cruz mula sa Samahang Katutubong Aita ng San Marcelino. Narito na ang pagbabago. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong gabi sa Ulat Bayan, local transmission ng Delta variant, meron na nga ba? Ang sagot ng Health Department, alamin. Reproduction rate ng COVID-19 sa Metro Manila tumaas. Ilang kalsada sa Metro Manila binaha. Pasok sa ilang eskwelahan, Senado at Korte sinuspindi. Ang live update sa sitwasyon sa lansangan at sa lagay ng panahon tutukan. Panibagong batch ng mga bakuna darating mamaya. Silipin paghahanda sa loob ng batasang pambansa para sa huling State of the Nation address ni Pangulong Duterte. Labor Department hiniling kay Pangulong Duterte na i-certify as urgent ang anti-endo bill. At lifetime mobile number o yung pananatili ng cellphone number kahit magpalit ng network provider, pwede nang simulan. Magandang gabi bayan. Binaha ang ilang kalsada sa Metro Manila kasunod ng malakas na buhos ng ulan kanina. Bunsod na pinaigting na hanging habagat. Katunayan, 2 beses na isinailalim sa orange alert ang Metro Manila at ilang karatig lalawigan. Dahil sa ulan na pinalalakas dahil sa paghatak ng habagat ng Bagyong Fabian. Ilang kalye din ang hindi kaagad madaanan ng light vehicles na nagresulta sa pagtukod ng traffic. Nagsuspindi rin ng pasok ang ilang ahensya ng pamahalaan. Abangan po ang ibang detalye kaugnay dyan ay atid namin ng live maging ang latest sa lagay ng ating panahon. Bayan, naniniwala ang ilang eksperto na may local transmission na ng COVID-19 Delta variant sa bansa. Pero ang Health Department wala pang opisyal na kumpirmasyon kaugnay dito. May ulat si Mela Lesmoras. Sa takbo ng sitwasyon ngayon, naniniwala ang infectious disease expert na si Dr. Ronchkin Solante na may local transmission na sa Pilipinas ng mas mapanganib na COVID-19 Delta variant. There are those cases na hindi related doon sa returning OFWs, no? So there are what we call local cases. And with that demographs, then I would say mukhang merong local transmission ang Delta variant.
Ang Department of Health wala pang kumpirmasyon ukol dito. Pero sa isang pahayag kahapon, binigyang diin ni DOH spokesperson Maria Rosario Vergere na kailangan ng sapat na ebidensya para masabing bunga ng local transmission ang isang kaso. Ang ilang senador hindi naman maiwasang mag-alala dahil sa kasalukuyang banta ng Delta variant. Sabi ni Senador Nancy Binay, kailangang higpitan pa ng gobyerno ang border controls at pagsalba sa ating healthcare support system. Para naman kay Senator Sonny Angara, dapat ay hindi sumobra sa itinakdang maximum capacity ang mga establishmento dahil kung hindi ay tiyak nakakalat ang sakit. Habang paalala naman ni Senator Coco Pimentel, hanggat maaari, manatili na lang ang lahat sa bahay maliban na lang kung para sa essential activities. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng pamahalaan sa sitwasyon. Mismong mga eksperto na rin anya ang nagsabi, epektibo ang COVID-19 vaccines laban sa mga variants, kaya't sana'y mas marami pa ang magpabakuna nang mapigilan na ang pagkalat ng sakit. Sa ngayon, halos 28 million doses na ng bakuna ang na-deliver sa Pilipinas at ngayong gabi hanggang sa Biyernes, sunod-sunod din ang pagdating ng mga panibago pang supply. Kabilang naman sa iba pang hakbang ng gobyerno para makontrol ang sitwasyon ang pagsasailalim sa ilang lugar sa bansa sa enhanced community quarantine. Pagtitiyak ni Secretary Roque, mabibigyan ng ayuda ang mga nasa ECQ areas alinsunod na rin sa kautusan ng Pangulo. Bukod dito, may tugon din ang Malacanang sa panawagan ng Metro Manila Mayors na huwag muna ulit payagan makalabas ang mga batang edad 5 hanggang 17 taong gulang. Ang alam ko po, nag-meeting na mga dalubhasa, magkakaroon po sila ng recommendation, pero sa Webes po gagawin ang IATF meeting tungkol dito sa bagay nito. Melal Esmoras para sa Bayan. Samantala, batay sa pinakahuling datos ng Health Department, 5,364 ang mga bagong gumaling mula sa COVID-19. Kaya naman 1,449,579 na ang kabuang bilang ng COVID-19 recovery sa Pilipinas. 6,560 naman ang bilang ng mga bagong kaso, kaya umakyat na sa 1,524,449 ang total number of cases. 47,996 pa rito ang aktibo, habang 32 naman ang namatay, kaya 26,874 na ang COVID-19 related deaths sa Pilipinas. Tumaas pa ang bilang ng mga maaring mahawa ng COVID-19 sa Metro Manila ayon sa Octa Research Group. Kaya't itinutulak ng grupo na ipatupad muli ang GCQ with restrictions sa National Capital Region. May ulat si Mark Fetalco. Mula sa 1.06 na datos na inilabas kahapon, tumaas sa 1.08 ang reproduction number sa Metro Manila base sa monitoring report ng Octa Research na inilabas ngayong araw. Ibig sabihin, nasa isa o higit pa ang maaring mahawa ng isang COVID-19 patient. Isang indikasyon na bumibilis na naman ang pagkalat ng sakit sa rehiyon. Likely yung ating pagsunod sa minimum public health standards ay lax, hindi disiplinado. Pag-increase ng mobility dahil nagluwag tayo ng restrictions. So, it is to be expected tataas siya ng konti. Sa ngayon, hindi pa nakikita ng Octa na produkto ang pagtaas ng kaso ng Delta variant, lalo't wala pang deklarasyon hanggang ngayon ng local transmission nito. Pero paliwanag ni Dr. Rontin Solante ng Vaccine Expert Panel, ang mataas na viral load ng Delta variant ay nagutulak din ng pagtaas ng reproduction number. Because of the overwhelming viral load in the body of the infected individual, it will also be automatic that the reproduction number will also be increased. Kung iisa-isahin ang mga lugar sa NCR, ayon sa Octa, Maynila at Makati ay nakapagtala ng mataas na reproduction number. May significant growth rate din sa Valenzuela, Pasay, Marikina at Parañaque. Habang umakyat naman sa 100% ang intensive care unit utilization sa Taguig City. At this point, kailangan na i-contemplate ng Metro Manila mayors at ng IATF na magkaroon ng GCQ with restrictions dito sa National Capital Region. Dahil na rin sa pagtaas ng cases natin at dahil may totoong banta talaga ng Delta variant. Bahagi ng hakbang ng pamahalaan para malabanan ang Delta variant ang tinatawag na 4-door strategy. Door 1 para sa point of origin o ang pagpapatupad ng travel restrictions mula sa mga bansa kung saan kalat ang Delta variant.
Sa Door 2 o point of entry, pinapalakas ang screening, quarantine at testing para mapigilan ang pagkalat ng kaso. Binubuo naman ang prevention, detection, isolation, treatment at reintegration kasama ng vaccination ang Door 3 o point of care. Habang ang pagpapalakas naman sa healthcare system at pagkapatupad ng wide-scale community quarantines para sa Door 4. Nakita naman natin yung ating Door 2, yung ating pag-isolate, quarantine, and testing sa ating borders ay nagiging effective because we are being able to assess or identify itong mga variants from the ROFs na pumapasok dito sa ating bansa. Kaugnay niyan, tiniyak ng Department of Justice na mahigpit ang pagbabantay ng Bureau of Immigration sa mga pangunahing borders ng bansa. Ganun lamang naman talaga ang ginagawa ng Bureau of Immigration, talaga lang mas mahigpit na pagpapatupad ng mga guidelines at ng mga kautusan ng ating mga superior officials at mga health officials. Iginiit naman ng mga eksperto ang kahalagahan ng pagpapabilis sa pagbabakuna bilang pangunahing sandata laban sa Delta variant. Mark Fetalco, para sa Bayan. Samantala, hindi pa rin papayagang makalabas sa mga nasa edad 5 taong gulang pataas sa Navotas City dahil sa patuloy na pag-iral doon ng 24-hour curfew sa mga menor de edad. At dahil nga sa banta ng Delta variant, kinakailangan ng negative RT-PCR test result para sa mga patungong Navotas mula sa labas ng NCR Plus bubble. Ang ganitong patakaran, kakayanin din kayang ipatupad sa buong NCR? Alamin natin sa ulat ni Karen Villanda. Sa Twitter post ni Navotas Mayor Toby Chanco, sinabi niyang naitala ang Navotas sa may pinakamataas sa 2-week growth rate ng COVID-19 cases sa buong National Capital Region ayon sa report ng COVID-Gaya. Kaya naman habang wala pang sagot ang Interagency Task Force sa resolusyong ipinasa ng Metro Manila Council ukol sa pagbawi sa paglabas sa mga bata edad 5 taon pataas, mananatili muna sa Navotas ang ipinasang 24-hour curfew para sa menor de edad sa lungsod na sinimulan pa noong ECQ. Yung 24-hour curfew for minors na yon, hindi pa naman nalilift up to now. So in effect pa siya. Ang balak sana natin is this week sana, kung hindi natanggap yung balita na may Delta variant, dapat nung Lunes, i-amyendahan na yung ordinansa. Lalagyan siya ng window hours na dapat sana, no? 6 a.m. to 6 p.m., pwede nilang ilabas yung mga bata at dalhin doon sa mga designated places, di ba? Kaya lang, nung natanggap natin yung impormasyon ng Biyernes na may Delta variant na, hindi na natin tinuloy yung request sa City Council. Para rin mapahigpit pa ang border control para makontrol ang pagkalat ng virus at lalo na ang Delta variant, nirequire na ng Navotas LGU ang negative RT-PCR test sa mga biyahero mula sa labas ng NCR Plus bubble kahit sa mga bakunado na ng second dose. Ang RT-PCR test para sa mga returning resident ng Navotas maaaring sagutin ng LGU. Pero ang ganitong estratehiya, mahirapan na ipatupad sa bawat LGU sa Metro Manila ayon kay MMC Chair Ben-Hur Abalos. Kung lahat ng tao papa-RT-PCR mo, baka maubusan naman tayo bandang huli. As of early as now, pati oxygen tank binibilang namin. We only have an allocation of 20,000 RT-PCR right now in Metro Manila a week. Pero pagtitiyak ni Abalos, humihingi na sila ng karagdagang test kit mula sa IATF. Sa ngayon, ang importante aniya munang malaman kung bakit tumataas ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila, gaya na rin na nakita ng Octa Research Team. At kung may kinalaman ba ang naitalang local cases ng Delta variant sa bansa sa muling pagtaas ng kaso. Pero pagtitiyak naman ni Abalos, malayo pang isailalim sa lockdown ang Metro Manila. Pero kung kinakailangan aniya, posibleng granular lockdown ang ipatupad o yung pagla-lockdown sa mga bahay na may kaso ng COVID-19, kalye o di kaya sa mga barangay. Karen Villanda para sa Bayan. Nagpasalamat naman ang lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro City sa tulong na ipinaabot ng national government. Ito'y habang nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine o ECQ ang kanilang lungsod. Ayon kay Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno, kontrolado naman ang COVID-19 situation sa lungsod, pero may mga naitala sa kanila ng Delta variant cases. Malaking tulong anya ang ECQ para hindi na kumalat pa ang virus. Sa ngayon, hinigpitan pa nila ang pagpapatupad ng mga health protocols sa buong lungsod. Ang importante nito is isipin natin yung ECQ as
a mode to ensure na yung Delta variant wala nang maiwan. Ang problema dito po is Cagayan de Oro is a hub city, it's a convergent city. Marami from neighboring municipalities who come to Cagayan de Oro to work or to do essential things. No? Samantala, mas hinigpitan pa ng Philippine Coast Guard ang pagbabantay sa mga sea borders ng bansa dahil nga sa banta ng Delta variant. Sa laging handa public briefing, sinabi ni PCG spokesperson Commodore Armand Balilo na patuloy ang pagpapatrol ng Coast Guard sa border ng Indonesia malapit sa Jensan. Ito ay para matiyak na wala makapasok na mga cargo vessels sa Pilipinas. Minomonitor din nila ang bawat barkong dumadaan sa tawi-tawi o border ng Malaysia para matiyak na mga approved repatriation lamang ang makakadaan. Kaugnay niya, pinatunayan naman ng 19 na tripulante ng 2 sasakyang pandagat na nakaangkla sa Albay na nanatiling malakas ang kanilang pangangatawan kahit pa 11 sa kanila ang nagpositibo sa COVID-19. Sa mga larawang ipinost ng Philippine Coast Guard, makikitang kumakaway pa ang isa sa mga tripulante nang kamustahin sila ng PCG Maritime Security and Monitoring Team. At ayon sa kapitan ng MT Clyde, nananatiling normal ang kanilang body temperature na kanya pong mga kasamahan habang wala ring iniindang sintomas ng COVID-19 virus. Pagtitiyak pa nila, nananatili ring positibo ang pag-iisip ng mga tripulante sa kabila ng kinakaharap nilang pagsubok. Nakatakda silang isa-isa ilalim sa swab test ngayong araw. Habang inaantay ang resulta, magpapatuloy ang mahigpit na pagbabantay ng PCG sa 2 sasakyang pandagat na yan. Mahigit kalahating milyong doses ng Pfizer COVID-19 vaccine ang inaasahang darating sa bansa ngayong gabi. Malaking bahagi ng mga parating na bakuna ilalaan sa NCR Plus 8 at iba pang lugar sa Luzon. May ulat si Naomi Tiburcio. Live, Naomi. Yes, Dayan, darating ngayong gabi dito sa NAIA Terminal 3 ang kauna-unahang batch ng Pfizer vaccines o yung 40 million na Pfizer vaccines na binili ng bansa. 562,770 doses ng Pfizer ang darating sa bansa. Pero bago dumating dito sa NAIA, unang lalapag ang eroplano ng DHL na mula sa Brussels, Belgium, papunta sa Cebu kung saan ibababa ang 51,480 doses. Ang kanilang estimated time of arrival ay mamayang 6:45 p.m. At dito sa NAIA, 9:20 p.m. pa yung estimated arrival. Nasa 459,810 ang total number of doses na darating dito sa Maynila. Bukas naman, ang estimated time of arrival sa Davao sa ganap na 6:30 a.m. dala ang 51,480 doses. Ang kumpirmadong sasalubong sa pagdating ng bakuna mamaya ay si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Sa ating panayam kay Health Undersecretary Mirna Cabotaje, yung mga bakunang lalapag dito sa NAIA ay ibabahagi sa NCR Plus 8 at sa iba pang rehiyon sa Luzon. Kabilang dito yung piling LGUs na makatatanggap ng Pfizer vaccines sa kauna-unahang pagkakataon kung saan magkakaroon ng trial run. Ito yung Puerto Princesa, Legazpi, Naga, General Santos City, Butuan City at Lanao del Sur. Isa din sa target na bigyan ng Pfizer vaccines ay ang Cagayan de Oro na may na isang high-risk area matapos makapagtala ng Delta variants. Nang tanungin natin kung handa na nga ba ang mga nasabing rehiyon sa pagtanggap ng Pfizer vaccines na may mababang temperature requirement ayon sa opisyal, improving naman yung kapasidad ng mga LGUs sa paghawak ng mga sensitibong bakuna. Mula sa NAIA, didiretso ang mga bakuna sa PharmaServe sa Marikina, papunta sa vaccine hub ng mga nasabing rehiyon. We will give it to facilities na merong kakayanan mag-store ng bakuna. So, pwede naman ilagay muna dito sa PharmaServe and then later on, i-deliver sa mga identified areas na merong appropriate facilities. The Pfizer is only one brand of vaccine. We're also giving them Sinovac. We're also giving them J&J. And then we will be giving them the other vaccines that will be forthcoming here.
Siniguro naman, Dayan, ng DOH na selyado ang mga bakunang darating at mapapanatiling ligtas sa kabila ng nagpapatuloy na pag-ulan. Properly packed. They have anticipated na it's going to rain, and then it will be transferred immediately. It can be loaded and unloaded in the safest possible procedure, and then this will be brought to PharmaServe. Yes, Dayan, sa ngayon ay nagpapatuloy yung pag-ambon dito sa NAIA Terminal 3. Pero ayon kay Health Undersecretary Carol Tino, ay wala namang advisory na apektado yung paglapag ng DHL Flight LD457 na nagdadala nga ng Pfizer vaccines, Dayan. Naomi, magandang balita yan. Tuloy-tuloy ang pagdating ng mga bakuna. Maraming salamat sa iyo, Naomi Tiburcio. And speaking of magandang balita, tiniyak naman bayan ng mga eksperto na mas mababa ang tsansang mahawa o magkaroon ng malalang sintomas mula sa Delta variant ang isang tao kapag nakumpleto na nito ang COVID-19 vaccine. Iginit naman ng World Health Organization na kailangan ng publiko ang mas mataas na antibodies laban sa mga delikadong COVID-19 variant. May ulat si Sweden Velado Ramirez. Bakuna ang nananatiling pinakamalakas na proteksyon laban sa mas nakakahawang COVID-19 Delta variant. Paliwanag ng infectious disease specialist na si Dr. Ron Solante, mababa ang tiyansang mahawa o magkaroon ng malalang sintomas mula sa COVID-19 Delta variant ng isang taong nakatanggap na ng kumpletong bakuna. This data has been gathered from different countries wherein surge are being documented. And most of those cases are those cases that are not vaccinated. Sa datos ng pag-aaral na ginawa ng Centers for Disease Control and Prevention, lumabas na 99.5% ng mga nasawi dahil sa COVID-19 nitong mga nakalipas na buwan ay pawang mga walang bakuna. Noong Lunes, kinumpirma ng Kagawaran ng Kalusugan ang pagkamatay sanhi ng COVID-19 Delta variant ng 78 taong gulang na ginang mula sa Baybay Antique at isa pang ginang na 58 taong gulang mula naman sa Pandacan, Maynila. Kapwa sila hindi bakunado. Paliwanag ng Chief Scientist ng World Health Organization, dahil 97% na mas nakakahawa ang Delta variant kaysa mga naunang COVID-19 variant, kakailanganin ng ating mga katawan ng mas mataas na antibodies. The good news is that all of the WHO emergency use listed vaccines do protect against developing severe disease, hospitalization and death due to the Delta variant. Maging si Dr. Solante, tiniyak na epektibo laban sa Delta variant ang mga bakunang ginagamit sa Pilipinas, lalo na ang Coronavac mula Sinovac na pinakamaraming supply ng bansa. Even with your Coronavac, since it's also active against the alpha, then it is also surmised that with the same mechanism and alpha spike protein antibody production, then this can also withstand the Delta variant. Sweden Velado Ramirez para sa Bayan. Inaasahang bibilis pa ang vaccine rollout sa Ilocos Norte kasunod ng pagdating ng COVID-19 vaccine sa probinsya. May ulat si Ina Blanco ng PIA Ilocos Norte. Dumating na kaninang umaga ang unang batch ng mga biniling bakuna na AstraZeneca ng probinsya ng Ilocos Norte na aabot sa 3,400 doses. Kasabay ng pagdating ng mga biniling AstraZeneca vaccines ay kasama ding dumating ang allocation ng Department of Health o ng national government na 3,000 doses ng Gamaleya Sputnik V, 23,350 doses ng Johnson & Johnson vaccines at 5,500 doses ng AstraZeneca vaccine. Inaasahang makakatulong sa mas mabilis na pagbabakuna sa mga residente ng Ilocos Norte ang mga dumating na bakuna. Sa mga susunod na linggo ay muling darating ang mga kasunod pang batch ng mga biniling bakuna. Nagpatayo na rin ng mega vaccination center sa isang eskwelahan sa Lawag City na naglalayong mabakunahan ang higit 1,000 individual sa isang araw. Patuloy pa rin ang rollout ng mga bakuna sa Ilocos Norte sa mga residente na kabilang sa A1 hanggang A4 priority groups. Mula sa PIA Ilocos Norte, Ina Blanco para sa Bayan. At sa aming pagbabalik, ilang lugar sa Metro Manila binaha dahil sa bagyong Fabian. Lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Alamin! Dahil sa walang tigil na pag-ulan, pag-asa, binabantayan ngayon ang posibleng lahar flow sa Batangas.
At tambalang Lacson Soto bilang presidente at vice-presidente sa eleksyon 2022. Tuloy na nga ba? Iba pang tatakbo sa pagkasenador, sino-sino nga ba? Yan at iba pang mainit na balita sa pagbabalik ng Ulat Bayan. May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can be the Solution Plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, naghahanda na ang mga lokal na pamahalaan sa posibleng epekto ng walang tigil na pag-ulan ngayong araw. Sa lungsod ng Quezon ay nasa 50 barangay ang binabantayan sa posibleng pagtaas pa ng tubig. May ulat si Bea Bernardo live. Bea. Erwin, sa halos buong araw na pag-ulan sa Metro Manila at ilang bahagi ng bansa, ilang lugar nga sa Metro Manila ang binaha. Sa loob ng halos magdamag, makulimlim ang kalangitan sa Metro Manila. Halos buong araw din na naranasan ang pag-ulan. Resulta nito, binaha ang ilang lugar sa NCR. Sa Maynila, umabot hanggang sa tuhod ang taas ng tubig. Ilang sasakyan tuloy ang nahirapang umusad at pumirik sa daan. Sa kabila nito, nagbayanihan naman ang mga residente para tulungan ang mga motorista. Ang mga bata naman, hindi rin pinalagpas ang pagkakataon upang maligo sa ulan at magdaro sa baha. Pati ang paligid ng San Andres Sports Complex na ginawang vaccination site, binaha rin. Sa kabila nito, ayon sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, wala pa namang kailangang ilikas. Pero nakahanda naman ang kanilang mga evacuation sites. Sa Quezon City naman, nagsagawa na ng pre-disaster meeting ang QCDRRMO ngayong hapon. Inilatag nila ang kanilang plano na tatagal ng 3 araw para matiyak na walang maitatalang casualty dahil sa sama ng panahon. Nasa 50 barangay kasi ang kanilang binabantayan ngayon para sa posibleng pagtaas ng tubig. Nakahanda na rin ang mga assets ng lungsod. We have to be vigilant and we have to heed sa lahat ng mga warnings ng Pag-asa and the local government.
Huwag na po tayong hintayin pa na may masaktan sa atin. Nag-ikot naman ang mga opisyal ng Barangay Ipag sa Mariveles, Bataan. Sinabihan nila ang mga residente na maaari silang pumunta sa malapit na paaralan kung sakaling lalala pa ang bahang kanilang nararanasan. Ang NDRRMC naman, wala pang naitatalang untoward incident sa kabila ng mga pagbaha. Pero may ibinigay na aniya silang abiso sa mga LGU na maging handa para sa mga posibleng epekto ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Dahil na rin sa pag-ulan, sinuspinde kaninang tanghali ng Korte Suprema ang pasok sa Supreme Court, Court of Tax Appeals, Sandigan Bayan at lahat ng mahukuman na sakop ng National Capital Judicial Region. Ang Senado, maaga namang nagpauwi ng mga empleyado kaninang alauna ng hapon. Maging ang University of Santo Tomas, nagsuspinde ng pasok ng mga empleyado at ang kanilang face-to-face classes kanina ring tanghali. Habagat na pinalakas ng dalawang sama ng panahon na namataan sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility ang nagdadala ng pag-ulan sa ilang lugar sa Luzon. Ayon sa Pag-asa, ito ay ang bagyong Fabian na namataan sa Batanes at ang tropical storm na may international name na Simpangka na nasa labas ng PAR. Erwin, sa lagay naman ng trapiko dito sa NEPA Q-Mart, sa northbound o para sa mga motorista na papunta sa Kamuning, Quezon Avenue at North EDSA, moderate to slow po ang lagay ng trapiko. Nagkakaroon lamang ng konting build-up sa baba ng flyover dahil sa stop-and-go signal. Habang doon naman mismo sa flyover, ang build-up ay dala ng volume ng mga sasakyan. Habang sa southbound naman o yung mga papunta sa Cubao ay moderate na rin po ang daloy ng mga sasakyan. Ayon naman sa MMDA, Erwin, ay passable na o nadadaanan na yung mga lugar kung saan una na nilang inulat na baha. At payo po o paalala po sa ating mga motorista na maging maingat sa pagbiyahe dahil basa po ang mga kalsada para iwas na rin sa aksidente. Erwin? Bea, tanong lang ng ilang mga kababayan natin, para namang first time pa lang tayo ulanin. Alam naman ng lahat, ng LGU, ng DPWH, ng MMDA, na pag ganitong panahon, June, July, August, September, inuulan tayo, parang hindi yata nakaredy yung ating mga drainage. Anong nangyari doon? Nalinis ba nila? Ano ba ang kanilang aksyon? Abay, may ilang buwan tayong summer para linisin yung mga yan. Anong sagot nila dyan? Erwin, sa katunayan ay handa naman yung mga LGU natin sa pagdating ng mga sama ng panahon. Sa katunayan, hindi naman ito yung unang ulan na dumating ngayong taon. Kaya nakahanda naman sila. Pero ang hindi lang nila inaasahan is yung tuloy-tuloy na pag-ulan. Kaya naman nagkaroon ng pagbaha sa ilang parte ng Metro Manila. Pero agad din naman itong nawala. O bago nga, ngayon nga lang ay kaka-announce nga lang ng MMDA na passable na o nadadaanan na yung mga lugar. Ngayon, ang pinaprioritize na ng mga LGU ay kung magtutuloy-tuloy nga itong pag-ulan ay ililikas nila yung mga residente sa oras na tumaas palalo yung baha. Erwin? Alright, nako, maraming salamat sa iyo, Bea Bernardo. Samantala, Bayan, kumuha naman tayo ng update sa lagay ng panahon at sa bagyong Fabian. Nasa linya po ng aming telepono si Pag-asa Weather Forecaster or Specialist Shelly Ignacio. Magandang gabi po, Ma'am Shelly. Magandang gabi rin po sa inyo, sir. Para po dito sa latest update po dito sa binabantayan nating bagyong si Fabian, yung sentro ng kanyang mata o yung kanyang mata po ay huli po natin na mataan sa line 655 km northeast po yan ng Itbay at Batanes. And then yung intensity niya po ay umaabot ng 150 km per hour, yun po yung maximum sustained wind niya. And then yung pagbukso naman o yung gustiness ay umaabot po ng 185 km per hour. And then, asahan po natin na siya po kumikilos pakanluran sa bilis po na 10 km per hour. Wala naman po tayong nakataas na signal or tropical storm wind signal, pero asahan po natin na ito pong si Fabian, pinapa-enhance niya po yung ating southwest monsoon. At dahil po dyan ay nagkakaroon po tayo ng mga heavy rainfalls, particular na po sa may western section po ng ating bansa. Yung another po na bagyo na nasa labas naman po ng PAR, ito pong tropical depression na si Sempaka, ay huli naman po natin na matransla yung 1,145 km kanluran po ng extreme northern Luzon. So yung dalawang bagyo po ito, pinapa-enhance niya po yung ating
southwest monsoon. So asahan pa rin po natin na makakaranas pa rin po tayo ng mga monsoon rains or malalakas po na mga pagulan dahil po sa habagat. Dito po yan sa may Ilocos region, sa may Cordillera Administrative region. Ganoon din po yung mga isla sa itaas. Yung Batanes, Babuyan Islands, and then Zambales, Bataan. Ganoon din po ang Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, and then yung northern portion po ng Palawan. Yun po yung, doon po nakasentro yung mga pag-ulan. Pero asahan po natin sa natitirang bahagi po ng Luzon, magiging maulan pa rin po. Ma'am Shelly, matanong ko lang, nakikita ko dito sa aming radar system, wala siyang direktang epekto sa atin. Hindi siya sa ibabaw ng Pilipinas, itong si Fabian at yung paparating. Pero what you're saying, gets ko na hinihigop niya itong mga ulan na ito galing sa labas ng bansa natin, kaya pumapasok dahil bunsod na rin ng enhancement nitong dalawang bagyo na ito. Is this correct? Opo, tama po kayo. So, yung southwest monsoon po ay pag meron po tayong southwest monsoon, ibig sabihin po niyan tag-ulan. Pero ngayon po kasi yung hangin po na nanggagaling sa yun nga po sa southwest na warm and humid po na mga pag-ulan and moist ay yan po ay hinahatak niya, so mas lalong lumalakas po yung mga pag-ulan. At yan po yung tumatama sa ating mga kalupaan o ating bansa. Alright, ang sunod na katanungan ko, ma'am, ganito pa rin bang maasahan natin lagay ng panahon bukas at sa mga darating na araw, hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa? Asahan po natin ganyan pa rin po yung tomorrow po, pero eventually pag papalayo na rin po yung bagyo o papataas po papunta pong China, ay hina po tayo. Pero asahan po natin sa mga susunod po na araw ay may mga pag-ulan po pa rin po tayo ng ganito, lalo na po sa umaga. So ang payo ninyo sa mga kababayan natin bukas na papasok ay magdala ng mga payong panangga sa ulan, Ma'am Shelly? Opo, tama po kayo dyan. So tuloy-tuloy pa po yan at magtatagal pa po yan kasi yung bagyo po, asahan po natin ay hanggang July 26 po, Monday, andyan pa rin po yan. Pero hindi na po kasing lakas yung mga pag-ulan. So, asahan po natin hanggang Friday pa po yung mga pag-ulan na ganyan. Alright, maraming salamat po sa iyo, Ma'am Shelly Ignacio. Samantala, inaasahang bibilis ang daloy ng tubig sa Marikina River. Kasunod ng isinagawang dredging at widening doon, may ulat si Clazel Pardilla. Labis ang takot ng pamilya ni Flor tuwing umuulan. Sariwa pa rin kasi sa kanilang alaala ang sakit na sinapit nitong nakaraang taon. Lumubog kasi sa baha ang kanilang dalawang palapag na bahay sa Marikina matapos hagupitin ng bagyong Ulysses. Mahirap po, talagang grabe yung kaba. Mabilis po yung tubig, ma'am. Siguro an hour lang hanggang umakyat na sa taas, hanggang second floor. Siguro po mga hanggang baywang ng second floor namin. Opo, lahat po ng aming mga gamit basa. Basa lahat yung paninda namin, pati yung mga damit namin. Sa harap ng sunod-sunod na pag-ulan, nakompleto na ng Task Force Build Back Better ang unang bahagi ng dredging at widening activity sa lungsod ng Marikina na makatutulong para maibsan ang matinding pagbaha sa lungsod. Ang dating 70 meters kasi na lapad ng Marikina River sa Barangay Barangka, Kalumpang at Industrial Valley Complex na palawak pa ng 20 hanggang 30 metro. Nilaliman din ng 2 metro ang Marikina River. Dahil dito, bumilis ang daloy ng tubig sa ilog ng 3 meters per second. Ibig sabihin, yung pag-widen ito ay nakatulong sa pag mas mabilis ang babaang tubig na bumabagsak. Kita mo naman ngayon, this is the first time. Our best before is 2.3, 2.4 meters per second. But the ideal really is 4 meters per second. Ngayong araw, umarangkada na rin ang Phase 2 ng Marikina River Restoration Project. Sinimulan ang dredging sa Olandes area hanggang Barangay Santolan at Ugong sa lungsod ng Pasig. Inasahang di natataas sa 6 na oras ang paghupa ng baha sa Marikina sa oras na makumpleto ang proyekto. Kaninang alas 2 ng hapon na itala ang 13 meters o normal alert level ng tubig sa ilog. Hudyat ng paghahanda sa mga evacuation center sa Marikina. Ang areas na binabantayan natin, Santo Niño, Malanday, Tumana, Concepcion, Uno, Nangka. Yan yung mga beside the river. Mula sa dating 22, nasa higit 50 ng evacuation center sa Marikina para masunod ang health protocol.
15 meters ang taas ng tubig para ikasa ang evacuation. Samantala, bilang tugon sa nararanasang pagbaha, binuksan kanina ng MMDA ang bagong Aglipay Pumping Station sa Barangay Mandaluyong City. Sa amin kasi sa Mandaluyong, mababa kami lahat ng tubig na pababa nagpupunta munisipyo. Kaya ito ay malaking tulong. Pero hindi pa kami tatapos rito. No? Pag-aaralan namin lahat ng terrain, hindi lang dito, pati sa buong Metro Manila. Kaleza Pardilia para sa Bayan. Doble ingat ang ilang motorista para iwas disgrasya. Nagmistulang sakahan kasi ang ilang kalsada papasok sa 7-kilometer danger zone ng Bulkang Taal dahil sa putik. Ayon sa Pag-asa, epekto ito ng ulang hatid ng habagat na pinalalakas ng Bagyong Fabian, kung saan kasama ang Batangas sa maaring makaranas ng malalakas na ulan. Bukod sa mga pagbaha at pagguho ng lupa, isa rin sa binabantayan ang posibleng lahar flow galing sa Taal Volcano. Sa ngayon, ayon sa PHIVOLCS, hindi pa nila nakikita na makapagdudulot ng lahar flow ang naitatalang pag-ulan. Na-observe naman natin last year after nung malalakas na pag-ulan, wala naman masyadong lang na-observe natin yung mga stream flow o mud flow ng mga deposit na galing sa taas. Hindi lang ho sa Pilipinas nakakaranas ho ng matinding buhos ang ulan, kundi sa China. Hindi bababa sa 12 ang kumpirmadong patay sa matinding pagbaha sa Henan. Ganito rin ang sitwasyon sa ilang bahagi ng Mumbai, India. May ulat si Stephanie Sevillano. Nabasag ang salamin na ito sa isang subway sa Henan, China dahil sa matinding pagbaha. Maging ang mga pasahero sa loob ng tren, tiniis ang lapas bewang na tubig. Ang babae ito nga, halos hindi na makaahon habang inaanod ng malakas na baha. Matinding naapektuhan ng Zhengzhou City dahil sa walang tigil na pag-ulan. 12 ng patay habang 5 sugatan dahil sa sama ng panahon. Puspusan naman ang rescue operation sa mga apektadong residente. Climate change ang isa sa tinitingnang sanhi ng extreme rainfall. Ganito rin ang sitwasyon sa ilang rehiyon sa India dahil sa monsoon rains. Ang mga sasakyan lubog na sa baha sa Mumbai. 4 na araw nang umuulan doon kung saan nakataas ang orange category sa rain alert. Nitong linggo lang, umabot sa 30 individual ang namatay matapos masirang ilang bahay dahil sa landslide, bunsod ng malakas na ulan. At sa ibang balita, Go Jeff, go Mark, go Wally, go Oliver, you are going to space. Matagumpay ang kauna-unahang 11-minute space launch ni Jeff Bezos, ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Ligtas silang nakapunta at nakabalik mula sa space gamit ang rocket na dinevelop ng Blue Origin Company. Kasama ni Bezos sa supersonic ride ang kanyang kapatid, isang 82 anyos na piloto at 18 anyos na high school graduate. Pinuri naman ng NASA ang kauna-unahang crewed mission ng Blue Origin New Shepard para sa space tourism. Stephanie Sevillano para sa Bayan. Samantala, balik tayo sa mga balita. Buhat dito sa Pilipinas, isinumite na ho ng Department of Labor and Employment o DOLE sa Malacanang ang kahilingan na muling i-certify as urgent ang anti-endo bill. Ano-ano naman kaya ang kaibahan nito sa unang bersyon na navito ni Pangulong Rodrigo Duterte? May ulat si Luisa Erispe. Isang taon nang nagtatrabaho sa fast food chain si Isabel. Kaya naman, laking panghihinayang niya na kahit kailan, hindi siya inalok ng kanyang employer na maging regular. Panghihinayang po ako na hindi maging regular kasi po, lalo na pandemic po ngayon, marami pong nangangailangan na financial po. Pero ngayon, nabuhayan na ulit ng loob si Isabel na magtrabaho. Naisumiti na kasi ng Department of Labor and Employment sa Palasyo ang kahilingang muling i-certify as urgent ang Security of Tenure Act o Anti-Endo Bill. Ipapal-certify na naman namin kay Pangulong Duterte and I'm confident na i-certify na niya and hopefully papasa na ito and hopefully wala na naman magre-reklamo. Ang tapusin ang kontraktualisasyon ang isa sa mga plataforma noon ng Pangulo nang tumakbo siya noong 2016. 2018 sinertify ito ng Palasyo bilang urgent bill. Agad naman itong dininig ng Kongreso at pumasa bilang House Bill No. 6098 at Senate Bill No. 1826 bilang Security of Tenure Act.
2019, nakatakda na sana itong isa batas, pero ivinito ito ng Pangulo dahil sa ilang probisyon. Nakasaad dito na ipinagbabawal ang labor-only contracting, pero dapat ay payagan pa rin ang legitimate job contracting. Dahil naman dito, bumuong muli ng bagong bill ang mababang kapulungan, ang House Bill No. 7036 na pumasa noong December 2020. Dito, papayagan lang ang contractual employees sa 3 kondisyon. Bawal din ang fixed-term employment maliban sa mga OFWs, relievers na papalit sa regular employees na hindi higit sa 6 na buwang mawawala, project employees at seasonal employees. Ayon naman sa TUCP, hindi ito ang laman ng napagkasunduan ng labor groups. Kaya sana, bago pumirma ang Pangulo, silipin munang muli ang nilalaman ng bagong panukalang batas. Para naman sa Defend Jobs Philippines, dapat na itong lagdaan ng Pangulo at wag na sanang sisihin ng dole sa labor group kung bakit ito na-veto. Sa ngayon, nakabinbin pa rin sa Senado ang bagong bersyon ng Security of Tenure Act. Pero sa isang tweet, sinabi naman ni Senate President Vicente Soto III na matagal nang tapos ang usaping ito dahil pumasa na ito sa Senado noon pang 2019. Luisa Erispe, para sa Bayan. Kung dati-rati uso ang kasabihang walang forever, Bayan, good news, may forever na. Ang iyong mobile number kung gusto mo ay mapapasayo habang buhay. Ayon kasi sa pangunahing may akda at sponsor ng Republic Act number 11202 na si Senador Win Gatchalian, malaking ginhawa ito sa mga gustong magpalit ng service provider pero ayaw bitiwan ang kanilang mobile number. Mas mainam niya na mayroong kalayaan ng kompetisyon sa pagitan ng mga telcos lalo't ang mobile number ay nagsisilbi na identity ng isang tao ngayon. Nauna nang kinalampag ng senador ang mga telco dahil sa pagkakaantala ng Mobile Number Portability Act matapos ipalabas ang Implementing Rules and Regulation o IRR noong June 2019. Matatandaang nagbabala pa ang senador na papatawa ng multa na aabot sa 1 million pesos at babawiin ang prangkisa ng mga telcos kung maantala pa ang pagpapatupad ng naturang batas. Sa ibang balita, patuloy ang pagtaas ng kaso ng mga nagkakasakit ng diarrhea sa Davao del Norte. Hinihintay naman ngayon ang resulta ng water sample mula sa water reservoir ng barangay para malaman ang naging sanhi ng outbreak sa lugar. May ulat si Julius Pakot ng PTV Davao. Patuloy pa rin ginagamot ang mga residente ng barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte na tinamaan ng diarrhea, kung saan as of 12 noon ng July 21 ay nadagdagan pa ng 14 ang individual na tinamaan ng diarrhea, kaya umabot na sa 458 ang inaasikaso ng mga health workers. 3 na rin ang namatay at ayon naman sa Rural Health Unit ng Santo Tomas, kumpara nung nagdaang araw ay puro mild cases na lamang ang kanilang inaasikaso. Dili pareha sa ato niagi nga kalibangan og kanang suka jud nga sa bunso nga pila lang ka hours kuan na kanang lalom na kay matahan. Isa sa mga nagpa-check dito ay si Emily, matapos makaranas ng pagdudumi ang kanyang 5 taong gulang na anak. Bang, mag-ihi siya makalibang, sabay libang niya, yang tiyan kanang magtingog ba. Ang mga severe cases ng diarrhea ay dinala naman sa mga pampubliko at pribadong paggamutan sa Santo Tomas at Karatig na Bayan. Nasa 17 pasyente ang isinailalim sa rectal swabbing, kung saan 8 ang cholera positive. Hinihintay naman ng LGU ang resulta ng water sample na kinuha mula sa water reservoir ng barangay. Karong week pa atong gina-expect na moabot ang water result, no, kay importante kini para ma-identify nato kung asa jud ang source. Hinala kasi ng mga health officials dito ay baka infected ng SARS-CoV-2 ang ilang pasyente matapos magka-diarrhea at hindi nakaranas ng dehydration. Sa 99 na mga pasyenteng isinailalim sa RT-PCR test ay 3 ang nagpositibo sa COVID-19. Isa ang symptomatic at 2 ang asymptomatic. Isinailalim na rin sila sa strict isolation. Mula dito sa Santo Tomas, Davao del Norte, Julius Pakot para sa Bayan. Sa ibang balita naman, puspusan ang pag-aanda ngayon ng batasang pambansa para sa huling sona ni Pangulong Duterte. Todo linis na sa batasan, lalo't hinigpitan pa ang pinapatupad na seguridad. Silipin natin yan sa ulat ni Daniel Manalastas.
Nakahanda na ang red carpet para sa araw ng State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nakaladag na sa North Wing at sa South Wing lobby at maging sa rear entrance kung saan daraan ang Pangulo. Ang plenary session hall, binacuum na rin kanina at nilinis ang bawat sulok nito. Nagse-set up na rin ang Radio Television Malacanang para sa live coverage ng SONA. Nasa 1,500 ang capacity ng session hall dito sa House of Representatives. Pero dahil nga meron tayong pandemic na naranasan ngayon, 350 lamang ang papayagan. Ayon yan sa House Secretary General sa mismong araw ng SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kapansin-pansin din na ang mga upuan dito ay mayroong mga social distancing. Nag-rehearsal din si Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw para sa kanyang speech. Nasa pinal na po ang kanyang talumpati at based on past SONAs, ayon ni Presidente na binabago-bago yung kanyang speech. No? Pero in the end, siya mismo nag-edit as he rehearses. No? Sa mga imbitado na guest, nagkumpirma na si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo ng kanyang pagdalo ayon sa Secretary General ng Kamara. Si dating Speaker Alan Peter Cayetano, hindi umano pinadalhan ng imbitasyon, mapapisikal man o via Zoom. Dalawa nakahanda akong damit, isang barong at pantalon kapag ka naimbitahan doon, isa naman barong at shorts pagka doon lang sa Zoom. Para sa mga kaanak ng Pangulo, sabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, hindi makakadalo ng pisikal si Davao City Mayor Sara Duterte. Karamihan naman ng gabinete ayon kay Roque ay darating. Ang alam din ng tagapagsalita ng Pangulo ay binigyan ng imbitasyon si Vice President Leni Robredo. Kami po ay guests dyan sa State of the Nation address. No? At wala pa po akong kumpirmasyon kung makakarating yung ibang mga past presidents dahil alam naman natin puro seniors na po yung ating mga past presidents. Bilang bahagi pa rin ng nakatakdang SONA ng Presidente, sunod-sunod na ang isinasagawang pre-SONA forum ng kanyang gabinete. Marami nang nagawa at patuloy ang pagpapaigting sa ating mga ginagawa upang maipaabot ang tunay na malasakit at pamana ng pagbabago sa lahat. May pandemya man o wala. Para naman sa isang political analyst, asahan ng ibibida ng Pangulo ang kanyang mga nagawa sa nakalipas na 5 taon. Pero posibleng hindi anya maiwasan na matalakay ang politika. He will probably say something that will, shock the people again. So we can expect that. And it may have something to do with the elections. Magsasagawa naman ang lockdown sa batasang pambansa mula Biyernes. Daniel Manalastas para sa Bayan. At kapapasok-pasok lamang po na balita, nagpositibo sa COVID-19 si Presidential Son at Davao City Vice Mayor Sebastian Duterte. Yan ang kinumpirma ng kanyang kapatid na si Davao City Mayor Sara Duterte sa isang Facebook post. Kasabay niya, ibinahagi ng alkalde ang larawan ng video call nila ng kanilang pamilya kasama si Pangulong Duterte. Dito sinabi niya ng hiling nila, sana ay gumaling na ang kapatid. At para bigyan naman tayo ng update hinggil sa nangyayaring pagbaha po sa Metro Manila, makakausap natin sa telepono si MMDA spokesperson Celine Pialago. Magandang gabi po, Ma'am Celine. Magandang gabi po, sir, at sa lahat po ng nanonood po at umiidolo po sa inyo, sir. Maraming salamat po for having me. Opo, ma'am. Tatanungin ko lamang ho yung kumusta na ho yung mga baha? Bumaba na ho ba? Humupa na? Madadaanan na po ba yung mga lansangan na earlier announced ay hindi pa madaanan ng mga light vehicles? Well, sir, kanina po, yung mga kalsada ho na hindi madaanan ay yung EDSA Ortigas, may Mandaluyong, EDSA Magallanes, Rojas Boulevard, Quirino Avenue, Taft, may Silo Circle, Magsaysay, Espanya, Buendia, Ando Aurora. Lahat po ito, sir, nag-subside na kaninang alas 12 ng tanghali. Sa ngayon po, as we speak, sir, ang may iwan na lang po ay yung sa Taft Avenue mula po sa Pedro Hill hanggang Quirino. Pero passable na po ang lahat po ng kalsada kahit po sa mga light vehicles. Maging po yung Taft Avenue from Pedro Hill to Quirino, possible naman po yun sa mas malalaki pang sasakyan. Yung mga lowered vehicle po, wag po munang dumaan doon. Alright, may paghahanda na rin po ba ang inyong tanggapan, ma'am? Dahil sabi ng Pag-asa kanina sa amin na magpapatuloy daw po itong ganitong lakas ng ulan hanggang bukas. May mga paghahanda po ba ang ginagawa ng inyong ahensya?
Sherwin, ang standard naman talagang procedure na ginagawa po ng MMDA, ina-activate po yung aming MMC. Ang flood control monitoring office po natin ay 24/7 naman po yan kahit hindi po nagkakaroon ng habagat. Pero this time po, of course, full force po yung ating mga empleyado, maging po ang Metro Base para po yung mga major thoroughfares natin at yung mga stranded na pasahero at makipag-coordinate po sa JTF-NCR, makipag-coordinate din po sa ilang mga local agencies para po maasistihan sila. Yung road emergency group po natin for emergency po ay naka-standby, naka-alert po lahat yan, lalo na dun sa mga critical LGUs po na kinakailangan ng agarang pag-responde, particular po for example sa Marikina. At yung ilan pong mga kalsada natin na dati naman nung hindi binabaha ay biglang binabaha. Kaya po yung mga pumps po natin ay lahat naman po yan ay operational. We have 62 pumping stations, Sir Erwin, at lahat po yan ay operational. So far naman, sir, yun po ang paghahanda ng MMDA. Panghuli na lamang po at mabilisan na lamang, Ma'am Celine, kumusta naman po ang traffic dahil sa mga pagbaha na yan? May mga lugar po ba na bumper to bumper at hindi umuusad para maiwasan ng mga kababayan natin na papauwi sa kanilang mga tahanan, ma'am? Well, sir, dumami na ho yung volume ng mga sasakyan. Yung dati ho na average natin na 425,000 daily ay ramdam na ho natin, Number one, bukod ho siya libre, ay hindi na ho libre ang Skyway. Dumami na rin ho ulit ang mga sasakyan at unti-unti na ho tayong bumabalik, sa ating pagbubukas ng ating ekonomiya. Sinamahan pa po ng pag-ulan. Ang kahabaan po ng EDSA, sir, ay slow-moving siya ngayon. Parehong bound po yan, northbound at southbound. Wala pong paghinga, sir, Mabigat po ang daloy ng trapiko. Yung C5 naman, sir, ganun din po. At yung ilang kalsada po natin sa Rojas Boulevard, Espanya, nakakaranas po yan ng pagbagal. Sa lahat po na nakatune in sa atin, maaari po na lang i-maximize yung ating mabuhay lanes dahil po base sa aming monitoring, yun po ang pinaka-mabilis sa mga oras na ito. At wala pong kahit na anong obstruction dyan, simula ho nung ating nailipat ng DOTR ng MMDA ang bus lane natin sa kaliwa. So wala na pong humaharang, Sir Erwin, dun sa mga intersections po at saka sa mga stoplights natin. So free-flowing po ang traffic po sa mabuhay lanes natin. So kung kayo po ay naiipit sa kabaan ng EDSA, please use po our mabuhay lanes. May mga signages naman po yan coming from Borromeo to Makati and vice versa. Salamat po sa kompleto at mahalagang impormasyon na yan, Ma'am Celine Pialago ng MMDA. Magandang gabi po. Thank you. Sa ibang balita, kanya-kanyang paghahanda na ang ginagawa ng mga partido para sa mga tatakbo sa susunod na national elections. Kilalanin ang ilan sa kanila sa ulat ni Eunice Samonte. Habang abala ang PDP laban sa pag-aayos ng gusot sa kanilang partido, ang National People's Coalition o MPC naman abala na rin sa pag-aayos ng kanilang line-up para sa 2022. Kabilang sa mga magbabalik Senado ay si Sorsogon Governor Cheese Escudero at ang environmentalist at ngayon Antique Representative Lauren Legarda sa ilalim ng NPC. 1 hour or 2 hours ago, kausap ko si Senate President Tito Soto at ayoko naman ako mag-announce ng i-announce nila ni Ping, ni Senator Ping, mga kasamahan ko rin. 1998 nang magsimulang mag-senador si Legarda bilang isa sa pinakabatang mambabatas noon. Climate change aniya ang isa sa mga isusulong niya sakaling mabigyan ng pagkakataong maluklok ulit ng taong bayan. Si Escudero naman, excited na ring bumalik sa national post matapos ang kanyang pagsisilbi sa Sorsogon. Nais ko lamang alokin yung aking sarili para isa nga sa pagpilian, gaya ng nasabi ko. At pasya ng taong bayan kung sakasakali kung bibigyan ka nga ng ganong kalasing pagkakataon ng parangalan na tumulong at pagsilbihan sila sa kapasidad na yun. Pero sa pribado man o sa pampublikong kapasidad, may maitutulong naman palagi ang bawat isa sa atin. Ayon kay Senate President Vicente Soto III, tuloy na ang kanilang tandem ni Senator Panfilo Lacson sa 2022. Kaya naman ngayon pa lang, pinaplansya na rin nila ang kanilang senatorial line-up. Kabilang sa mga kinukonsidera nila ay sina Senator Joel Villanueva, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri at Senator Richard Gordon na re-electionist sa pagkasenador sa 2022. Ayon kay Soto, pagmamahal sa bansa ang kanilang dahilan sa pagtakbo sa Pangulo at Vice Presidente sa 2022. Sa kabilang banda, naghahanda na rin ang Liberal Party sa kanilang matinding laban sa susunod na taon. Kabilang nga dyan ang pagbabalik ni Senator Laila de Lima sa Senado bilang re-electionist na suportado ng kanyang mga kapwa-senador. Mahirap para kay Sen. Laila. Pero nakita naman natin nitong nakaraang
halos kalahating dekada. Kahit hirap ang kanyang sitwasyon, andun pa rin yung kanyang fighting spirit, buhay na buhay. Isa rin sa matunog na magbabalik Senado ay si dating Senador Bam Aquino. Sapat na naman ang administrasyon ayon kay Eastern Samar Governor Ben Evardone, kabilang sa mga senatorial line-up na kanilang tinitingnan ay sina DPWH Secretary Mark Villar, Attorney Sal Panelo, Presidential Spokesperson Harry Roque, DOTR Secretary Art Tugade, DOLE Secretary Silvestre Bello, Cabinet Secretary Carlo Nograles, PCOO Secretary Martin Andanar at ang host na sina Raffy Tulfo, Robin Padilla at Willie Revillame. Nagpapasalamat naman si Secretary Roque kay Evardone at sinabing nakatutok siya sa kanyang trabaho. Hindi naman ito makumpirma ang lumabas na line-up. Di ko po alam kung I can confirm this, no, because it did not come from the President and I only speak for the President. Yinisa Monte para sa Bayan. Wala pang pinal na listahan ng PDP laban ng mga tatakbong politiko para sa 2022 elections ayon kay Senator Christopher Bongo. Paglilinaw ni Go, initial list lamang ng diskusyon sa mga miyembro ng partido ang inilabas sa listahan ni Eastern Samar Governor Ben Evardone. Sa ngayon aniya, may 9 na cabinet members, ilang re-electionists at mga nagbabalik na mga senador na gustong tumakbo sa darating na halalan. Ayon pa kay Go, pipili si Pangulong Duterte ng mga kandidato sa ilalim ng PDP laban na may nakalinyang legislative agenda at may hangaring ipagpatuloy ang magagandang proyekto ng Administrasyong Duterte. Sa pagpapatuloy naman ang kampanya ng pamahalaan kontra illegal drugs, 82 individual ang naaresto sa anti-illegal drug operations sa loob po yan ng 2 araw. Pinakamaraming nahuli sa Ilocos, Pampanga, Rizal, Cavite at Bulacan. Narito naman ang bilang ng mga nahuli sa iba pang lugar sa Pilipinas. Mahigit 200,000 pisong halaga naman ng hinihinalang iligal na drogang nakuha sa mga sospek. Patay ang 3 drug suspect nang mauwi sa enkwentro ang ikinasang joint bypass operation ng PNP at PIDEA sa Albay. Kabilang sa mga nasawi si alias Omar na isang high-value target na pinaniniwala ang miyembro ng bahala na gang. Ayon sa PNP, nakahalata ang suspect habang sinagawa ang transaksyon at agad nagpaputok ng kanyang baril. Naisugod pa sa ospital ang mga suspect ngunit dineklarang dead on arrival. Na-recover sa operasyon ang nasa 350 grams ng pinaghinalaang shabu na nagkakalaga ng 1,750,000 pesos. At sa ating government at work sa Isabela, grupo ng tobacco farmers nakatanggap ng mga kagamitan mula sa LGU. Sa Marinduque, ilang PWD sumailalim na sa training ng DTI. May ulat si Stephanie Sevillano. Nakatanggap ng kagamitan ng grupo ng tobacco farmers sa bayan ng Rojas sa Isabela mula sa lokal na pamahalaan. 3 units ng rotary tillers ang kanilang natanggap sa turnover ceremony na pinangunahan ng National Tobacco Administration. Isang pagsasanay sa paggawa ng tote bag ang isinagawa ng Department of Trade and Industry Marinduque sa bayan ng Santa Cruz, kung saan nasa 14 na persons with disability ang sumailalim sa pagsasanay na inaasahang makatutulong sa kanilang paghahanap buhay. Stephanie Sevillano para sa Bayan. Ito, balitang bakuna pa rin po tayo. Nagsimula na ho ang rollout ng Johnson & Johnson COVID-19 vaccine sa ilang lungsod dito sa Calacang, Maynila. Prioridad mabigyan ng single-shot vaccine ito ang mga kabilang sa A2 at A3 priority group. May ulat si Rod Lagusan. Ngayong araw ay sinimulan na ng mga lokal na pamahalaan ng San Juan, Maynila at Caloocan ang rollout ng Janssen vaccine, ang bakunang gawa ng Johnson & Johnson. Sa San Juan City, personal na pinangunahan ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang rollout ng Janssen vaccine sa Philoil Flying V Center. Ang lungsod ay nakatanggap ng nasa 2,800 doses ng Janssen vaccine. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, nasa 600 katao mula sa A2 at A3 priority list ang nakatakda ngayong araw na mabakunahan. Anya dahil single shot lang ito ay malaking ginhawa ito sa mga babakunahan. Bukod dito, malaking tulong ito sa vaccination team dahil hindi lang ito ang kanilang ginagawa. Tandaan nyo, yung vaccination team natin, for 1.5 years, hindi lamang bakuna ang ginagawa nila. Sila rin po sa contact tracing, sila rin po sa isolation, sila rin po sa treatment, sa monitoring. So napakaraming trabaho ng ating San Juan Medical Frontliners ngayong COVID-19.
Isa si Teresita Dones, 63 taong gulang na nagpabakuna ngayong araw. Anya kanyang hinintay talaga ang rollout ng Johnson vaccine bago nagpabakuna. Kasi usually second dose, parang may kaba pa rin eh. Kasi parang nag-receive ka na ng isang shot, meron ka pang pangalawang shot. Mas maganda, one shot lang. Samantala, kahit naman masama ang panahon, ay tuloy pa din ang pagdating ng mga senior citizens sa 12 vaccination sites sa Maynila. Isa dito ang Ramon Magsaysay High School na isa sa mga paaralan na nakatalaga sa District 5 kung saan may nakalaang 1,500 doses dito. Aabot naman sa 18,800 doses ng Johnson vaccine ang natanggap ng Manila LGU. May iba mga senior na talagang hindi pa sila na-vaccinate. So lahat ng mga natin mga barangay, talagang tinatawagan ng pansin ng lahat ng senior para lahat sila masabi natin makapag-vaccinate sila. Katulad naman ng Maynila ay tanging nakalaan lang sa nasa A2 priority group o senior citizens ang Johnson vaccine sa Caloocan City. Ayon sa Caloocan, nasa 7,500 doses ng Johnson vaccine ang nakalaan para sa rollout ngayong araw habang sa kabuuan, nasa 10,300 doses ang natanggap ng lungsod. Sa Notre Dame of Greater Manila, isa sa mga vaccination center sa Caloocan, bandang alas 3 pa lang ay natapos na ang pagbabakuna dito. Ang naka-alat sa amin is 200 doses. Kaya nga lang dahil sa panahon, hindi maganda yung panahon, kaya naka 175 lang kami out of the 200. Anya, isa sa mga barangay sa lugar ay nagatid sundo na rin ng mga senior citizens na magpapabakuna. Rod Lugusad, para sa Bayan. Nasagip ng Coast Guard ang 10 tao na sakay ng tumaob na magkaibang motorbangka sa Batangas at Antique. May ulat si Joy Salamatin. Sa Batangas, nagbabala ang Philippine Coast Guard sa mga mandaragat at mangingisda na huwag munang pumalaot ngayong masama pa ang lagay ng panahon. Sa Calatagan, Batangas ay 2 mangingisda ang kanilang nailigtas matapos tumaob ang kanilang bangka sa karagatan ng Cape Santiago Light Station. Sa Antique, nasagip din ng Philippine Coast Guard ang 8 pasahero ng MV Roxanne matapos itong lumubog sa karagatan ng Semirara Island sa Caluya, Antique kahapon. Sa Southern Leyte naman, isang multicab ang nahulog sa isang bangin na tinatayang nasa 20 meters ang lalim sa Malitbog. Ayon sa Malitbog Police, 18 pasahero kasama ng driver na empleyado ng Matalom LGU ang papunta sana sa isang tourist attraction na Bidlisiw Farm sa Malitbog nang mawala ng kontrol ang kanilang sasakyan at mahulog sa bangin. Idineklara naman DOA o dead on arrival sa hospital ang driver ng multicab. Sa Bukidnon, halos 200 Bukidnon bikers ang sumali sa Bike for Justice and Peace mula sa lungsod ng Talakag, Lantapan, Cabanglasan, Valencia City at Malaybalay City nitong weekend. Nanawagan ng hustisya ang mga bikers sa pagkamatay ng national football player na si Kit Absalon at pinsan nitong si Nolven Absalon nang masabugan ng landmine na gawa ng mga CPP-NPA kamakailan sa Masbate. Sa Basilan, 5 kasapi ng Abu Sayyaf Group ang sumuko sa 68th Infantry Battalion Headquarters sa Campo 1, lungsod ng Lamitan. Isinuko rin ng mga bandido ang kanilang mga armas na kinilala ng Western Mindanao Command na sina alias Nori, alias Ansar, alias Dam, alias Mio at alias Sharin. Joy Salamatin, para sa Bayan. Makukulay na kasuotan na gawa sa abel o isang klase ng telang mano-manong hinabi ng mga habi sa San Fernando sa Tila Union ang ibinida ng isang Rotary Club. May ulat si Karen Cabanayan ng Philippine Information Agency. Ibinida ng Rotary Club of Metro San Fernando City sa La Union ang mga makukulay na kasuotang gawa sa abel o isang klase ng telang mano-manong hinabi ng mga lokal na mga habi ng probinsya. Tinatayang nasa 150,000 na halaga ng inabel ang binili ng nasabing organisasyon sa isang samahan ng local weavers mula sa bayan ng Bangar. Pawang mga inabel na damit, sablay at face mask ang ginamit ng lahat ng miyembro sa kanilang pagdiriwang ng ika-26 na anibersaryo kamakailan.
Ayon kay April Mercado, presidente ng Rotary Club Metro San Fernando, layo ng kanilang samahan na matulungan ang local weaving sector ng probinsya na isa sa labis na naapektuhan ng pandemyang COVID-19. This is the time that we have na kailangan nila ng suporta natin. So parang local, support local. Tayo na lang din mismo yung magtulungan, magkilaan pataas para kahit paano makabangon naman tayo, kahit pakonti-konti lang. Labis naman ang katuwaan ni Remedios Lucena, isa sa mga habi sa naging tulong ng Rotary Club sa kabuhayan ng kanilang samahan. Very happy ako nga nakadungag di nga sa uda. Alam, makatulong da ito yun ko na karkararag ko nga umaydan, di kwan, imaydan. Ni, nagadumot ang inyorder da. Bukod dito ay isa ring local designer ang lumikha ng mga nasabing kasuotan. Umaasa naman ng provincial government ng La Union na mas marami pa silang matutulungang lokal na mga habi at maiangat ang produkto ng probinsya. Mula sa PIA La Union, Karen Cabanayan, para sa Bayan. Ay kailangan po talagang tangkilikin natin yung mga gawang Pinoy, kagaya ng mga magaganda naman yung mga tela, di ba? Abangan natin sa Sona. Suot natin yung kay Mama Rene. Ganun ba yun? Katutubo rin. Made in Mindanao. Pero tanong ko lang, Dayan, ito matagal na marami nagtatanong sa akin, bakit daw yung mga nagmo-model ng mga damit, kailangan may lakad na... Paano? Ganun. Ano bang reason nun? Ano bang purpose nun? Bakit? Pwede ka naman maglakad ng diretso lang gano'n. Si Irene, yung FD natin, pag naglakad, gano'n maglakad. Parang may kaaway. Parang may kaaway, susururin. Ano bang ang training namin explanation? sa pageant, kasi kapag nag-step ka pa cross, dapat may straight diagonal line ka. Mas sexy ang dating. Pambabae lang yun. Sa lalaki. Sa lalaki, hindi naman po pwede yun. Oo, hindi naman pwede. Mahirap naman ako ganun pa. Siguro kayo models kayo nung dati, or hanggang ngayon ba? Ay, nako, baka mapunta tayo kung saan. Samahan niyo po ang mga balitang kapaki-pakinabang. Totoo at bagong mga balita, ako si Diane Ferrer para sa Bayan. Ang tunay na estado ng Pilipinas nating mahal. Ako po si Alex Santos para sa Bayan. Hanggang bukas, sama-sama nating salayan ng mga balita na sakto, walang labis, walang kulang. Erwin Tulfo para sa Bayan. Lakad na mo rin. Set out in search of new stories with a 2021 Toyota Innova. This premium MPV sports a refreshed design and it's equipped with safety features, which add to the Innova's familiar touch of luxury, convenience, and power. So whether it's a road trip or a grocery trip, the Innova is a space you can share with your loved ones. Ang una kong trabaho, nagtutulak ako ng tubig. Binibinta ko sa mga bahay. Araw-araw yan po. Ngayon, mahina na yung kita. Ang ginagawa ko sa Estero Ranger, manguha po ng mga basura, yung mga basurang inaanod, pinupulot po namin. Nakatulong po yung pagiging Estero Ranger ko dahil nagkaroon po ako ng sahod. Nakatulong po sa aking pamilya, sa siyam kong anak at sa sarili ko po. Malinis na yung baybayin, yung basiko malinis na, wala nang nakikitang mga dumi. Nakakaaya na sa paningin mo, sa pakiramdam mo na nalalanghap mo yung sariwang hangin. Nagpapasalamat ako sa DNR at kay Presidente Duterte sa binuon nilang programang ito.
our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Good evening to everyone. I hope everyone is in good health and safe from any illness. We have seen and heard in recent news about the spike of COVID-19 cases in other countries, including our neighbor Indonesia, due to the more contagious Delta variant of the coronavirus. Alam mo, just a few months ago, because Indonesia was well prepared, marami na silang na-stock na bakuna. And they were one of the few countries to declare that they were almost COVID-free. Ang problema, doon sa Indonesia and in other countries, may pumasok na variant called Delta. Actually, this is just a mutation of itong COVID-19. But ito is more, they say that it's more vicious, it's more aggressive, and fatal. So, as of July 16, the Department of Health has reported 16 new cases of Delta variant in the country. That should give us, put us in grave concern because sabi na nga na it is aggressive, vicious, and more virulent and can cause death faster than the COVID-19. So yan ho ang worry natin. According to our local health officials, the Delta variant is believed to be 60% more transmissible than the Alpha variant. Ang rami na kasi nito, ewan ko how it operates, I mean the virus, na it is easily transmitted to another person. But then again, maybe the Secretary of Health can give us a more detailed explanation. Matapos ito, tapusin ko lang ito. In comparison, the Alpha positive person can infect 4 to 5 persons, while the Delta 1 can infect
8 persons. So, it's more than 3. 5, ito, 8. So may 3 talaga. 8%. So the reported local cases in the country is a cause for serious alarm and concern. Again, it's redundant, but still it's good as any warning that can be given to the people. We may need to reimpose stricter restrictions to avoid mass gathering and prevent super spreader events. Now, it is not only Indonesia, tinamaan uli ang Korea at Taiwan. Sila yung nag-lockdown kasi pumasok ang itong variant na Delta. I hope that our existing infrastructure in dealing with the problem of COVID-19 can cope up. Depende kung the vaccines for COVID-19 can be as effective in dealing with the virus Delta. Pagka nandito na, sakali man it will spread, I hope it will not, then we'll have to go again to stricter measures. We are not the only one. And also tinamaan ng Delta was UK. Balik rin sila sa dati. I urge the DILG and the PNP to implement existing protocols with greater urgency and necessity. It is only by imposing these restrictions that we can fight the threat of Delta variant. Now, remember that the reason why the security forces of the government are very strict, it's not because they want to be strict and they want to make it hard for the people to move. Rather, they are strict because they want to protect the country from a very contagious disease and maybe cause more deaths, more than the lives that we lost in the past. Meanwhile, the latest Pulse Asia survey reported similar data, with 43% respondents willing to get the vaccine. Alam mo, I don't want to be yung bunganga ko, pero itong mga buang na ito, they not only endanger themselves, their family, but everybody they come in contact with, and everything that they touch or hold, mag-iwan sila ng virus, they can spread, and they are called the spreader because they spread with more audacity. Ika nga. So, huwag kayo magalit sa police at sa mga military kasi utos ko yan. So, hindi man nila kasalanan kasi pag hindi nila na-implement, pag may nakita ako na violation, sila man ang bubulyawan ko. So, in other words, they're just doing the duty. So, kindly understand that. They would be the last or the least of the persons to take care with the lives of people. Except that when they are called upon to do a duty, they do it kasi alam nila ang danger. So they themselves know that it is also to their advantage if they
uh, impose the restrictions more, hindi naman harder, but more in line with the regulations of government. I ask our national and local workers to heighten their vaccine information and education campaign to further increase on vaccines. Alam mo the importance of vaccines. Yung word na lang, the importance of vaccines. You must get the vaccine or you die. Ilang beses na yan sinasabi na, many times. So, kung ayaw talaga ninyo maniwala, huwag mo na lang kayo lumabas ng bahay para wala kayong mahawa. At kung ganyan if that is your state of mind, actually, to me, you are antisocial. Para kang galit sa tao. You are antisocial. Because in face of the danger confronting you, and knowing fully well that it is really dangerous, you choose the path of least resistance by just not getting the vaccine at all. Ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko sila. Vaccines lang ito talaga. I have seen in the news in the recent incidents where a certain Alvin Tan resisted arrest by police authorities and led a car chase from Quezon City to Manila, damaging several vehicles and injuring many. Tinignan ba ninyo ito? Have you had the opportunity to bring him to a facility where he can be tested if he is free of drugs? Also reported was a certain Franz Orbos who allegedly assaulted cops and traffic enforcers in Muntinlupa after getting apprehended for his parked vehicle that blocked traffic along Susana Heights. So to proceed with the program, we would call on the Secretary of Health to make his report to the people. Mr. President, ngayon na labing siyam ng Hulyo, meron po tayo nadagdag na 5,651 na bagong kaso. Ang ating pong total now, as of July 19, 1.513396 cases. At ang ating pong active cases dito ay umabot po ng 47,561. Ang katumbas po nito ay ang 3.14% of all cases reported. Samantalang recoveries naman natin ay umabot na ng 1.439 million. At ito po ang katumbas ay 75% ng lahat ng atin pong naitala. Ang ating pong case fatality rate ay umabot naman po sa 26,786 or equivalent to 1.77%. Ito po yung mga asakanan, ang mga top 3 regions na may naiambag na matataas na kaso sa national caseload. Ang NCR po, 941. Ito po ay tumaas compared to the past days. Ang Region 4A, ganun din po, 808. Ang Region 6, 771. Region 7, 653. And Region 3, 427. Next slide. Ito naman po ang atin sunod na slide
nakaraan linggo po, natukoy natin ang 16 na karagdagang kaso ng Delta variant sa bansa, particular na po sa NCR na kung saan may 3 pong naitala. Ang Region 6 may 2 po at Region 10 may 6 na Delta variants na naitala. Dahil po dito, patuloy natin binabantayan ang ating mga kaso at ang ating pong health systems indicators at pinaiigting ang pagpapatupad ng ating iba't ibang response strategies upang mapigilan ang posibleng surge na kasalukuyan naranasan ng ating mga karatig na bansa katulad ng Indonesia, Malaysia, and Thailand. Mr. President, kung naalala ninyo, ang Indonesia ay ang bagong bansa na isinama natin doon sa travel restrictions. Nauna po yung Oman, UAE, India, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, tapos ngayon ang Indonesia. Sa kasalukuyan po, ang ating mga experts ay pinag-aaralan kung ang ating pong travel restrictions ay palalawigin natin kasama ang Malaysia and Thailand, Mr. President. Sa mga susunod na slides, amin pong ipapakita ang mga indicators na ating pong binabantayan at ang amin mga rekomendasyon upang mapigilan natin ang patuloy na pagkalat ng Delta variant. Ang sunod naman na slide po ay ang mga epidemic curves natin ng NCR. Ito pong blue. Matapos po nag-peak ang mga kaso sa NCR, sa rest of Luzon, itong kulay pula. Ito naman berde ay ang ating pong NCR plus areas. Ito naman pong orange ang Mindanao. At ang Visayas naman yung aqua. Makikita po natin ang NCR, nagpa-plateau na po siya. Ayan po. Nagpa-plateau na po siya. Kasama din ang ating plus areas na Calabarzon and Region 3. Nagplateau na po sila. Samantalang ang ating po rest of Luzon, nakikita natin, matapos nagkaroon ng bahagyang pagtaas, nagpa-plateau na rin po siya. Ang ganoon din po Mindanao, nakikita natin, bumababa naman dahan-dahan ang mga kaso ng Mindanao, yung orange line. Samantalang ang Kabisayaan naman po ay ganoon din, medyo nagkakaroon po ng konting pagbaba. So ganoon po binabantayan pa rin po natin at sana hindi na po ito tumaas muli katulad ng pag-search natin ng March and April. Sa pangkalahatan po, Ginoong Mr. President, habang tayo ay nakapagtala ng 16 na karagdagan na Delta variant sa bansa, tayo po ay nananatiling nakatutok sa paggalaw ng ating pong case trends at ng health system indicators para mas maging mainam ang pagresponde natin sa banta ng variant na ito. Patuloy na nagpaplato ang ating mga kaso gaya ng aking pong pinaliwanag kanina. Ngunit nagsisimula tayo makakita ng trend reversal sa mga high at moderate risk regions kasama ang Region 6 at Region 10 kung saan natukoy natin ang Delta variant. Nasa high and critical risk ICU utilization rate ang mga karatig na rehiyon ng Region 10 sa Mindanao habang malapit nang umakyat sa high risk ang ICU utilization rate ng Region 6 at sa moderate risk ang ICU utilization rate ng Region 10. Dahil karamihan ng ating mga Delta variant cases ay galing po sa ibang bansa, masasabi natin na ang ating ipinatutupad na travel restrictions and border protocols ay nabigyan tayo ng pagkakataon upang palakasin panglalo ang ating PTITR plus strategies at ang pagpapaunlad ng ating pong health systems capacity. Kasalukuyan, nasa 0.5% of our sequence samples pa lamang ang ating pong Delta variant cases. Mataas pa rin po ang atin natukoy sa whole genome sequencing by the UP Philippine Genome Center, yung pong beta variant. Siya pa din po ang may pinakamalaking porsyento ng mga variants na sequence. Susunod po ang UK variant or the alpha variant. At kumpara po sa ibang bansa, sa ASEAN, nakakaranas ng malubhang pagtaas
sa kaso dahil po sa Delta variant. Ngayon kasalukuyan, mas di hamak na mas maayos naman po ang ating kalagayan vis-a-vis the Delta variant. Upang mapigilan natin ang pagtaas ng mga kaso, kinakailangan po natin ipagpatuloy ang pagpapatupad ng doors 1 and 2 and travel restrictions and screening, testing at quarantine sa ating mga points of entry. At panghuli, palakasin ang pagpapatupad ng doors 3 and 4 o ang PDITR plus strategies, ang vaccination and strengthening of our health system's capacity. Yun na po ang huling bahagi ng aking pong pag-uulat, Mr. President, at handa na po akong sumagot sa inyo po mga katanungan, Mr. President. Now, I'd like to call upon Secretary Anyo. Akin pong iuulat naman sa parte po ng enforcement na pinangunahan po ng DILG. Dito po sisimulan ko po ang aking ulat ngayong gabi sa implementasyon ng National Vaccination Program na nakalap natin mula sa datos ng mga LGUs. Makikita po natin na nasa 42.26 million Filipinos ang nasa eligible at priority groups na ang nakapagparehistro sa vaccination monitoring systems. Magandang balita po ito dahil ibig sabihin, nalalapit na sa kalahating porsyento ng ating kabuuang populasyon ang handa ng magpabakuna at hinihintay na lamang pagdating ng karagdagang doses upang sila ay mabigyan ng vaccine. Makikita naman din po sa ating slides ang kahandaan ng ating LGUs sa pagtugon sa mga hamon ng COVID-19. Almost 26,000 LGUs po mula sa probinsya hanggang barangay ang nakapag-submit ng vaccination action plans. Sa ngayon po ay nakapagtala na tayo ng 36 na kaso ng mas nakakahawang COVID Delta variant sa bansa. At dahil hindi kayang tukuyin ng ordinaryong test kits at kailangan ng genome sequencing, maaaring mas malaki pa ang bilang ng may dala ng variant na ito sa ngayon. Kaya nangangailangan ng mas matinding pag-iingat ang lahat. Ang Delta variant ang nakikitang sanhi ng biglang pag-spike ng mga kaso sa ibang bansa, katulad ng India at Indonesia. May ilang mga bansa rin tulad ng United Kingdom, Australia, Malaysia, nakasalukuyan nagpapatupad ng lockdowns upang mapigilan ang pagdami ng infections dala ng nakakahawang Delta variant. Sa susunod ng mga araw ay maglalabas ang DILG ng memorandum upang paalalahanan ng ating local government units na maganda sa lalong madaling panahon ng mga estratehiya sa posibleng local transmission ng COVID Delta variant. Ipatutupad po ng ating LGUs at Philippine National Police ang lahat ng batas, ordinansa at IATF Omnibus Guidelines at Community Quarantine Protocols para sa kaligtasan ng lahat. Kaya wag pong mangamba ang ating mga kababayan sapagkat tayo ay may mga nakahandang plano para sa COVID Delta variant. Ating hihigpitan ang mga border controls, lalo na ang mga international airports at seaports. Pangungunahan din ng ating mga local chief executives ang aggressive PDITR plus vaccination strategy, ang mabilisang pag-testing, tracing, contact tracing, pag-isolate sa mga COVID positive patients sa pamamagitan ng ating Operation Listo for the protection, for the protocols for the management of emerging infectious diseases. Magdadagdag din po ng kaukulang quarantine and isolation facilities at mga healthcare facilities. At higit po sa lahat, pinaalalahan natin ang lahat na dapat ay susunod sa minimum public health standard. At kailangan din po natin magpabakuna kaagad. Ito ang pinakamahusay na panlaban sa COVID, lalo na sa COVID Delta variant. Next slide, please. Mr. President, narito naman ang mga nakalap nating ulat sa ating pagtutulong-tulong na mapuksa ang pagkalat ng illegal na droga sa ating bansa.
Siyam na individual na sangkot sa kaso sa illegal na droga ang kusang sumuko sa mga otoridad mula 11 July hanggang 17 July. Sa panahong ito, nagsagawa ang pamunuan ng PNP at ibang ahensya ng 937 operasyon laban sa illegal na droga. May 1,282 individual ang naaresto, habang 6 ang naitalang namatay sa mga naisagawang police operations. Mahigit 6 na kilo ng sabu at mahigit 129 na kilo ng marijuana ang nakumpiska. Kasama na rin po ang 16 na gramo ng cocaine at 5,637 tableta ng ecstasy. Ang lahat ay nakakalaga ng 69.6 million pesos. Halagang nakumpiska sa mga illegal substances sa nakaraang linggo. Yun lamang po, Mr. President. We move to Secretary Roque. Well, unang-unang po, patuloy pa rin ang ating mga symbolic vaccination sa iba't ibang sektor ng A4 at dinadaluhan pa rin po natin yan. No? At kasama po dito sa ating mga dinaluhan ay yung pagbabakuna ng mga frontliners. Unang-unang po muna, yung pagbabakuna po ng private sector, ito po yung Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. No? Sila po yung unang-unang nakatanggap ng delivery ng Sinovac na ang ginamit po ay yung tripartite agreement. So sila po yung pinakauna pa rin na pribadong sektor na nakatanggap actually ng bakuna sa pamamagitan po ng ating tripartite agreement. At nangyari po itong pagbabakuna nila sa Hope Christian School sa Binondo, Manila po. No? Nakakagalak naman po dahil nakita ko nung nagbabakuna doon sa Chinatown, na karamihan na nagbabakuna ay mga empleyado po ng mga maliliit na negosyo dyan po sa Chinatown. No? Ito po ay naganap ng July 14, 2021. Kasama po dyan sa larawan yung presidente po ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce na si Henry Lim Bogyong. Next slide please. Ito pa po yung mga larawan doon sa Federation. No? Next slide please. Nanggaling din po tayo sa isang Taguig Bakuna Nights. No? Ito po yung kumbaga gimmick po ng mga LGUs na bakunahan yung mga nagtatrabaho sa araw. So hanggang alas 12 po ng gabi sila po yung nagpapabakuna. At dito po sa Taguig, maganda po yung kanilang bakunahan sa isang mall po ng Ayala. At meron pa po sila mga entertainers, no, para hindi po maimit mga galing sa trabaho habang sila po ay nagpapabakuna. Wala po kasi dito si Secretary Tugade, pero kanina po nagkaroon po ng magandang balita. Itong ating Philippine Coast Guard po ay nagpaalis po, no, ng isang Chinese naval warship po. No? Challenge po nila itong Chinese naval warship nito sa Marie Louise na within the napakalapit po sa El Nido. No? Ang istorya nga po, yung ating Coast Guard vessel po ay pabalik galing sa kanyang paglalayag sa West Philippine Sea. Papunta po siya sa Palawan kung saan siya po nakadock at dito po niya nakita itong Chinese naval vessel. No? At bagamat it was I think the first time na nagpaalis siya ng naval vessel, wala naman pong insidenteng nangyari. Nagresponde naman po yung Chinese vessel at umalis dun sa lugar. No? At sinigurado po ng ating Coast Guard na nakalabas na talaga ng exclusive economic zone bago po bumalik sa Puerto Princesa. Now, for your information, Mayor po, no, itong ating Coast Guard vessel pong ito ay hindi po ito yung kauna-unahang pagkakataon na nakapagpaalis po siya ng mga dayuhang mga barko sa EEZ natin. No? Itong BRP Cabra po, bago po itong insidenteng ito, ay nagpaalis din ng 5 Chinese ships at 2 Vietnamese vessels doon din po sa lugar ng Marie Louise Bank. So I'm sure po at the right time, mabibigyan po natin ng recognition yung ating mga nasa Philippine Coast Guard. But I have, on your behalf, congratulated the men and women of our Philippine Coast Guard for a job well done. Next slide. Kanina po ay nag-interview lang ako. Ang tanong, itong pagpapaalis daw po ng mga foreign ships, ito ba daw po ay marka na nagbabago na tayo ng pulisiya? Ang sagot ko po, never po nagbago ang pulisiya sa ilalim ng inyong administrasyon. Ang sinabi po natin, wala tayong teritoryo na isusurrender at babantayan po natin kung anong atin. Ang pagbabago lang siguro ay meron na tayong bagong kakayahan sa hanay po ng Philippine Coast Guard na bantayan nga po kung ano yung atin. No? At ito po ay dahil sa
modernization program na pinursu po ng inyong administrasyon, hindi lang po sa Hubong Sandatahan, but importante rin sa Philippine Coast Guard. At lastly po, I just got a notice by way of final report. No? Ang notice po ay, anyway, sa susunod ko na lang po i-report yung isa pang development na decision ng Korte Suprema that would have a substantial impact on our tax collection. Kausapin ko po muna si Customs Commissioner at saka si Secretary Dominguez before I report it to you. No? It's a decision of the Supreme Court na kakalabas lang po, mainit-init pa. I think it came out today on the internet. So I think I will discuss it first with Secretary Dominguez and Commissioner of Customs. At mamaya po, Is it in favor of government? Or? in favor po, this could contribute to what is probably our biggest, largest customs collection. Ganun kalaki po ito. And this, nabanggit nyo na po ito sa isang public address niyo. This is concerning alkalite. Yung alkalite na hindi po siya nagbayad ng excise tax, samantalang ang common meaning po ng alkalite is unleaded tax. So, this promises to be our singles, one of the largest success stories po as far as customs collection is concerned. Yes, mag-segue ako dito ha sa ano. Because I saw the gray ship dito pinakita natin sa screen. Hindi man Coast Guard siguro yun. I think it's really a warship. I'd like to ask Secretary Lorenzana, why is it that in many occasions, the latest one was yung kanina, but previously, we had about 2 or 3 incidents which we drove away the Chinese vessel. Gusto ko lang basahin ang utak ng mga tao na bakit madali silang mapaalis. Are they avoiding any confrontation? Or parang goodwill, or there's something afoot. We really do not know. Kasi madali mapaalis ngayon eh. I think previously twice in the past. Talagang pinaalis sila and they readily agreed to the suggestion of the Coast Guard to move away from the territorial waters. Yes, Del. Mr. President, ang suspetsa ko po ay kaya sila umalis dahil napakalapit na nila sa Palawan eh. And that is already not contested sa atin yun eh. So, isa yun. Pangalawa, parang ayaw nila magkaroon ng insidente dyan involving their naval ships kasi naval ships na ginagamit nila samantalang ang ginagamit natin ay yung civilian ship na Coast Guard. So, yun pa mga dahilan siguro kung bakit ayaw nila makipag-confrontation at umaalis na lang sila. No, historically, we never really sent any of our warships. Puro Coast Guard lang yun. That's really Coast Guard is part of the diplomatic, yan eh. We do not send warships. And Mayor, if I may add, siguro kasama na rin po dyan yung mabuting relasyon natin ngayon sa China na ayaw rin nilang madistorbo. No? So pag nalalaman naman nila na talagang napakalapit na sa Palawan at kinakailangan umalis, umaalis naman sila pag pinapaalis. Yun lang po. Kaya nga. So it's very easy for them now to go away upon our suggestion. Let's hear from si Charles. Ngayon po, yung ating pong tema ng ating pag-report po ay tungkol po sa magandang supply na dumating po sa atin ng nakaraang linggo. Kaya po yung with the arrival of more vaccines, achieving a better Christmas this year will be on track. Next slide, please.
Sir, ito po ang executive summary ng ating significant updates as of July 19, 2021. Number one po is the Philippines already breached the 15 million mark last July 17, 2021. After 3 days, it reached 14 million last July 14, 2021. Meaning, ibig sabihin po, Mr. President, is sa 3 araw nakapag-babakuna po tayo ng 1 milyon. Yun po ang na-accomplish po natin ngayon, Mr. President. And then also, we also reached the highest throughput or yung administration last July 15, 2021 with 391,283 jobs. And weekly output, yung sinasabi nga po ni Secretary Duque, na highest din po itong last week, na nakapag-bakuna po tayo ng 1.899 na po, 1,899,979 administered doses. At ang pangalawa po, Mr. President, noong last week po, tayo po ang sa 3 araw ay nakareceive po tayo ng 7,142,450 doses. So as of July 19, we already received 10,464,550 this month. And we are expecting to receive an additional 9,353,340 doses. Kung maalala po natin, Mr. President, yung last June, 9 million lang ang ating na-receive. Pero ngayon, kalahati pa lang ng buwan, ay may na-receive na po tayo na more than 10 million. All in all po, the Philippines already received a grand total of 27,922,360 doses. And sa ngayon po, dati po tinatanong niyo po ako kung anong safe na stockpile na tayo medyo maganda na po ang ating, hindi na po tayo kakabakaba. So yung number 3, PH already reached its desired stockpile level of above 10 million. Sa ngayon po, sumobra pa po tayo na 12,826,099, in which our supply can last up to 32 days or up to August 17. So yun po ang ating na ibig sabihin, kapati po tayo na sa August 17 ay hindi po tayo mahirapan po na magkaroon ng shortage. Number 4, we fully deployed the 3 million doses we received from AstraZeneca from the Japanese and the COVAX donation last week, and the 1 million dose of Sinovac for the second doses. We are currently deploying the 3.2 million doses of J&J. Ito po yung J&J po talaga dinideploy na natin ngayon kasi we are racing against time kasi one shot lang ito. And another 1.5 million doses of Sinovac and the 1.15 million doses of the private sector AstraZeneca procurement. And number 5 po is because of the Delta, we are redeploying our vaccines to the Delta variant area of concerns in Region 10, in NCR, in Region 6, at saka po yung mga ECQ at MECQ areas. We would like to thank US and Japan and the COVAX donation sharing. We already accounted 6,365,300 or doses which is 61% of the total supply we have already received for July. Nagpapasalamat po tayo, Mr. President, kasi ang karamihan po dito, mga US donation po, lalo na po yung J&J na 3.2, napakalaki po yun, natulong po sa atin na one time. Yun ang pinaka-biggest delivery po natin. And then, meron po tayo nahiringan na meron pang additional 3 million po na sa COVAX donation sharing, and it's also set to arrive either July or August. And also, we have been called by the Ambassador Cruz, that they are willing to donate 415,000 AstraZeneca po. And they promised that they will deliver it this July. Nagawa na po namin ang paperwork, Mr. President, and we are hopefully na maibigay po natin yon either sa mga ating uniform personnel para po mabakunahan na po natin ang ating uniform personnel before the end of August. And then also, meron po kaming nahiringan din na yung COVAX, baka po mag-donate ng Chinese vaccine, either Sinopharm or Sinovac. Pagka po available ang Sinopharm, bibigay po sa atin. At sinabi po namin na we are willing to receive yung Sinopharm or Sinovac kung ano po ang available. And it will be available, according to them, next month po, next month.
So kasama na po ng WHO COVAX ang Chinese vaccine dahil meron na po silang tinatawag na emergency use list. And then in compliance with your guidance, Mr. President, bumisita po kami kanina nila SND, ako po at saka si Secretary Duque at saka si SILG. Mr. President, tuwan-tuwa po sila. Gusto pong ipaabot po sa inyo ang pagpasalamat po ni Mayor Oka Moreno at saka ni Mayor Eric Cañosa na hindi natin sila pinababayaan. At ipinabot po namin ang aming pagtulong sa kanila dahil meron po tayong dala na 150,000 na Johnson & Johnson. 128,000 sa Region 10 at 20,000 po sa Cagayan de Oro at 3,000 po doon po sa Hingog City dahil kasi po sila meron po mga tinatawag na variant of concern na Delta. So, tutuloy din po kami. Ako po bukas po, tutuloy po ako sa Jensan. Dahil po, alam po natin na ang Jensan ay tinutunguhan din po ng mga fisherman, na mga Indonesian na fisherman at saka mga Malaysian fisherman. So, ang ginagawa po natin para magkaroon po tayo ng stricter border control with the mayor and also with the military present in Jensan. So, next slide please. Sir, ito po tayo. Ito po talaga ang natin. Let's look at the update on the vaccine supply as of July 19. As we have said, now we have 164 million doses for procurement and COVAX and other donation. Mamaya po, iyan po, ililay down po natin na total po ng 164. Out of these doses, 27.9 na po ang ating natanggap or sinasabi natin 17%. And then meron pa tayong ini-expect na 136.1 million na within 6 months or 83%. Dito po sa mga natanggap po natin na mga bakuna, 15.1 million na po ang ating na-administered. At 10 million po ang first dose at 4.7 po ang second dose. Na-report na po yun ni Secretary Duque. And then yung ating stockpile, doses to be administered on stockpile on the different warehouses is 12.8 million. Nasabi na po natin na yung 12.8 million ay equivalent po yan sa 32 days. Nagagamitin po natin na ang average is 400,000 a day. So meron po tayong ample na supply na hindi po tayo kakabahan sa month ng August. Ang titingnan po natin ngayon, yung month ng September. Next slide please. So ito po ang ating total na na-acquire po natin. Kung makita po natin, ang ating kontrata sa Sinovac na na-sign na natin with ADB is 26 million. Sa Pfizer, with ADB is another 40 million. Ang Moderna sa World Bank, 20 million. Ang AstraZeneca sa private sector at LG, 17 million. Yung Sputnik, ito po ginagamit po natin dito, DOH fund at saka po yung ating mga savings, 10 million. And then yung COVAX donation or yung tatawag na donation sharing with COVAX, 44 million. And then nagkaroon na rin po tayo ng kontrata with COVAX, nabibili po tayo ng additional 5 million na J&J. And then yung donation po natin sa total po ngayon, donation with Japan and also with China, 2 million for a total of 164 million. Sir, ito po yung details ng vaccine administered. Kung makikita po natin, tumaas po ang ating second dose vaccination for merely 3 million. Ngayon po ay 4.7 na po. And then nakikita rin po natin, umaangat na rin po yung A2. Noong dati po, wala po tayong almost lang po tayo, 1.5 million. Ngayon po, Mr. President, 2.7 million na po tayo sa ating mga senior citizens. At ang ating A3, tumaas na po, pumalo na po tayo ng 3.4 million. Ang A4 po is almost 2 million na po at ang nakikita po natin yung mga nurses at saka doctors, malapit na po natin ma-hit ang 90% na fully vaccinated po sila before the end of the month. Next slide please. So ito po yung ating mga monthly record. Nakikita po natin na yung July by next week, masusurpass na po natin ang ating record ng June. So totally, ang ating July ay may 4.3 na po tayo as compared to sa June, last June is 5.4. So by next week, we expect na malalampasan na po natin ang record natin sa June. Sir, ito po yung pakikita po sa inyo, sa aking compliance po sa inyo,
na yung lahat ng mga governor na nagrereklamo, ito na po ang nakita natin na talagang equitable na po ang distribution natin. Ang basis po natin, para makita niyo yung basis natin, yung population, yung nasa slide po dito. Ito yung projected population natin na target from 18 above na babakunahan. Ito naman po sa pangatlong linya, yung total A1, A3 vaccinated. So nakikita natin na nandito rin po na marami na po ang nababakunahan din sa mga different regions. At ngayon tinignan po natin, ang pinakamababa po na binigay natin sa region ngayon ay 200,000. Yan po ang pinakababa. At yan na po pinakababa natin dahil kasi yung population po nila na mababa rin po ang target. So sa ngayon po, makikita po natin, Mr. President, yung NCR 1.9 dahil kasi siyang pinakamataas po na at saka po yung Region 4A. So 1.5. Region 3, 1.2. And then Region 6, nakita po natin yung Region 6, yung Iloilo dahil kasi po siya po yung mga variant of concern, 743,000. And then Region 7, 729. And then yung Region 11, yung Davao, 592 or more or less 600. At nakita natin yung Cagayan de Oro, binigyan din natin ng more or less 400,000. Ito po, matadagdagan po Mr. President, kasi yung vaccine natin na binigay dito ay 10 million pa lang po. Pagka po dumating yung another 6 million, mabibigyan pa po sila, Mr. President. So this is my compliance to you, Mr. President, and I'm telling to the public that talaga po natin, very fair po ang ginagawa po natin sa distribution. It is based on the targeted population and also it is based yun sa mga priority targets po natin ng mga sektor. That's all, Mr. President. At ang last slide po ay talagang nangangako po kami na ang inyong guidance to vaccinate all Filipino for free. At the same time, walang maiiwan at walang iwanan ay gagawin po namin po yan. Maraming salamat po, Mr. President. If you are ready, you go ahead with the slides also. Muli, nagpapasalamat po kami kay Secretary Galvez at DOH sa inyo po, at sa mga mayors po. At pinakahuli na lang, Mr. President, kayo na po ang nagsabi kanina na ang Delta virus ay very aggressive, very infectious. At sinabi po ni Secretary Duque na ang NCI cases sa ngayon ay tumataas at meron tayong 3 kaso ng Delta. In fact, ang increase ito ay exponential. Kami po ay nagbotohan po kami kanina. No, kami po mga alkalde, mga mayors, nag-usap-usap po kami at hinihiling po sana namin sa IATF na baka maaari na yung polisiya tungkol sa 5-year-old pataas ay baka pwedeng isuspindi muna sa Metro Manila. No? Dahil nga po meron kami kaso rito at medyo tumaas po ang kaso rito. Sa dahilan po na ang 5 to 17 ay hindi bakunado at sila po ay posibleng maging super spreaders. No? So, ito lang po ang aking report, Mr. President. Ang mga mayors ay nagkakaisa rito. Iisa ang boses, iisa ang boto ng mga mayors po rito. At gusto ko lang sabihin, handang-handa po sila dito po sa Delta variant. Salamat po. We'll go to Carlo. I-continue ko lang yung report natin sa mga pre-SONA events, Mr. President. Again, bumisita po tayo doon sa iba't ibang region as part of the pre-State of the Nation address. At na-report ko na po yung ibang mga regions na napuntahan natin. So I will continue with the report. Unahin ko po yung nangyari po sa Tacloban, Leyte. This is for Region 8. If I have my slides, yes, there. Thank you. Next slide. Next slide. So diretso na po tayo dito sa Region 8 sa Tacloban, Leyte. Naging kasama po natin dyan ang CORDS ng Region 8, Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Eduardo Del Rosario. Next slide. Ang accomplishments po natin dyan on the peace and order front, Mr. President, ay patuloy pa rin yung efforts natin to free Eastern Visayas from insurgency. Na-facilitate po yung dismantling of 6 guerrilla fronts at meron pong na-reduce na po yung Region 8 into 5 guerrilla fronts
with one more almost dismantled and yung 4 po to be finished before 2022. Good news po, Leyte, Southern Leyte, Biliran, and Samar have all been freed from organized NPA insurgency. And with the assistance ng ECLIP at Amnesty Program, malaking bahagi po ito. In fact, 296 former rebels, and that's 47 NPAs, and 249 militia ng bayan members were provided assistance through the ECLIP program, no? 13.85 million pesos worth of assistance. Sa Samar din po, Leyte Peace and Prosperity Village, may na-establish na Samar Leyte Peace and Prosperity Village in coordination with the province of Leyte, and 1.85 million cash aid were provided to former rebels through this Peace and Prosperity Initiative. Meron din pong 4 na halfway houses for former rebels that were constructed in the region. 267 firearms, 221 explosives were also confiscated by our law enforcement operations. 380 target barangays were cleared. 136 NPA regulars and 550 party members and militias also surrendered coming from Region 8. Together with our cords doon, si Secretary Rolando Jacelito Bautista ng Department of Social Welfare and Development. Next slide. Nireport po niya na ang accomplishments po natin dyan ay, of course, under the DSWD, yung Social Amelioration Program, wherein 400,158 families benefited under the emergency subsidy. And meron din po tayong National Greening Program in the region, 73,779,259 seedlings produced with 62,487 hectares planted. And the major infrastructure projects na ongoing po sa Zamboanga Peninsula are the Zamboanga City Bypass Road, the Zamboanga West Coast Road, Zamboanga del Sur Coastal Road, Dipolog, Sindangan, Diloy, Ipil Road, the West Corporate Center, the Asian Halal Center, at yung Pagadian Airport improvement, expansion of airside facilities, improvement of runway, and graded shoulder. Next slide. As for peace and security, the successful dismantling of different guerrilla fronts or CTG fronts, no? CTG Front Feliciano B and CTG Front Cara were dismantled in 2019. CTG Front Joji, CTG Front 13, HQ Calo were all dismantled in 2020. And CTG Front Feliciano A, the main guerrilla unit, and the Regional Urban Committee dismantled this year, 2021. And a total of 324 surrendered mga former rebels. At mga ECLIP benefits were given to former rebels who surrendered. May 7.6 million released to 85 FRs. Nakakomplete po rin tayo ng 3 halfway houses for former rebels in Dipos, Dipolog City, and Ipil. And as part of our intervention efforts, no, for former rebels, meron po tayong 96 former rebels na na-appoint as CAFGU members. And we're happy to report that 2 former rebels were actually enlisted to the Philippine Army. At tuloy-tuloy yung pag-conduct natin ng trainings for former rebels on values formation, psychosocial activities, and sustainable livelihood programs. So that's it muna, Mr. President, at I will reserve the next reports on the other regions in the next talk to the people. Maraming salamat po. I think it's your turn. You're the last one. Ginoong Pangulo, ibig ko pong ipaabot sa inyo na ang inyong lingkod ay nakatanggap ng tawag sa telepono at mga text na galing po sa Mayor ng La Paz na si Mayor Venus Jordan, Mayor Christian Rodriguez ng Taytay, Palawan, ganun din po si Mayor Rocky Ilagan ng Puerto Galera. At ganun din po yung mga nandyan sa mga barangay kapitan ng Holy Spirit, ng Payatas,
at ng Bagong Silangan. Ito po'y kaugnay sa pangangailangan nila ng bakuna. At madali naman po natin, ito'y nirefer kagad natin kay Secretary Charlie Galvez at kay Secretary Duque, at sila naman ay karakarang nagbigay ng commitment nila na magpapadala sila ng mga bakunang kailangan nila. At nagpapasalamat naman po sila sa mabilis na tugon ni Secretary Charlie at saka ni Secretary Pinkoy Duque. Doon naman po sa mga naririyan po sa Tumana at saka dito po sa Tumana, Marikina at ganoon din po sa Bagong Silangan. Galing po tayo doon kahapon at nagkaroon po nga ng video call First Lady Hanelet Abansenya. Inilabas po nila ron ang kanilang suliranin sa Tuwid-Tuwina at yung pagkabaha ng kanilang lugar. At katunayan, doon po sa covered court na pinunta natin kung saan nagbigay tayo ng mga ayuda galing sa mga kaibigan natin, maliban pa sa mga ayuda galing sa pamahalaan. May mga nakatira po doon sa tent at matagal na po sila ron. At ang problema daw po nila, kung maaari, pinaparating po sa atin na kailangan nila ng dredging, kailangan nila ng dike, at palagi na lang daw po ang suliranin nila. At talaga namang nagagambala ko sila dahil yung pagbuma ang Marikina River, talagang yang nandyan sa Bagong Silangan, dyan sa Tumana, Marikina, talagang nalulunod ang mga bahay at mga tao. Kaya pinaparating naman po kagad natin kay Secretary Mark Villar at sa mga iba pang ahensya ng gobyerno upang tugunan at nangako naman po sila na gagawa sila ng paraan. Now, kaugnay naman po dito sa nagiging suliranin po natin ang Delta variant. At palaging nakikiusap sila Secretary Duque, sila Secretary Charlie Galvez, na tayo ay palaging mag-observe nitong social distancing na tinatawag, ng pagsusuot ng maskara, paghugas ng mga kamay. Now, meron po akong isang paksa, Ginong Pangulo, na bilang inyong Chief Presidential Legal Counsel, bilang punong abogado na nagbibigay ng payo sa batas, ay hindi ko po maaaring palampasin ang isang pahayag ng dating naging Ambassador Alberto del Rosario, kung saan siya po ay nagpapalipad ng akusasyon at lumilika ng intriga ng kasinungalingan laban sa inyo kaugnay sa inyong pagpapanalo nung nakaraang halalan ng 2016. Sang-ayon po sa kanya, siya ay nakatanggap ng impormasyon kung saan yun daw pong halalan ng 2016. Ito'y nagkaroon ng pagtulong at pagtanggap naman ng tulong ng suporta sa inyong pagkandidato galing sa dayuhan. Unang-una, yung pong sinasabi ni Ambassador de Rosario, sang-ayon sa kanya, natanggap niya ito noong pang panahon ng halalan. Bilang public officer, isa pong tungkulin niya na ito'y ilantad niya, ibulgar niya, sapagkat ito'y laban, hindi lamang sa batas, kung hindi sa saligang batas. Subalit, hindi po siya umimi. At ngayon lamang siya nagsasalita nang wala pang ebidensya. Kaya ang tingin po natin yan, ito, ang layunin po ni Mr. Del Rosario ay mantsahan ang iyo pong pagkapanalo noong 2016 at ilarawan na kayo'y lumabag sa batas at sa saligang batas. Alam po ninyo, sabi ko nga po sa counterpoint at sa mga interview sa akin sa media, ito pong akusasyon, unang-una isang kabalbalan, isang kasinungalingan. Sapagkat kayo bilang abogado, bilang isang public prosecutor o piskal, at dating alkalde, nakilala
sa mabangis na pagpapatupad ng mga batas at ng saligang batas, labag sa karakter nyo na kayo ay humingi o tumanggap ng tulong sa isang dayuhan upang manalo lamang sa halala. Alam ninyo at alam nating lahat na yung paghingi ng suporta at pagtanggap ng suporta sa isang dayuhang pamalaan upang makakuha ng boto sa mga botante, labag ito sa election law, labag sa saligang batas, at ito kontra din po sa inyong karakter na kayo ay kilalang-kilala na nagpapatupad ng halos mabangis na pagpapatupad. Firstly, at walang awang pagpapatupad ng batas kahit na nga sa inyong sarili. At kung tungkol naman doon po sa pagpapanalo ninyo, na pilit niyang minamansahan, ang kasaysayan po ninyo, Ginoong Pangulo, ay nagpakita na lahat ng halalan na sinamahan ninyo, wala kayong ipinatalo. Sapagkat ang naging political brand ninyo na inasahan nyo na tatanggapin kayo ng tao ay yung inyong iron-willed, responsive, and inclusive kind of governance. At yung pong mga accomplishments na nagawa niyo bilang alkalde at bilang isang public servant na umani ng paghanga at respeto ng mga kababayan. Hindi nyo kailangan unang-una ang suporta ng dayuhan at hindi kayo maaaring humingi at tumanggap sapagkat ngayon ay labag sa batas, labag sa saligang batas at labag sa inyong karakter. At dahil nga po diyan sa paghanga sa inyo ng sambayanang Pilipino, kayo'y nakakuha ng pinakamataas na margin, which is unprecedented sa kasaysayan ng ating bansa. Tandaan, sabi ko nga po sa kanila, ni ayaw nyo nga tumakbo sa Panguluhan. At kaya lang kayo napilitan tumakbo na gusto nyo na mag-retiro ay sapagkat talagang hindi matatanggihan ang nagdadagundong na pagnanais ng sambayanan at ang inyong pagtanggap sa tinig ng bayan at sa mga itinakda ng mga Diyos ng tadhana. Kaya po kayo nanalo. Ito naman po si Mr. De Rosario. Kung totoo na nakatanggap siya ng ganong informasyon, dapat siya bilang public servant, sapagkat dati po siyang ambassador mo, kayo ay dati siyang secretary ng DFA, kaya dapat matapos na ibunyag yun, inusin po kayo kung totoo yung sinasabi niya, pero hindi niya po ginawa yun. Bakit niya hindi ginawa? Ang sagot po doon ay kasing liwanag ng sikat ng araw na ang kanyang layunin lamang ay magpakalat ng kasinungalingan. Pareho ng mga kasinungalingan ikinakalat niya kaugnay naman sa West Philippine Sea laban po sa inyo. No, sir, kaya ito pong mga detractors nyo, siguro panahon na po na tumahimik at maghunos din naman sila at tanggapin nila ang katotohanan na talagang kayo ay tinatanggap ng tao dahil sa inyong mga ginawa sa sambayan ng Pilipinas. Alam mo, itong visiting forces agreement, ang extension niyan is on deck, on the table. Ngayon, gusto ko lang makiusap o hindi makiusap, makipagsalita o makipag-ugnayan, or I just want to talk to some people in Washington, be it from the office of the President or the State Department or the Defense Department. You know, we are still investigating it. But you know, ikaw, Alberto, pag nasilip ko lang meron ka, I will charge you for marami akong ididemanda sa iyo. Ako, I have not for the life of me sued anybody, libel or anything during my 23 years, 4 years as congressman, tapos vice mayor, hanggang presidente. Pero ikaw ang habulin ko kasi ikaw ang nag-transmit sa message. You are, in olden times,
kung atwar lang tayo sana, you are guilty of treason. Kaya nga pala, kasi hindi ka Pilipino. Kung saan ka napulot, bakit itsitsura mo, hindi ka talaga Pilipino, sa totoo lang. At ayun o, ang mabigat sa iyo, ikaw yung nag-transmit. And I said, that is treason. Kaya daldal ka ng daldal dyan, anong China magtulong sa akin? Saan mo nakuha yan? 16 million makuha mo ng tulong sa ibang bayan. 16 million mabili mo. Ang aking majority is 6 million over lahat 16 million. 16 million plus voted. 6 million of that was my majority over your friend. Kaya ikaw yung mukha mo, hindi ko nga malaman kung Pilipino ka ba o are you Pilipino? I want to see you personally. Where can I meet you? Saan ka ba nagkakape-kape? Ibuhos ko yung kape sa mukha mo, maniwala ka. Hindi ka maniwala, subukan mo. Try conveying to me the message where I can find you. At pupuntahan kita. Hindi ako magdala ng security, ako lang. Ibuhos ko yung kape sa mukha mo. Nasaan ka ba ngayon? Kasi gusto kitang puntahan. Sa bahay mo. Katukin kita. Ako lang mag-isa, huwag kang matakot. Hindi ako sanay. You know, I was born alone in this world. So, I will live alone. Magandang gabi sa inyong lahat. Sa muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, narito ang ilang mahalagang paalala para sa ating kaligtasan mula sa Department of Health. Stay at home muna. Ipagpaliban ang mga hindi mahalagang lakad para mabawasan ang kontak sa ibang tao. Gumamit ng mask sa loob ng bahay, lalo na kung may kasamang may sakit, matanda, at iba pang kasama sa vulnerable population. Siguruhin maganda ang ikot ng hangin sa bahay. Kung makaranas ng sintomas ng COVID-19, agad kumonsulta sa inyong Barangay Health Emergency Response Team o makipag-ugnayan sa One Hospital Command Center ng DOH at magtungo sa pinakamalapit na quarantine o isolation facility sa inyong lugar. Magtulong-tulong po sana tayo para maiwasan ang dagsa ng mga kaso sa ating mga ospital at mabawasan ang hawaan ng COVID-19 sa ating mga komunidad. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Sa karapatan sa lupa kung minsan ay sabi namin sa amin yan, sakop ng ancestral domain namin yan. Ang sabi naman po ng mga sabihin natin mga lowlander ay hinahanapan kami ng formality na titulo sa aming lupain. Sabi namin ayon sa batas naman ng IPRA kahit wala pa siyang formality, wala pang titulo ay nire-respeto na ng estado yung aming karapatan. Kinilala po talaga ng estado lalo na sa ngayon sa panahon ng ating Pangulong Duterte ay talagang binibigay po niya yung kung ano yung karapatan ng mga tribo. Okay, sa ngayon po talagang kami po ay napapasalamat po sa ating Pangulong Duterte dahil yung kanyang ipinagpatuloy niya
yung mga nasimulaan pa ng mga unang presidente po natin para po sa pagtulong sa ating mga katutubong hindi lang tribong Aita kundi sa buong Pilipinas na mga tribo natin. Ako si Jerry de la Cruz mula sa Samahang Katutubong Aita ng San Marcelino. Narito na ang pagbabago. Bilang mga medical frontliners, kami po ay tao rin. Sa rami ng pasyente at kakulangan minsan ng ating mga pasilidad, ay nagkakaroon tayo ng problema. Pati ang ating mga doktor, mga nurses, ay minsan ay natatamaan ng COVID-19 infection. Ako, mismo sa sarili ko, nagpabakuna na. Mas kumpiyansa ako na alagaan ang ating mga kababayan. Mapoprotektahan ko hindi lang ang aking sarili, kundi ang aking pamilya. Alam ko ang hirap ng pagdala ng ating mga vaccine because this is a global pandemic. Ginagawa lahat ng gobyerno ang makakaya niya para matugunan ang itong pandemya. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa ating presidente, si Presidente Duterte. Ako po si Dr. Joseph Lee, isang medical frontliner. Nandito na ang pagbabago. Our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. Wala na ito sa script. Haba. Okay lang. At least gumanda lahat. Mag-iwan naman tayo ng pangit. You want me to start? We can go home now. Mula nang maihalal siya noong 2016, nakilala na si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbibigay ng mga adlib o sarili niyang pahayag na hindi bahagi ng kanyang nakahandang sona. At madalas, ang mga adlib na ito ay nangyayari tuwing tinatalakay niya ang mga isyu ng bayan na malapit sa kanyang puso. Sa mga nakaraan niyang sona, binigyan diin ni Pangulong Duterte ang pagsugpo sa kriminalidad, korupsyon at iligal na droga. Ang pagpapagaan ng mga transaksyong pampubliko
ang paglalatag ng Golden Age of Infrastructure, ang pagsusulong ng kapayapaan sa Mindanao at Bangsamoro, ang kampanya laban sa iligal na pagmimina, ang pagsusulong ng death penalty at independent foreign policy sa bansa, ang pagpapaunlad ng telekomunikasyon, ang pagsusulong ng reformang pangkalusugan at sistema sa buwis, ang rehabilitasyon ng mga piling destinasyon gaya ng Manila Bay at Boracay, ang paghahanda sa epekto ng climate change, at ang pagtugon sa malawakang pandemya dulot ng COVID-19. Ngayong Hulyo, ano-ano kaya ang mga isyu na tatalakayin ng Pangulo? Kasama ng bayan ang buong puwersa ng PTV na makikibahagi sa makasaysayang huling State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abangan po natin ito. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong hapon sa PTV Sports. Magandang araw, teammates! Kukumustahin natin ang mga Pinoy Olympians ilang araw bago ang pagbubukas ng 2020 Tokyo Summer Olympics. Yan ang ihahatid namin sa inyo ngayong araw kasama ng iba pang balitang sports. Ako po sa Ira Dalaw at ito ang inyong favorite sports tambayan, ang PTV Sports. Kumustahin natin ang lagay ng Philippine rowing team sa loob ng Olympic Village sa Tokyo, Japan. Para sa kabuang detalye, narito ang report ni Kay Asuncion. Ibinahagi ni Philippine Rowing Team Head Coach Edgardo Mayrina ang kanilang sitwasyon at routine sa Olympic Village sa Tokyo, Japan. Dumating nitong Sabado ang Philippine Rowing Team ang kaparehong araw kung kailan may unang naitalang kaso ng COVID-19 sa loob ng Olympic Village. Bagamat malayo sa kanila ang mga napabalitang nagpositibo, doble ingat pa rin ang kanilang ginagawa. Medyo malayo yung kainan namin, yung miss hall. Andito lang kami sa buwad ng gate, pero yung miss hall nasa middle siya. So ang ginagawa namin, paggising sa umaga, drop kami muna sa salay bates kasi everyday yung salay bates eh. Kasi bawal naman yung magsalayba na kakain ka muna sa after ng salayba. Diretso na kami sa dining hall. After ng dining hall, diretso na kami sa bus station namin para makapunta sa venue. Talagang pagdating sa venue, dun lang, pagbalik dito, kakain ulit. Then wala na kaming labasan talaga na. Sa hotel lang talaga kami, hindi na kami lumalabas. Ayon pa kay Mayrina, kahit papaano ay naging pamilyar na rin sila sa setup doon dahil naranasan na nila ito sa nagdaang Continental Qualifying Tournament na ginanap din sa kaparehong race course. Compare last qualifying, talagang mas adjusted na kami ngayon dahil talagang yung mind namin nakahit na talaga. Kasi nung qualifying, yung medyo nahirapan kami sa adjustment. Pero ngayon ma'am, nakuha namin yung tamang adjustment, na-prepare namin yung mind namin. So, saka yun nga, yung pag-ingat sa mas maraming tao ngayon. Kasi sabas pa lang, lalo kaming umaga, makita mo talagang punuan talaga yung bus eh.
So lahat naman sila, talagang maganda naman yung ayos naman yung mga tao na sumusunod naman sila sa mga protocol. Pero talagang hindi mo rin maiwasan na magkakadikit-dikitan. Paglilinaw ni Mayrina, bagamat minsan ay hindi nasusunod ang social distancing, sigurado namang negatibo sa saliva COVID test ang lahat ng kanilang nakasasalamuha. Kay Asuncion, PTV Sports. Pagkatapos ni Chris Nivares, silipin naman natin teammates. Ang lagay ng top Philippine male rifle shooter na si Jason Valdez ilang araw bago magbukas ang 2020 Tokyo Summer Olympics. Narito ang report ni Maria Isabel Reyes. Nanibago sa shooting range sa Tokyo, Japan ang Philippine top male rifle shooter na si Jason Valdez. Ito ang ibinahagi ng kanyang ama at coach na si Julius Valdez sa PTV Sports. Ayon kay Valdez, partikular na nakaapekto sa kanyang anak ang klima sa playing venue. Summer ngayon sa Japan kaya naman pumapatak sa 34 degrees Celsius ang temperatura doon. Medyo mainit lang yung race nila kasi sobrang init dito ngayon. Bago kaya sobrang init, sobrang pawis. Mainit dito kasi sa Japan ngayon. Linggo nang dumating ang Philippine National Shooting Team sa Japan at kinabukasan ay nakapag-ensayo na agad si Valdez sa playing venue. Okay lang naman siya. Yung training niya gusto niya, medyo nakuha niya naman agad. So, siguro sa sunod na training na, mag-improve pa sana. So, ready kami. Lalaro si Valdez sa men's 10-meter air rifle event sa July 25. Maria Isabel Reyes, PTV Sports. Kaugnay niyan, nagbigay ng pahayag ang House Deputy Speaker na si Representative Mikey Romero tungkol sa tsansa ng Philippine rifle shooter na si Jason Valdez sa darating na Olympics. Alamin natin kung ano yan na dito sa report ni Paulo Salamatin. Naniniwala si House Deputy Speaker Mikey Romero na malaki ang tsansa ng bansa na makakuha ng 2 hanggang 5 medalya sa 2020 Summer Olympic Games na magbubukas na sa Biyernes. Isa sa kanyang mga pambato ay ang rifle shooter na si Jason Valdez na kanyang natutukan na maging presidente siya ng Philippine National Shooting Association 7 na taon na ang nakalilipas. Ani Romero, di malayong makakuha si Valdez ang medalya sa darating na quadrennial meet. I've seen this boy lumaban at a world-class level. No? Meaning, kung anong score ng mga world-class athletes, napapantayan niya. So, I'm still hopeful that he will pull a surprise for our country. Dagdag pa ni Romero, may tsansa ang 25 anyos sa si Valdez, basta't ang laro lamang ang kanyang isipin. The last time I saw him, bata pa siya. So ngayon, nag-mature na. Sana nag-mature na rin yung siyempre, pag bata ka, yung masyado kang pag kinakabahan, masyado ka pa marami iniisip. Habang nagmamature ka sa pagiging athlete, nakaka-focus ka ng hindi mo na iniisip yung crowd, hindi mo na iniisip yung kalaban mo. Maliban kay Valdez, ibinahagi din ni Romero ang ilan pa sa mga nakikita niyang may malaking chance ang makakuha ng ginto para sa bansa. Ito ay sina 2016 Olympics weightlifting silver medalist Heidelin Diaz, US Women's Open Golf Champion Yuka Saso at Asian Games Skateboarding Gold Medalist Marjeline Didal. Paulo Salamatin, PTV Sports. Nag-umpisa na sa familiarization ng kanilang competition venue sina Philippine Swimming Olympians Remedy Rule at Luke Gebi. Sa mga larawang ipinost ng Philippine Swimming Incorporated sa Facebook page nito, makikitang nagtitraining ang dalawa sa loob ng Olympic Aquatic Center kung saan mismo gaganapin ang kanilang mga event. Maglalaro ang Filipino-American swimmer na si Remedy Rule sa women's 100 at 200 meter butterfly event, habang susubukan naman ni Filipino-Kiwi swimmer Luke Gebi na maka-podium finish sa 50 at 100 meter freestyle event. Sa kaugnay na balita, mas kilalanin natin teammates, ang isa sa mga Olympic bets ng Pilipinas sa larangan ng swimming na si Remedy Rule. Narito ang buong report ni Kay Asuncion. Kahit na maituturing na bagito pa sa Philippine swimming team, umuukit na ng kanyang sariling pangalan ng Filipino-American swimmer na si Remedy Rule. 3 taon pa lamang ang nakalilipas nang opisyal na mapabilang ang 24-year-old tanker sa Philippine team. Pero bago pa man makilala rito sa Pilipinas, matagal nang kakabit ng kanyang pangalan ang sport na swimming.
So my parents enjoy going on to beachy vacations and tropical locations, such as the Philippines. And they wanted me to be safe in the water. So I was put into swim lessons at a young age. When I was doing swim lessons, the instructor was like, oh, like you're comfortable in the water, you're picking it up well, like you should try out for the summer swim team. Age 10, which is about 14 years ago, is when I started competitively swimming. Dahil sa Austin, Texas siya lumaki, dito na rin siya nag-umpisang lumahok sa malalaking kompetisyon tulad ng National Collegiate Athletics Association sa USA. Pero noong 2019, nakilala na sa bansa si Rule ng katawanin niya ang Pilipinas sa Manila Southeast Asian Games. My first time, I guess I didn't realize how nervous I would actually be and things, because I just felt a lot of pressure. I wanted to do the country proud, and it was just an amazing energy with the crowd. I remember we watched water polo before the meet started, and just when our team, I just felt chills. So then I was super excited to finally race. I'm fairly happy with my SEA Games performance. At makalipas ang 2 taon, nasa Olympic stage na ang Filipino-American swimmer. Bagamat hindi niya inaasahang makakaabot siya sa pinaka-prestihiyosong sporting event sa buong mundo, malaki ang pasasalamat ni Rule sa Philippine swimming community sa once-in-a-lifetime opportunity na ibinigay nito sa kanya. It's hard to capture something that's given me so much, just being able to travel, the things that it's taught me. Swimming is about the people. When you're surrounded by people just going for, maybe not exactly the same goal, but we're all pushing each other to be like, the best swimmers we can be. Swimming is definitely a big part of my identity, and I think it always will be. Sa ngayon ay nasa athletics village na sa Tokyo, Japan si Rule at naghahanda na sa kanyang 100 at 200 meter butterfly event na magsisimula sa July 27. Kay Asuncion, PTV Sports. Muli na namang nadagdagan ang pabuya ng matatanggap ng Pinoy athletes na makapag-uwi ng medalya sa 2020 Tokyo Olympics. Yan ang tinutukan ni Maria Isabel Reyes. Magbibigay ng karagdagang cash incentives para sa Olympic medalist ang Northport Batang Pier Team owner at House Deputy Speaker na si Congressman Mikey Romero. Ito ang inanunsyo mismo ni Romero sa Philippine Sports Writers Association online forum nitong nakaraang Martes. Ayon kay Romero, ito ang kanyang paraan upang makapagbigay ng motibasyon sa Pinoy Olympians. Out of my company's expenses, itataya ko na to give additional motivation to our players. I will also give a 3 million, 2 million, and 1 million for gold, silver, and bronze. I'm putting on my ambag. Mag-aambag din ako ng aking 3 milyon sa gold, 2 milyon sa silver, at 1 milyon sa bronze. Bukod pa ito sa 30, 15 at 6 million pesos na matatanggap ng Olympic gold, silver at bronze medalist mula sa Republic Act 10699 at pledge ng business tycoons na sina Manny Panghilinan at Ramon Ang. We have the best set of athletes ever assembled in the history of Philippine sports in the Philippines. I believe that yung mga champions natin, hindi lang sila champions sa ating bansa, hindi lang champions sa Southeast Asia, kundi worldwide champions. 19 na atletang Pilipino ang susubok na makapag-uwi ng medalya kasama na ang mailap na ginto sa 2020 Summer Olympics na opisyal na magbubukas sa July 23 sa Tokyo, Japan. Maria Isabel Reyes, PTV Sports. Wala pa rin maglilipat, teammates, dahil magpapatuloy pa ang ating kwentuang sports. Susunod na po ang mga karagdagang balita sa Olympics, PBA, at combat sports. Lahat po yan sa pagbabalik ng PTV Sports. I guess it's more of like reflecting and learning that you can thrive in like these big events. And like I said, it's just more of learning how to have that same mindset. Of course, like it boosted my confidence and it makes me really excited to
Bianca Pagdanganan. Tagumpay mo'y tagumpay ng bayan. Sama-sama nating balikan ang kasaysayan at tradisyon ng State of the Nation Address sa ating bansa. Bukod sa ulat ng Pangulo sa bayan, ay naging kaabang-abang din ang mga kasuotan ng mga dumadalo sa SONA o ang tinatawag nating SONA Red Carpet Fashion. Ngunit alam nyo ba na bukod sa mga kasuotang tradisyonal ay naging paraan din ito ng ilang mga grupo at mambabatas na ipahayag ang kanilang mga personal na advokasya at protesta? Tulad ng mga pinintahang barong Tagalog na ito, Filipiniana gown, katutubong sablay at mga aksesorya na sumasalamin sa iba't ibang usaping pangbayan at sumisimbolo sa mga adhikain at panawagan. Gayunpaman, ang SONA ay nagsilbing daan din upang bigyang pugay ang husay at talento ng ating Filipino designers na kinilala maging sa iba't ibang panig ng mundo. Kasama ng bayan ang buong puwersa ng PTV na makikibahagi sa makasaysayang huling State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abangan po nating lahat ito ngayong Hulyo. The Presidential Task Force on Media Security is relentless in pursuing its mandate to protect the life, liberty, and security of media workers. In safeguarding press freedom, the Philippines established a world record of 49 convictions on cases of media violence, including 31 in the Ampatuan massacre case. It was also the biggest mover in the CPJ's Global Impunity Index. Safeguarding press freedom is a Duterte legacy, a legacy of your PT phones. Ang brand na bakuna na tanggap today is Sinovac. So, syempre, mahalaga yung pagbabakuna natin kontra COVID para nga ma-attain na natin yung herd immunity and para tuloy-tuloy na tayo sa pagbalik sa atin sa normal na buhay. Hindi naman po ibig sabihin na nagpabakuna na tayo is hindi na tayo magkaka-COVID. May chance pa rin na magka-COVID pero sobrang baba na nung case na mangyayari sa inyo. Magpabakuna na po tayo para sa ating lahat dito. Ang hirap pasukin ng Olympics. Minsan lang sa isang atleta na makapasok sa isang Olympics. Kaya pagsikapan ko, sir, na yung laro ko doon, na mas maganda yung performance ko doon. Elrin Ando, tagumpay mo'y tagumpay ng bayan. Welcome back sa PTV Sports. Nagbigay ng pahayag ang isang advisor ng International Olympic Committee ukol sa COVID-19 cases na naitala sa loob ng Olympic Village. Para sa detalye, narito ang report ni Paulo Salamatin. Nilinaw ng chairman of the Independent Expert Panel advising the International Olympic Committee na si Brian McCloskey na expected o inaasahan na nila ang pagkakaroon ng COVID-19 cases sa loob ng Olympic Village. Nagdulot ng pangamba sa mga delegasyon at residente ng Tokyo, Japan ang pagpopositibo ng 2 atleta at isang opisyal ng South African football team sa loob ng Olympic Village nitong nakarang Sabado. Hindi rin nakatulong sa kredibilidad ng palaro nang may tala nito ang ika-4 na kaso nang magpositibo ang isang beach volleyball player ng Czech Republic. Pero ayon kay McCloskey, indikasyon lamang ito na epektibo at gumagana mga health at safety protocols na ipinatupad ng Olympic organizers at IOC. What we're seeing is what we expected to see, essentially. You know, if I thought all the tests that we did were going to be negative, then I wouldn't bother doing the tests in the first place. We do the tests because they are a way of filtering out people who might be developing an infection, who might become a risk later. So we identify them early, we take them apart from other people and we manage them and look after them, and we look after the contacts. So it is expected that as we go through the different layers of filtering, we see cases coming out.
Dagdag pa ni McCloskey, wala rin umanong dapat ikabahala mga residente ng Tokyo. The degree of contact between the international community inside the village and the local Japanese population outside is extremely small. Because as you know, the athletes aren't traveling around Tokyo, they're not using public transport. They're using designated transport to go from the village to their training or competition venues and back again. So the degree of separation is quite good. And that again gives us some comfort and reassurance that we will not spread events into the Japanese population. Magpapatuloy ang daily testing sa mga atleta at lahat ng nasa loob ng nasabing pasilidad. Paulo Salamatin, PTV Sports. Sa iba pang mga balita, ipinagpaliban ng PBA ang mga laban ng TNT Tropang Giga Terra Firma Jeep ngayong araw. Para sa detalye, narito ang report ni Maria Isabel Reyes. Ipinospone ng PBA ngayong araw ang bakbakan sa pagitan ng Terra Firma Jeep at Alaska Aces, pati na rin ang salpukang Tropang Giga at Magnolia Hotshots pambansang manok. Naka-quarantine ngayon ang buong koponan ng TNT at Terra Firma matapos i-anunsyo ng liga nitong Martes na 4 sa manlalaro ng TNT ang nagpositibo sa COVID-19 o di kaya kailangan pa ng kumpirmasyon. Bagamat negatibo ang lahat ng miyembro ng Jeep, kinakailangan pa rin itong mag-quarantine at ites ulit dahil nakalaban ng koponan ang TNT noong July 17. Ayon sa PBA, naka-isolate na ang 4 na Tropang Giga players at muling itetest kasama ng iba pang miyembro ng koponan. Dahil sa pangyayari ay napilitan ng PBA na i-adjust ang schedule ng laban ngayong araw. Kanina alas 3 nag-umpisa ang harapang Phoenix Super LPG Fuel Masters at Northport Batang Pier, habang magsasagupa naman ngayong alas 6 ng gabi ang Alaska Aces at Magnolia. Maria Isabel Reyes, PTV Sports. Makibalita tayo, teammates, sa mga miyembro ng Philippine Muay Thai team na na-stranded sa Dubai. Narito ang report ni Mayan Fajardo. Hindi pa rin nakauuwi ng Pilipinas sina Philippine Muay Thai Team Coach Billy Alumno at Philippine Muay Thai Team member Philip Delarmino. Kapapanalo lamang ni Delarmino ng Asian Featherweight title sa World Muay Thai Council Championship noong June 27 sa Dubai, nang ma-stranded sila roon dahil sa travel ban ng Pilipinas sa UAE. Ayon kay Alumno, ginagawa na ng Muay Thai Association of the Philippines ang lahat ng kanilang makakaya upang makauwi na sila sa Pilipinas. Thankful pa rin kami sa MAP. Hindi naman kami pinapabayaan dito. Nagsisend po sila ng mga pang-allowance namin. Naghanap sila ng paraan sa atin na sumulat na rin sila sa Malacanang through Game and Amusement Board to the President po. Mapasama sana kami sa repatriation kasi yun lang yung isang pag-asa namin na makauwi. Kasi may mga repatriation flight dito, lalo na sa mga OFW at saka mga na-stranded na mga tourists. Bukod sa repatriation na nakalaan para sa mga OFW, tinitignan din ng kampo ng Philippine Muay Thai team kung maaari silang makasama sa commercial repatriation flights pabalik ng Pilipinas. Kinukulit na namin yung organizer talaga namin dito na hopefully, which is tumutulong naman talaga sila. Ngayon, parang nag-open ngayon ng commercial flight, repatriation commercial flight. Yun nga, first come, first serve yun. Yun yung commercial, ma'am. Sa amin yung bayad, manggagaling. Ngayong linggo malalaman nila Alumno at Delarmino kung makakasama ba sila sa mga Pilipinong makauuwi ng Pilipinas. Mayan Fajardo, PTV Sports. Bibida ang mga batang jump rope enthusiasts sa isa sa mga pinakamalalaking events na sasalihan ng Philippine Jump Rope Association ngayong taon. Kilalanin natin sila sa report na ito ni Kay Asuncion. Irerepresenta ng mga batang kasapi ng Philippine Jump Rope Association ang Pilipinas sa kauna-unahang International Jump Rope Union Virtual Competition. Isa sa kanila ang 13 anyos na si Lyndon Ramizes Cua Jr. mula sa Makati City. Si Lyndon ang pinakabatang magsusuot ng kulay ng Pilipinas sa nasabing virtual tournament at ang isa sa mga pinakabagong miyembro ng national team. Nakitaan po ako ng nila Kuya Noel ng RGRU po ng PGRA na ako po yung bata po na nakitaan nila ng skills na kagaya po ng ibang bata po sa ibang bansa. Nagpa-practice po kami ng araw-araw, tsaka po nagja-jump rope kami ng tuwing hapon po. Tapos ang pinakamaano ko lang po is lakas ng loob.
Maglalaro rin para sa Pilipinas si Martin Alfonso Bonilla mula Batangas City. Ang 20-year-old jump rope enthusiast na si Bonilla ay nag-a-apply pa lamang para maging miyembro ng national team. Ngunit kinakitaan na agad ng talentong pwedeng ipantapat sa international events. Pag-uusapan, for me, we are our own inspiration. Kasi yun nga, kung tutusin po, babies pa lang po kami. Babies pa lang po ang Philippines compared po sa ibang countries po na sasali. Gagamitin po namin yung experience po in that small amount of time po na nag-prepare kami, and yung kaliitan po ng background po namin sa jump rope and yung experience po namin. Gagamitin po namin yung inspiration because IJRU acknowledges our skill set. Bukod kina Kuwa at Bonilla, kasali rin ang nag-iisang Pinay campaigner sa okasyon na si Ann Salandanan. Nakatakdang lumahok sa freestyle event ang mga pambato ng bansa at magsusumite ng kanilang entries sa Agosto. Kay Asuncion, PTV Sports. Dito na nagtatapos ang kalahating oras nating pagsasama-sama, teammates. Sa ngalan po ng teammates Bill Velasco at Meg Siozon, muli ako po sa Ira Dalaw. At siguraduhin laging nakatutok dito lang sa inyong original at paboritong afternoon sports program, ang PTV Sports. Our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. Ang pagbabago ay nagsisimula sa iyo, Pilipino. Kaya bumoto na at magparehistro. Visit iRehistro online. Piliin ang uri ng aplikasyon. Mag-fill out ng questionnaire. Ang website na ang mag-generate ng inyong application form. I-print ito, dalhin sa malapit na COMELEC office para sa biometrics capture mo. Pwedeng magpa-appointment para iwas pila. Don't forget to bring a valid ID. Siyempre, always observe safety protocols. Magsuot ng face mask at face shield. Maintain physical distancing. At mag-disinfect bago at matapos gamitin ang signature pad at fingerprint scanner. Sa mga walang internet access, pwede pa rin naman ang walk-in. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Commission on Elections. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mong naghahangad ng isang malinis at maayos na halalan para sa bayan. Wala na ito sa script. Haba. Okay lang. At least gumanda lahat. Mag-iwan naman tayo ng pangit. You want me to start? We can go home now.
Mula nang maihalal siya noong 2016, nakilala na si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbibigay ng mga adlib o sarili niyang pahayag na hindi bahagi ng kanyang nakahandang sona. At madalas, ang mga adlib na ito ay nangyayari tuwing tinatalakay niya ang mga isyu ng bayan na malapit sa kanyang puso. Sa mga nakaraan niyang sona, binigyan diin ni Pangulong Duterte ang pagsugpo sa kriminalidad, korupsyon at iligal na droga. Ang pagpapagaan ng mga transaksyong pampubliko, ang paglalatag ng Golden Age of Infrastructure, ang pagsusulong ng kapayapaan sa Mindanao at Bangsamoro, ang kampanya laban sa iligal na pagmimina, ang pagsusulong ng death penalty at independent foreign policy sa bansa, ang pagpapaunlad ng telekomunikasyon, ang pagsusulong ng reformang pangkalusugan at sistema sa buwis, ang rehabilitasyon ng mga piling destinasyon gaya ng Manila Bay at Boracay, ang paghahanda sa epekto ng climate change, at ang pagtugon sa malawakang pandemya dulot ng COVID-19. Ngayong Hulyo, ano-ano kaya ang mga isyu na tatalakayin ng Pangulo? Kasama ng bayan ang buong puwersa ng PTV na makikibahagi sa makasaysayang huling State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abangan po natin ito. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng tickets sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Magandang gabi Luzon, Visayas, and Mindanao. Oras na para sa regular get-together ng Nationwide Lotto Players. Dito lang po yan sa PCSO Lottery Draw. Isang maulan at maswerteng Miyerkules po ng gabi, July 21, 2021. Malalaki po ang mga jackpot prizes na pwedeng mapanalunan mula sa mga games natin tonight. Kaya sana ho, kahit malakas ang ulan, nakabili ho kayo ng mga lotto tickets ninyo. Reminder na rin ho, ingatan po ang inyong mga lotto tickets na huwag mabasa. Para kung sakaling kayo po ang swertehing manalo, ma-validate po ito sa pag-claim ng inyong premyo. At kung handa na po kayo with your tickets, handa na rin ho kami mamigay ng exciting prizes from your favorite lotto games. At ang kapartner ko po sa pagpapapremyo tonight, si Sherry. Good evening, Sherry. Yes, good evening din sa iyo, Eric. At syempre po, sa lahat ng mga lotto players na kanina pang hawak-hawak ang kanilang mga tickets at siguradong excited na po ang lahat na maglaro at manalo. Kaya tutok lang po kayo sa panonood sa PTV Network at sa ating mga live streaming channels sa Facebook and YouTube upang malaman po ang mga lucky winning combinations ngayong gabi. At ilang sandali na lang po ay magpapaulan na tayo ng swerte, saya at panalo sa buong bansa. Kaya good luck po sa lahat ng nakabili ng kanilang mga tickets. Pero paunawa po muna sa mga lotto players natin na nasa mga areas under Enhanced Community Quarantine or ECQ and Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Pansamantala, wala ho tayong ticket selling and processing of prize claims sa inyong lugar. At kung ang inyo naman pong lugar ay nasa ilalim ng GCQ or MGCQ, patuloy lang po ang operasyon ng ating mga Lotto and Kino outlets. Maaari rin pong makapagbenta ang ating mga ahente ng STL and Scratch a Ticket. Kaya po sa ating mga game players, bili na po kayo ng inyong mga ticket para sa mga paborito ninyong mga PCSO games. At para naman po sa ating mga lucky winners, pwede na po kayong mag-claim ng inyong premyo. Bagamat marami na po ang nakapagpabakuna, patuloy pa rin po naming pinaalala sa lahat na sumunod po tayo sa mga ipinatutupad na health and
and safety protocols ng mga game outlets. Mag-physical distancing at magsuot po tayo ng face mask at face shield dahil no face mask and no face shield equals no ticket po tayo. At sa ating naman po mga Lotto and Keno outlets, gayon din po sa ating mga SL agents, gumamit po ng money tray at mahigpit na ipatupad ang health and safety protocols ng PCSO. Sa ating buong pagsasama-sama at pagsunod sa mga health and safety protocols, pati na po ang pagpapabakuna. Kaya nating labanan ang pagkalat ng COVID-19. Okay, Pilipinas, simulan na ho natin ang pagpapapremyo. Ang exciting cash prizes ngayong Miyerkules ng gabi, magmumula po yan sa 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and the Grand Lotto 655. At para samahan tayo sa paghatid ng premyo, narito rin po ang mga representatives mula sa PCSO and Commission on Audit. At syempre ang ating PCSO Assistant Draw Coordinator. Magandang gabi rin po sa ating mga kasama dito sa studio. Pero bago po ang game time, panoorin muna natin ang mga naging highlights sa ginanap na pre-draw procedures kanina. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Pilipinas and granding jackpot ang unang ipapamigay, kaya hawakan na po ang mga tickets and let's play Grand Lotto 655. Tonight's Grand Lotto jackpot prize, 56,359,601 pesos and 60 centavos net of the agent's prize commission. Mr. Assistant Draw Coordinator, sir, please press that button and let's play Grand Lotto 655. Thank you, sir. Grand Lotto fans, tutok na sa inyong tickets. 55 draw balls, numbered 1 to 55. Ang nakikita nyo po sa loob ng ating draw machine, mag-isa po yung pipili ng 6 na masuswerteng bola. Ayan po ang ating first number. 27. ISO certified ang lottery draw procedures natin, kaya siguradong lahat ng lotto players, pantay-pantay po ang pagkakataon ninyo manalo. Second number, 14. Dito sa Grand Lotto, pwede manalo ng 60 pesos pag nag-match po ang 3 numbers nyo sa ating winning numbers. May pambili na kayo ng lotto tickets ulit. Our third number is 41. Sakali po makuha ang 4 na numbers out of 6 winning numbers, 1,500 pesos po ang inyong premyo. Our fourth number is the number 5. At kung 5 out of the 6 winning numbers ang nasa ticket ninyo, automatic 100,000 pesos ang mapapasa inyo. Fifth number, we have 28. Isang number na lang po ang hinihintay natin. Good luck po sa lahat ng nakabili ng tickets for tonight's Grand Lotto 655. And the sixth and final number is 51. Recapping the official Grand Lotto 655 winning numbers in any order, we have 27, 14, 41, 5, 28, and 51 with a jackpot prize of 56,359,601 pesos and 60 centavos net of the agent's prize commission. Mega Million jackpot naman po ang ating papamigay after this short break. Gusto mo ba na yumaman? Wala sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo.
Lotto players, kasalukuyan pong nagsasagawa ang PCSO ng isang online survey. Patungkol po yan sa pagka-claim ninyo ng inyong mga Lotto papremyo. Mangyari pong bisitahin lamang ang aming official Facebook page, ang PCSO Games Hub Facebook page at ang aming official website para makasali ho kayo sa nasabing survey. Makakasiguro ho kayo na ang inyong mga sagot ay makakatulong sa amin upang mas mapaganda at mas mapalawig pa ang mga Lotto games. Gayun din ang serbisyo publiko ng aming tanggapan. Okay? Game time po ulit tayo. This time, Mega Lotto players naman ang may pagkakataong manalo. Let's play Mega Lotto 645. Tonight's Mega Lotto jackpot prize is 29,294,889 pesos and 40 centavos net of the agent's prize commission. Once again, Mr. Assistant Draw Coordinator, sir, please press that button and let's play Mega Lotto. Thank you, sir. Sa mga ngayon lamang po nag-tune in, nasa Mega Lotto draw na tayo. This time, 45 balls po laman ng ating draw machine. 6 na bola pa rin po ang ating iniintay for an official Mega Lotto winning combination. Our first number is... we have number 10. Dito sa Mega Lotto, pwede ho kayo manalo ng 30 pesos kung mag-match ang 3 numbers ninyo sa ating mga winning numbers. Makakabili na nga ho uli kayo ng Lotto tickets. Pwede pa pang digit game ticket yung 10 matitira. Our second number is 32. 1,000 pesos naman po ang mapapanalunan kung makuha ninyo ang 4 out of the 6 Mega Lotto winning numbers. Ayan, pang grocery naman yan. Our third number is 22. At kung 5 winning numbers po ang nasa ticket ninyo, 32,000 pesos po ang inyong panalo. Pwede na ho kayong mag-small business yan or online business. Our fourth number, 13. Lotto winners, pwede ninyong i-claim ang inyong premyo sa loob po ng 1 taon. Ingatan po ang mga Lotto tickets dahil kailangan ma-validate po ng maayos sa pag-claim po ng inyong premyo. And the fifth number is 33. Isang number na lang po ang iniintay natin para makumpleto na ang ating Mega Million combination. Sana kayo na po ang sumunod na Mega Millionario. Our sixth and final number is the number 5. Muli po ang ating Mega Lotto 645 winning numbers ngayong gabi. In any order, we have 10, 32, 22, 13, 33, and 5 with a jackpot prize of 29,294,889 pesos and 40 centavos net of the agent's prize commission. Ihatid naman po ni Sherry ang mga exciting prizes na mga paborito ninyong digit games sa pagbabalik ng PCSO Lottery Draw. Sa abot kayang presyo, super exciting maglaro ng favorite digit games ninyo. 10 pesos per combination lamang ang puhunan para sa tsansang manalo ng libo-libong papremyo sa 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto at 6D Lotto. Sa 10 pisong barya, exciting papremyo na, makatutulong ka pa sa kapwa Pilipino. Kaya ano ba ang hahanapin ninyo? Dito na kayo sa Larong May Puso. Punta na sa mga Lotto outlets near you and let's play Lotto! Sa mga hindi pa po nakakaalam, mas abot kaya na po ang halaga para sa paglalaro ng inyong paboritong digit games. For only 10,000 per number combination, may pag-asa na po kayong manalo ng exciting prizes mula sa 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto at 6D Lotto. Kaya sa ating mga digit game fans, bili na po kayo ng inyong mga tickets. Okay, game time na ulit tayo para sa 4 lucky numbers nyo. Tara na, and let's play the 4D Lotto game. $4D Lotto players, maaaring manalo na hindi bababa sa 10,000 pesos at pwedeng umabot sa 100,000 pesos pag nakuha nyo in exact order ang mapipiling 4D Lotto winning combination. Available ang system play sa game na ito na tinatawag na Roll 1, Roll 4 at Firm o yung tinatawag na Rumble. Sa ating mga winners, i-claim po ang inyong premyo within 1 year.
And here is our 4D Lotto winning combination. The first number is the number 1. The second number, number 8. The third number we have the number 6. And the fourth and final number is the number 2. Ladies and gentlemen, our 4D Lotto winning combination for tonight is 1, 8, 6, and 2 in exact order. Tres numeros nyo naman ang magdadala ng panalo sa aming pagbabalik. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Ito na po ang papremyo sa 3 numeros ninyo. Tara na and let's play the 3D Lotto game. Lotto players, sa 10 pisong puhunan per combination, pwede po kayong manalo ng 4,500 pesos sa 3D Lotto game. Yan po ay kung magmamatch ang 3 numbers ninyo sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. 750 pesos or 1,500 pesos naman ang panalo sa Rambolito System Play. Tandaan po, within 1 year lamang pwedeng i-claim ang inyong premyo. And here are the 3D Lotto winning numbers for the 9 p.m. draw. The first number is the number 8. The second number, we have 0. And finally, the third number is the number 1. Again, tonight's 3D Lotto winning combination is 8, 0, and 1 in exact order. 2D Lotto players naman ang kakakot ng papremyo after some reminders from PCSO. Alinsunod po sa ordinansa na ipinasa ng siyudad ng Mandaluyong, amin pong ipinababatid na ang lahat ng nagnanais na makipag-ugnayang pisikal sa aming tanggapan ay kailangang mag-register at isave ang Mandatrack QR code sa inyong mobile phone. Ang naturang polisiya ay mahigpit na ipinatutupad sa lahat ng tanggapan ng naturang siyudad. Ang PCSO po ay nakikiisa sa paggamit ng Mandatrack bilang official contact tracing tool, alinsunod sa patakaran ng lungsod ng Mandaluyong. Para makapag-register, bisitahin lamang ang mandatrack.appcase.net at ilagay ang inyong mga details. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at face shield at tandaan, no face mask and no face shield, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask at face shield, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga Lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaliing maghugas ng kamay pag-uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19. Paalala po sa lahat, mag-ingat sa mga manloloko sa social media. Lalo na sa mga nagpapanggap na konektado sila sa PCSO at nagsasabing maaari kayong makasali sa ating mga draws sa pamamagitan ng kanilang mga social media accounts. Ilan yun sa kanila ay gumagamit ng resulta ng ating mga draws para sa kanilang mga palaro. At mag-ingat din sa mga nagsasabing naghahanap sila ng mga online lotto agents. Kailangan lang di umano na may cellphone, Facebook account and GCash account kayo para magkaroon ng malaking kita. Huwag pong maging biktima. Tandaan lamang po, tanging ang PCSO ang otorisadong magsagawa ng mga lottery draws. At tanging sa mga authorized lotto outlets maaaring makabili ng inyong mga tickets. At kung nais po ninyo maging lotto agent, bisitahin ang aming website para sa mga requirements.
At para naman po makasigurong legit and hindi fake news ang inyong mga nababasa, bisitahin po ang aming official Facebook account na nagtataglay ng blue badge na nagpapatunay na ito ay verified at official account ng aming tanggapan. Okay, last but not the least, libo-libong papremyo ang ipamimigay para sa Lucky 2 numbers sa 9 PM edition ng 2D Lotto. Okay, 2D Lotto players, for only 10 pesos per combination, pwede kayong manalo ng 4,000 pesos kapag nag-match ang 2 numbers ninyo sa ating winning combination in exact order. 2,000 pesos naman ang premyo sa Rambulito System Play. At sa ating po mga Lotto winners, may 1 year po kayo para mag-claim ng inyong premyo. Ayan, at narito na ang resulta ng ating 2D Lotto draw. For the first number, we have the number 25, and the second number is the number 23. Recapping the 2D Lotto winning numbers for our 9 PM draw, we have 25 and 23 in exact order. Congratulations to all our winners! At sa may mga tickets po for our 2 PM and 5 PM draws kanina, narito po ang mga winning combinations. The results of our 2 PM draw for the 3D Lotto, the winning numbers are 8, 7, and 9 in exact order. For the 2D Lotto, we have 10 and 3 in exact order. And the results of the 5 PM draw for the 3D Lotto, we have 0, 6, and 5 in exact order. For the 2D Lotto, the winning numbers are 5 and 11 in exact order. Alamin ang mga individual na ipagpapaliban muna ang pagtanggap ng COVID-19 vaccine. Mga may sintomas ng COVID-19. May exposure sa confirmed o suspected COVID-19 carrier sa nakaraang 14 na araw. Mga misis na nasa unang 3 buwan ng pagbubuntis. Tumanggap ng kahit anong klase ng bakuna sa loob ng 14 na araw. Na-admit sa ospital, nagkaroon ng atake o nagbago ng gamot para sa comorbidity sa loob ng nakaraang 3 buwan. At mga nakaranas ng hypertensive emergency o blood pressure na 180/120 pataas na may sintomas ng posibleng organ damage. Tandaan na bago bakunahan ay may pagsusuri munang pagdaraanan para garantisado ang kaligtasan. STL fans, oras na para sa Small Town Lottery. Sa may mga tickets for the 7 PM STL departmentalized draws in Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City, here are the results. Sa STL Pares, we have 24 and 26 in exact order. Sa STL Suerto, we have 6 and 3 in exact order. At sa STL Suer 3, we have 2, 4, and 0 in exact order. Okay, STL winners, congratulations po! Recap naman ang resulta ng katatapos lamang ng mga draws sa pagbabalik yan ng PCSO Lottery Draw. Nangunguna na sa pamimigay ng multimilyong papremyo, number 1 pa sa kawang-gawa ang PCSO. Noong July 19, 2021, umabot sa over 9.1 million pesos ang naipaabot na tulong sa 1,233 nating mga kababayan na dumulog sa ating tanggapan. Over 1.4 million pesos ang inilaan para sa 170 patients sa National Capital Region. Nakatanggap rin ng over 2.5 million pesos na halaga ng tulong ang 301 nating kababayan sa Northern and Central Luzon. Sa Southern Tagalog and Bicol Region naman, umabot sa over 2 million pesos ang naipamigay sa 326 nating mga kababayan. Mahigit 1.4 million pesos naman ang tinanggap na tulong ng 201 patients from Visayas. At over 1.6 million pesos ang naipamahaging tulong sa 235 na kababayan natin sa Mindanao. Ang puso ng PCSO ay para sa Pilipino, kaya tangkilikin ang mga PCSO Games, ang mga palarong may puso. Sa lahat po ng hihingi ng medical assistance sa National Capital Region, simply upload your application sa aming website.
Maglagoon lamang sa www.pcso.gov.ph, i-click ang e-service tab at sundin ang instructions na inyong mababasa. Paunawa rin na kailangang isubmit sa ospital ang original copy ng final statement of account, medical abstract at kopya ng valid ID ng pasyente at ng representative, kalakip ang aprobadong claim slip. Para naman sa mga hihingi ng medical assistance sa mga probinsya, ipasa ang inyong request sa pinakamalapit na PCSO branch office sa inyong lugar. Para sa impormasyon hinggil sa address at contact numbers ng branch office na malapit sa inyo, bisitahin lamang ang PCSO website, i-click ang About tab at piliin ang PCSO directories. Okay, let's now do a recap of the winning numbers of our draws this evening. Let's start off with the 2D Lotto winning numbers. We have 25 and 23 in exact order. For the 3D Lotto, the winning numbers are 8, 0, and 1 in exact order. And for the 4D Lotto, we have 1, 8, 6, and 2 in exact order. And for our Mega Lotto 645, in any order, the winning numbers are 10, 32, 22, 13, 33, and 5, with a jackpot prize of 29,294,889 pesos and 40 centavos net of the agent's prize commission. And for the Grand Lotto 655, in any order, we have 27, 14, 41, 5, 28, and 51, with a jackpot prize of 56,359,601 pesos and 60 centavos net of the agent's prize commission. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Para malaman kung paano mag-claim ng inyong premyo, panoorin po natin ito. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office sa Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Narito ang mga kinakailangan ng medical clearance mula sa doktor bago tumanggap ng COVID-19 vaccine. May autoimmune disease. May human immunodeficiency virus or HIV. Mga cancer patient. Kasalukuyang umiinom ng steroids 2 na gamot. Mga bedridden patient o may sakit na hindi tataas sa 6 na buwan ang taning. Tandaan na bago bakunahan ay may pagsusuri munang pagdaraanan para garantisado ang kaligtasan. Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging nandyan. Araw-araw, let's play Lotto! Alamin ang mga maaari at hindi maaaring tumanggap ng COVID-19 vaccine. Pwede pa rin bakunahan ng may pag-iingat ang mga sumusunod. May history ng bleeding disorders o kasalukuyang umiinom ng blood thinners. May allergy sa gamot at pagkain gaya ng itlog. May history ng asthma. Hindi ka maaaring bigyan ng bakuna kung ikaw ay 18 pababa. May mga allergy sa sangkap ng bakuna gaya ng polysorbate, polyethylene glycol at iba pa. At nagkaroon ng malubhang allergy pagkatapos ng unang dose.
Tandaan na bago bakunahan ay may pagsusuri munang pagdaraanan para garantisado ang kaligtasan. Okay, alamin na po natin kung may jackpot winners tayo tonight. For our Mega Lotto 645, we have no winner. At sa ating Grand Lotto 655, we have no winner. Okay, paalala natin, Sherry, dun sa ating mga Lotto players, lalo na yung sa mga fans ng Digit Games, 10 pesos na lang po per combination sa ating 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, and 6D Lotto. So, mas malayo or mas maraming tickets sa mabibili nila ngayon. Tama ka dyan, Eric. Pati naman sa Lotto natin, bumaba na ulit. No? Binalik natin sa 20 pesos. So don't forget to buy your tickets dahil napakahalaga po ang may chance tayo na manalo. Lalo na sa mga panahon na ito. No? Na kailangan natin may laging extra funds. Okay? Okay ba, Sherry? Tama ka dyan, Eric. Okay. Muli po ninyo kami samahan bukas para sa isa na namang araw ng nag-uumapaw na papremyo mula pa rin sa paborito ninyong games. We have the 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto. Lotto 642 with an estimated jackpot of 46 million pesos. Super Lotto 649. An estimated jackpot po 24 million pesos. Sa Biyernes naman po sa ating Ultra Lotto 658, ang estimated jackpot 49.5 million pesos. Yan nga po yung sinasabi namin, huwag ho ninyong kalimutan bumili ng inyong mga tickets para sa chance maging milyonaryo. Napakamura na ho. Magkano sa Lotto? 20 pesos. 20 pesos. And sa Digit Games? Sa Digit Game, 10 pesos 10 po. pesos and 20. Napakamura po. That's all for tonight. Sherry? Para po sa PCSO, ako po si Sherry Pamentuan. Ako po si Eric Emson. Thank you. Enjoy the rest of the evening. Stay safe and healthy, Pilipinas. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Over 500,000 doses of government-procured Pfizer vaccines arrive in the country. An infectious disease expert says there may now be local transmission of the COVID-19 Delta variant. Habagat-induced rains inundate low-lying areas in Metro Manila and nearby provinces. Preparations are in full swing for the last State of the Nation address of President Rodrigo Duterte. Good evening. Welcome to PTV News Tonight. The message and tone couldn't have been more clear and urgent. There is only one surefire protection from the exposure to the coronavirus Delta variant. And the time is right now as we hear the rest of the latest palace advisory from PTV's Mela Lesmora. Amid the current COVID-19 situation in the country, infectious disease expert Dr. Ronjin Solante believes that the highly contagious Delta variant may now be spreading locally. There are those cases na hindi related doon sa returning OFWs, no? So there are what we call local cases. And with that demographs, then I would say mukhang merong local transmission ang
Delta variant. However, the Department of Health has yet to confirm this. In a statement earlier, DOH spokesperson Maria Rosario Vergere has said they cannot declare a local transmission unless there is evidence to support it. According to presidential spokesperson Harry Roque, as of the moment, the government is continuously monitoring the situation. But since one of the most effective ways to quell the spread of the virus is through vaccination, he reminds the public once again to get their vaccine shots. To date, almost 28 million doses of COVID-19 vaccines have been delivered to the country, and more supplies are expected to come. In addition, the palace has also given updates on the recommendation of Metro Manila mayors for the IATF to revert its earlier order allowing kids outdoors. Ang alam ko po, nag-meeting na mga dalubhasa, magkakaroon po sila ng recommendation, pero sa Webes po gagawin ang IATF meeting tungkol dito sa bagay nito. Melalas Moras for The Nation. There is nearly zero odds for a fully vaccinated individual to see a hospital's ICU room, let alone feel or suffer mild to moderate symptoms of Delta variant infection. So says a leading infectious disease specialist on the potency and nearly ironclad protection provided by a dual-dose immunization of any available FDA-approved vaccine. PTV senior correspondent Sweden Velado Ramirez has the rest. The vaccine remains to be the strongest weapon against the highly transmissible COVID-19 Delta variant. Infectious disease specialist Dr. Ron-Jean Solantes said the risk of getting infected with COVID-19 or having severe symptoms from the disease is low for fully vaccinated individuals. This data has been gathered from different countries wherein surge are being documented. And most of those cases are those cases that are not vaccinated. The data from a study conducted by the Centers for Disease Control and Prevention show that about 99.5% of recent COVID-19 deaths have been among unvaccinated people. Last Monday, the Department of Health confirmed the Delta variant-related death of a 78-year-old woman from Baybay, Antique and a 58-year-old woman from Pandacan, Manila. They were both unvaccinated. The chief scientist of the World Health Organization explained that due to the Delta variant being 97% more transmissible, higher levels of antibodies must be produced. The good news is that all of the WHO emergency use listed vaccines do protect against developing severe disease, hospitalization and death due to the Delta variant. Dr. Solante assured that the existing vaccines in the Philippines work effectively against the Delta variant, emphasizing on Coronavac or Sinovac, which is the dominant supply in the country. Even with your Coronavac, since it's also active against the Alpha, then it is also surmised that with the same mechanism and Alpha spike protein antibody production, then this can also withstand the Delta variant. Sweden Velado Ramirez for The Nation. A metric experts in the field use to verify of viral infection in a sampled location, the contagion's reproduction number or speed by which it replicates. And the Delta variant's reproduction mark since Ye indicates a steady upward trend. As we hear more from PTV pandemic correspondent Mark Fetalco. The reproduction number in Metro Manila increased to 1.08 according to the Octa Research Group. A reproduction number of 1 or higher is an indication of the continuous transmission of the virus. Likely yung ating pagsunod sa minimum public health standards ay lax, hindi disiplinado. Pag-increase ng mobility dahil nagluwag tayo ng restrictions. So it is to be expected tataas siya ng konti. The Octa research doesn't see yet the Delta variant contributes to the said increase. However, Dr. Ron-Jean Solantes said the higher viral loads in the Delta variant would also lead to higher reproduction number. Because of the overwhelming viral load in the body of the infected individual, it will also be automatic that the reproduction number will also be increased. Within the NCR, Manila and Makati both had high reproduction numbers. Other local governments with a significant growth rate were Valenzuela, Pasay, Marikina, and Parañaque, while the intensive care unit utilization in Taguig City increased to 100%. At this point, kailangan na i-contemplate ng Metro Manila mayors at ng IATF na magkaroon ng GCQ with restrictions dito sa National Capital Region
Dahil na rin sa pagtaas ng cases natin at dahil na may totoong banta talaga ng Delta variant. With this, the government follows a four-door strategy, including the implementation of travel bans, screening, quarantine, and testing at points of entry, the PDITR and vaccination strategy, and strengthening the healthcare system and the implementation of wide-scale community quarantines. Nakita naman natin yung ating door 2, yung ating pag-isolate, quarantine, and testing sa ating borders ay nagiging effective because we are being able to assess or identify itong mga variants from the ROFs na pumapasok dito sa ating bansa. In line with this, the Department of Justice assured the Bureau of Immigration is strictly monitoring all the borders in the country amid the threat of the Delta variant. Ganun lamang naman talaga ang ginagawa ng Bureau of Immigration, talaga lang mas mahigpit na pagpapatupad ng mga guidelines at ng mga kautusan ng ating mga superior officials at mga health officials. Mark Fetalco for The Nation. The city government of Navotas now requires travelers coming outside of the NCR Plus bubble to each secure a negative RT-PCR test result before entering the city. But according to Metro Manila Council Chair Benher Abalos, this strategy could pose a challenge in other local government units in the National Capital Region, especially with a shortage of test kits. Abalos added what's important right now is to accurately assess the reason or reasons for the increase of COVID-19 as stated by the Octa research team. The official assured a reimposition of hard lockdown is far-fetched, but granular lockdowns on certain houses, streets, or neighborhoods may possibly be imposed if need be. Kung lahat ng tao papa-RT-PCR mo, baka maubusan naman tayo bandang huli. As of early as now, pati oxygen tank binibilang namin. We only have an allocation of 20,000 RT-PCR right now in Metro Manila a week. The Philippines' vaccine supply against COVID-19 gets a much-needed boost. Just a few minutes ago, some 459,000 of over 500,000 doses of government-procured Pfizer vaccine arrived at the NAIA Terminal 2. The other 51,000 doses went directly to Cebu earlier. The rest of this story from PTV's Naomi Tubursho reporting live from NAIA. Good evening, Naomi. Yes, Joey, we've just witnessed a while back the arrival of the first batch of the 40 million procured Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines here at NAIA Terminal 3. The DHL flight LD457 from Brussels, Belgium, was carrying 459,610 doses of COVID-19 vaccines. Prior to the aircraft's arrival here at NAIA Terminal 3, a DHL cargo plane landed in Cebu to unload around 51,480 doses of vaccines for the province and its cities and municipalities. Tomorrow, around 51,500 doses will be delivered from Manila to Davao. Overall, the country received exactly 562,770 doses of Pfizer vaccines today. So far, the country has initially received 2.4 million doses of Pfizer vaccines through the COVAX facility. Since then, this has been the process, directly sending the vaccines not only to Manila but also to the Visayas region in order to shorten shipping and handling time from aircraft to storage freezers. We have Vaccine Czar Secretary Charlie Galvez and other health officials who received the vaccines, which will be transported in refrigerated vans and delivered to the PharmaServe storage facility in Marikina. The vaccines will be distributed in the NCR Plus 8 as well as other regions in Luzon. Supposed to be, after the signing, it is 8 weeks. Supposed to be July, wala tayong delivery eh. But because of the initiation of Sir Eddie and also from the Pfizer and the goodwill that they wanted to bring to our Filipino people, Pfizer decided to give us 1.4 million initial delivery from this day, July 21, and also more or less July 26, and we have also week August 3. Ang babagsakan nito yung mga LGUs na nakita natin na qualified na merong cold chain solution. So majority nito ay mapunta sa NCR Plus 8 and also the LGUs that have the training and the cold chain solution
to accept Pfizer and other vaccines with requirement of ultra-cold chain solution. Select LGUs will also receive Pfizer vaccines for the first time and will conduct a trial run to test if they are capable to receive, handle, and mass inoculate the highly sensitive Pfizer vaccines. The LGUs who will conduct trial runs for Pfizer are Puerto Princesa, Legazpi, Naga, General Santos City, Butuan City, and Lanao del Sur. Another target LGU to receive additional Pfizer vaccines is Cagayan de Oro, a high-risk area noted for having a number of Delta variant cases. Secretary Galvez says for this batch, seafarers will be prioritized. We have already made an arrangement with the seafarers, and we have really given them 30,000 doses. And also with the arrival of Pfizer, I believe their requirement of having 130,000 per month, and also for seafarers 30,000 per month, we can now accommodate. Health Undersecretary Mirna Cabotaje says the different regions' capabilities to handle temperature-sensitive vaccines such as Pfizer has been improving, but Secretary Galvez says there's still so much to improve. He particularly called on rural LGUs and Soxcargen governors and mayors to develop and improve their cold storage facilities. The official says by the fourth quarter of the year, the vaccines that will remain in the Philippines are Moderna, Pfizer, and Sputnik V, as the coronavac supply from Sinovac is depleted or expected to be depleted by August this year. Moderna, Pfizer, and Sputnik V vaccines require ultra-low cold freezers with storage temperature requirement of -18 to -80 degrees centigrade. At a short press conference, the secretary also says Muntinlupa City, who recently reported a quote-unquote mishandling of vaccines, will not receive vaccines for this batch. Ang babala po natin sa ating mga LGUs na once na meron silang major defect na nagkaroon tayo na tinatawag na napanis ang ating bakuna, may possibility na talagang hindi natin bibigyan. So restricted muna sila kasi dapat talagang matuto sila na talagang dapat pag-ingatan nila yung vaccine. Yes, Joey, despite the continuous rains, as you can see, the NTF against COVID-19 staff or officials here said the flight from Cebu to Manila and then towards Davao tomorrow has not been affected by the weather. They also said that they've prepared for the rainy season and ensure that the vaccines will be safe, or the vaccines that will be inoculated to the mass will be safe from the airport to the deliveries to the different LGUs. We are expecting the deliveries to different LGUs starting tomorrow and the following days of the week. Back to you, Joey. Well, thank you. Naomi Tiburcio once again reporting live from the NAIA Terminal 2. Presidential son in Davao City Vice Mayor Sebastian Duterte tested positive for COVID-19. This was confirmed by his sister, Davao City Mayor Sara Duterte, who shared a photo of their family's recent video chat to catch up with each other's lives. The Bangko Sentro ng Pilipinas has clarified the sudden crash observed yesterday, July 20, was a pricing feed error. House Ways and Means Chair Representative Joey Salceda said the BSP should probe the possible flash crash observed yesterday when the Philippine peso to US dollar exchange rate dropped from 50 pesos and 54 centavos to as low as 42 pesos and 82 centavos to a dollar. But according to the BSP, the peso appreciation did not come from official sources like Bloomberg and the Bankers Association of the Philippines. The BSP added there was no live official data source for the spot market because yesterday was a national holiday and domestic markets were shut. President's legislative agenda that was dwarfed and overshadowed by more urgent pieces of legislation and earth-shaking events. Then again, with a year left into the president's term, it's back in the spotlight and making one final push. The security of tenure or anti-end of contract bill has been resubmitted and certified as urgent for legislative deliberation enactment. A welcome revelation happily disclosed in today's Laging Handa by Labor Secretary Silvestre Berrio III,
who foresees its ratification before the president's term ends. Once again, Secretary Bello pushed back on claims the pro-labor legislative initiative was intentionally set aside when the president refused to sign it into law in 2019 over alleged anti-business provisions and amid protests from labor groups. Hence, Secretary Bello sees no more headwinds or hurdles going forward and expects the bill's eventual ratification to add on to the president's legacy. Here's the PCSO with a recap of tonight's Lotto draw results. Good evening to all our Lotto players. For those who missed our draws for today, July 21, 2021, I will be doing a recap of the winning numbers. Let's start off with the results of our 2 p.m. draws. For the 2D Lotto, we have 10 and 3 in exact order. For the 3D Lotto, the winning numbers are 8, 7, and 9 in exact order. And the results of the 5 p.m. draw, for the 2D Lotto, we have 5 and 11 in exact order. For the 3D Lotto, we have 0, 6, and 5 in exact order. And finally, the results of our 9 p.m. draw, for the 2D Lotto, the winning numbers, we have 25 and 23 in exact order. For the 3D Lotto, we have 8, 0, and 1 in exact order. For the 4D Lotto, we have 1, 8, 6, and 2 in exact order. For tonight's Mega Lotto 645, we have the numbers 10, 32, 22, 13, 33, and 5, which can come in any order, for the jackpot prize of 29,294,889 pesos and 40 centavos, net of the agent's prize commission. And for the Grand Lotto 655, we have 27, 14, 41, 5, 28, and 51 in any order, for the jackpot prize of 56,359,601 pesos and 60 centavos, net of the agent's prize commission. Do we have a jackpot winner tonight? According to the PCSO Data Center, we have no winner for the Mega Lotto 645. And for the Grand Lotto 655, we have no winner. And that's all for tonight. I'm Sharifa Mintuan for the PCSO Lottery Draw Recap. Thank you and good evening. Like horse and carriage, the floods follow shortly after a heavy downpour in Metro Manila, and today was no exception. Bea Bernardo filed this report. It has been a gloomy day today in Metro Manila. Moderate rains were also experienced in different parts of the country. In NCR, some places were flooded, including Manila, where water was knee-deep. Some vehicles were stalled as motorists found it difficult to pass through flooded areas. But residents were quick to lend a hand. Children of Manila also took the opportunity to enjoy and play in the flood. The vaccination site at the San Andres Sports Complex were also swamped, while the Manila Disaster Risk Reduction and Management Office said that evacuation of residents is not yet needed. Evacuation sites had already been prepared. In Quezon City, a pre-disaster meeting was conducted. 50 barangays were under monitoring for the possible rise of flood waters. Their assets were also in place. We have to be vigilant and we have to heed sa lahat ng mga warnings ng PAG-ASA and the local government.
Huwag na po tayong hintayin pa na may masaktan sa atin. Barangay officials of Ipag in Maribeles, Bataan roam around to secure homes. Generally, no untoward incident was reported according to the NDRRMC, but all LGUs were advised to remain vigilant for the possible impact of the rain. Due to non-stop rains, the Supreme Court suspended work sessions at the Supreme Court, Court of Appeals, Court of Tax Appeals, Sandigan Bayan, and all courts under the National Capital Region. The Senate also suspended their work today. Bea Bernardo for The Nation. Say the strength of Typhoon Fabian further intensifies. Based on the latest forecast from Pag-asa, this weather disturbance was last plotted some 670 kilometers northeast of extreme northern Luzon, with maximum sustained winds of 150 kilometers near the center and gustiness of up to 185 kilometers per hour. Due to the southwest monsoon rains will prevail over Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, and Northern Palawan, including Calamian Islands. Meanwhile, Western Visayas and the rest of Luzon will have cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms due to the southwest monsoon. For key Philippine and Asian cities. Don't go away. We'll be right back. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mas hugas iwas. Malacanang said President Rodrigo Duterte's speech for his last State of the Nation address has been finalized. Among the key points expected to be discussed are the administration's achievements and the upcoming elections. Meanwhile, preparations in the Batasang Pambansa are in full swing, as Daniel Manalastas reports. The red carpet is set for the final State of the Nation address of President Rodrigo Duterte. This red carpet is in place at the North Wing and South Wing lobbies, and in the rear entrance where the President will make his entry. The plenary session hall was vacuumed and thoroughly cleaned. Radio Television Malacanang has been busy setting up for the live coverage of the President's final State of the Nation address. The President, meanwhile, rehearsed his speech today. Nasa pinal na po ang kanyang talumpati at based on past sonas, ayon ni Presidente na binabago-bago yung kanyang speech. No? Pero, in the end, siya mismo nag-edit as he rehearses. No? For the guest, former President Gloria Macapagal Arroyo confirmed her attendance, according to the House Secretary General. Former Speaker Alan Peter Cayetano, meanwhile, claimed he has yet to receive his invitation, digitally or conventionally. Dalawa nakahanda akong damit, isang barong at pantalon kapag ka naimbitahan doon, isa naman barong at shorts pagka doon lang sa Zoom. For the President's family, Roque said Davao City Mayor Sara Duterte will not attend physically.
Most of the cabinet secretaries are also expected to attend, according to Roque. He added that Vice President Leni Robredo was also sent an invite. Kami po ay guests dyan sa State of the Nation address. No? At wala pa po akong kumpirmasyon kung makakarating yung ibang mga past presidents dahil alam naman natin puro seniors na po yung ating mga past presidents. And before the SONA Day, the government also has a pre-SONA forum. Marami nang nagawa at patuloy ang pagpapaigting sa ating mga ginagawa upang maipaabot ang tunay na malasakit at pamana ng pagbabago sa lahat, may pandemya man o wala. For political analysts, one can expect the president to brag his accomplishments since the get-go. He will probably say something that will, shock the people again. So we can expect that. And it may have something to do with the elections. A lockdown, meanwhile, will be implemented in the House of Representatives starting Friday. Daniel Manalastas for The Nation. Build Back Better of the Department of Environment and Natural Resources, or DNR, finishes the first phase of a dredging and widening project in the Marikina River. The details on this and other stories in tonight's National News Roundup by Clazel Pardilla. The rollout for the single-shot Janssen COVID-19 vaccine of Johnson & Johnson started today in San Juan City. Some 2,800 doses of the said vaccine were allotted to the San Juan local government. Because it only needs to be administered once, the vaccine is a big relief for vaccinees as well as health workers, as it saves both time and effort. Some 215,000 individuals have already received the first dose of COVID-19 vaccine in Marikina. This is equivalent to 96% of its target population. The Philippine Coast Guard, or PCG, has tightened border security even further due to the threat posed by the COVID-19 Delta variant. PCG spokesperson Commodore Armand Balilo said that they are now strictly monitoring the border near Indonesia and General Santos to ensure that no unauthorized cargo vessels slip through. Likewise, the PCG is also monitoring vessels passing Tawi-Tawi, which is near the Malaysian border. The Department of Environment and Natural Resources Task Force Build Back Better was able to complete the first phase of dredging and widening activities on the Marikina River. From 70 meters wide, the portions of the Marikina River in barangays Barangka, Kalumpang, and Industrial Valley Complex are now 20 to 30 meters wider because of the efforts of the task force. Clazel Pardilla for The Nation. The bootleg fire in the U.S. state of Oregon has burned an area larger than the city of Los Angeles. Meanwhile, Amazon founder successfully returns to Earth after a suborbital flight. These and other stories in tonight's Foreign News Roundup by Meg Luna. Oregon's largest active wildfire, called Bootleg Fire, has scorched more than 364,000 acres thus far, prompting thousands of evacuations of residents living nearby. Since July 6, the fire has already burned through an area larger than the city of Los Angeles. It is one of more than 80 wildfires raging across several U.S. states, spurred by recent heat waves and high winds. Meanwhile, in China, massive floods caused by heavy rainfall have left 12 people dead and more than 100,000 evacuated from their homes. Several cities in Henan province are affected by chest-high flood waters on roads and in train stations. President Xi Jinping said flood prevention situation is now at a critical stage and has resulted in significant losses to life and property. In other news, billionaire and Amazon founder Jeff Bezos has successfully made a short journey to space in the first crewed flight of his own Blue Origin rocket ship. He was joined by Mark Bezos, his brother, Wally Funk, an 82-year-old pioneer of the space race, and 18-year-old physics student Oliver Damon. They returned to Earth after 10 minutes of space orbital flight. Bezos becomes the second man to self-fund a space trip after fellow billionaire Richard Branson. Meg Luna for The Nation. In the NBA, after losing the first two games of the finals, the Milwaukee Bucks win 4 straight to capture its second NBA title after 50 years. Paolo Salamatin gives more details.
Giannis Antetokounmpo scored 50 points, breaking the 50-year championship drought of the Milwaukee Bucks in the NBA. Led by their two-time MVP, the Bucks beat Phoenix Suns in Game 6 105-98 to clinch the 2020-2021 NBA crown. Aside from the 50 markers, the 6'11" forward also listed 14 rebounds and 5 blocks, which earned him the Finals MVP. The Bucks made a great head start in the first quarter, but with the performance of Chris Paul, the Suns were able to come back registering a 42-47 halftime lead. The Bucks simply refused to disappoint their thousands of fans who were glued on Fiserv Forum, and Antetokounmpo scored 20 points in the third period, bringing his team on equal footing with the Suns, 77-all, before finally getting rid of the Suns. Milwaukee is the 5th squad in the history of the NBA that won in the finals after dropping to a 0-2 series deficit. The Bucks last won an NBA title in 1971, led by Lou Alcindor, who is now known as Kareem Abdul-Jabbar. Paulo Salamatin for The Nation. Over 500,000 doses of government-procured Pfizer vaccines arrive in the country. An infectious disease expert says there may now be local transmission of the COVID-19 Delta variant. Habagat-induced rains inundate low-lying areas in Metro Manila and nearby provinces. Preparations are in full swing for the last State of the Nation address of President Rodrigo Duterte. Food for thought for tonight from Dan Pierce, an American-born author, photographer, and artist, most widely known for his world popular blog, Single Dad Laughing. And he says, "People who love themselves don't hurt other people. The more we hate ourselves, the more we want others to suffer." You know, Joey, I think it's hard to pour from an empty cup. And so it is just right that we begin with a healthy amount of self-love. Treat yourself once in a while so that loving others will come naturally. Agree with you, Kathy. You can't possibly give others what you don't have within you in the first place. If it is hate that you have inside of your heart, then naturally hate will come out. But if it is love that you have inside of you, then it'll be easy for you to show your love to others as well. As simple as that. Also goes PTV News Tonight's roundup of tomorrow's headline stories. I'm Joey Gilas. And I'm Catherine. Join us again tomorrow here at PTV News Tonight. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. From local to national. Ito po bang Kadiwa on Wheels Secretary? Is this also available to from national people who want to local? Kumusta po yung ayuda na ipinaabot ng DOLE, DS naman ang naging reaksyon ng mga kapatid? Pinagsama, pinagtagpo magiging hakbang ngayon ng sa isang programa. Network Briefing News. Kasunod na mga balita ng Department of Health hinggil sa pagkakaroon ng local cases ng mga nakahahawang Delta variant ng COVID-19 sa Pilipinas. Nanawagan si Senador Christopher Bongo sa kinaukulan na paigtingin ang response efforts ng bansa. Giit ni Senador Go, kinakailangang gawin mas maigting ang border patrol lalo na sa mga umano'y ginagawang backdoor ang rehiyon ng Mindanao. Ani Senador Go, batid na natin na higit na mas nakakahawa ang naturang Delta variant kaya naman huwag na dapat itong hintayin kumalat pa sa bansa gaya ng nangyari sa Indonesia. Paalala ng Senador sa publiko, patuloy na maging mapagbantay
maingat at iwasang magpakampante. Ngayon, lalo na't nanatili pa rin ang panganib sa banta ng sakit ng COVID-19. Magandang umaga, Pilipinas, may buntag, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome to the Network Briefing News organized by the Philippine Information Agency, produced by the Philippine Broadcasting Service, heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas, nationwide, and on all the digital platforms of the Presidential Communications Operations Office. Mamaya may replay tayo sa IBC 13, alas 6:30 ng gabi. Signal TV 1PH Channel 1, alas 10:30 ng gabi. Pinoy Extreme Channel 106 sa Signal, alas 6 ng gabi. Sky Cable Channel 955 at PTV, alas 10 ng gabi. Here we bring together local government heads, national government agencies, and local media entities to a discussion of issues relevant to carrying on amidst the pandemic. Ang ating media partner today ay si Roy August Bustillo ng DYGB Power 91. May buntag kanimo, Roy. May buntag, Secretary. May buntag, Mayor. May buntag sa tanan minaw na to karon. O daglanto na to watching your show, and it's an opportunity. Thank you for the opportunity, Mayor, that I'm in your show today. It's our pleasure, Roy. Ato pong makauban si Ritsan Michael Quezon, SK Federation President ng Siaton Negros Oriental. Good morning, Ritsan. Good morning, Secretary. Thank you for this opportunity. Anytime. Unya taod-taod si Joel Aba, Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Pero unahin po muna natin ang ating panauhing pandangal ngayong umaga, ang alkalde ng napakagandang munisipyo ng Siaton sa Negros Oriental, si Mayor Fritz Diaz. Maayong buntag kanimo, Mayor Fritz. Good morning, Secretary Mart, and mabuhay po kayo at saka sa inyong taga-subaybay sa inyong programa. Salamat po at mabuhay din po kayo. Kalalabas nyo lang po sa ospital, Mayor, tinamaan po kayo ng COVID tulad ko. At sa puntong ito ng ating panaya, Mayor, kinakamusta natin ang vaccination rollout. Pero pasensya na po at sasamantalahin natin ang sitwasyon upang ipaalala sa ating mga kababayan na patuloy tayong dapat mag-ingat sa banta ng COVID. Kamusta na po kayo ngayon, Mayor? Well, as of now, Mart, Secretary Mart, I'm experiencing what we call post-COVID. So, andito pa rin yung fatigue, difficulty in breathing, the same time headache, andyan pa rin. So, I'm not 100% pa okay, but nag-start na tayo nag-work last Monday. Swerte naman at naging holiday today at nakapahinga pa tayo. Nako. Talagang mahirap yan, Mayor, dahil yan ay na-experience ko na rin yung post-COVID symptoms. Yung masakit ng katawan, madali kang mapagod, tapos maya't maya ay parang nahihirapan ka huminga, madali kang makalimot. Yun po yung mga epekto niyan, Mayor. Sana bumalik na yun yung panlasa dahil merong iba na wala pa rin yung panglasa at pangamoy kahit na 4 na buwan na, tulad ng misis ko. Anyway, nabanggit po ninyo sa isang mensahe na hindi biro ang magka-COVID. Pakipaliwanag po para sa kapakanan ng mga hindi pa tinatamaan ng COVID. Yes, Secretary Mart, when I experienced COVID, malakas yung malakas yung pananaw natin na we can overcome this one. But I thought ganun kadali. It's very hard kasi lahat ng symptoms na sa akin. So vomiting, LBM, high fever, yung katawan ko parang sinasagasaan ng truck. Then after 3 days, dinala na ako sa hospital because I cannot breathe. So, yun, kakala ko okay na, mundala sa hospital. On the 7th day, di naman ako makahinga ulit. So, yung fever ko hanggang 8 days na sobrang taas. Sometimes, parang 75% lang yung hinga mo. The next morning, nagva-vomit ka kasi hindi ka makahinga. So sometimes, dahil sa fever din, may thoughts na papasok sa utak mo na parang di ko kaya siguro to. Parang natalo siguro ako nito. So I keep on praying and optimistic lang ako na I can overcome. Sa awa ng Diyos na overcome ko naman. Pero pag siguro may
may ibang maintenance ka or immunocompromised ka, maybe sa na naranasan ko na severe, I believe you cannot survive. Dinarinig na natin kay Mayor mismo ang first-hand experience niya bilang COVID survivor. Mayor, baka gusto niyong manawagan sa mga taga-Siaton sa Bisaya na patuloy silang mag-ingat at magpabakuna pagkakataonan nila. Please go ahead. Yes, tanan akong taga-Siaton or tanan nga taga Negros Oriental, na naman ang national government naghatag naman sa ato og bakuna. So muna ni atong opportunity kay wala man ni bayad. All we have to do, mag-early lang ta, dayo mo palista ta, dayo mo pabakuna ta because dili na to i-underestimate ang COVID. Ipareha na ako, ligon kayo ko na almost gani ko, hapit gani ko namatay, na ligon pa gani ko, wala ko other nga sakit. How much more kung napatay mga gipang bati. So it's about 50-50. Pwede ka mamatay, pwede ka makasurvive. So ato na oportunidad na ni likay gyud, ayaw i-underestimate. Treat each one of us as use your face mask, face shield. Treat each one of us may virus. Wag mo na magpa-party-party. Ingat lang talaga, doble ang ingat talaga. I hope magpa-vaksina kayo because para makaback na tayo in normal going the end of 2022. Narinig na natin yung mensahe ni Mayor para sa mga taga-Siaton at sa mga kababayan nating pareho rapod nato nga Bisaya gyud. Ngayon naman meron daw po kayong hiling sa DILG Mayor. Ano po yon, Mayor? At baka matulungan namin kayong ipaabot ang request na yon. Yes, Secretary Mart, hindi na ako naka-visit sa office mo for the reason tumama na yung COVID. So ang dali ng panahon, so almost 2 years agad, di ba? So lahat ng mga request natin for national government, medyo napipending because of COVID. But before yung nag-pandemic, Secretary Mart, kasama ko yung Region 7 na DILG together with the Philippine Army and Philippine Police with the Dagyawan ng Barangay, yung LCAC na programa ni President Duterte kasama sa mga military. We promise, kasi isang bayan ko, isang barangay ko, insurgency area. So we promise there, kasi hindi talaga madaanan, sirang-sira yung daan ng Tayak. So the local government, ang kaya lang namin ipasiminto, 6 million, 10 million, hanggang doon lang kami kasi sobrang konti din yung pera natin at na-realign pa yung iba dahil sa pag-start ng COVID, hindi tayo naka-prepare. So nagamit yung mga savings natin. Yung Dagyawan ng barangay, nag-promise kasi yung national government ng 240 million na road concreting para sa LCAC. So anong nangyari, Secretary Mart, for 2 years, hindi na kami binalikan. Tapos nagtanong ako sa Army natin at saka sa DILG. Ang sabi nila, hindi na daw na-approve yung LCAC. So ngayon, sana Secretary Mart, you are the bridge sa amin kasi alam mo naman, malayo kami sa national government. Pero hoping yung mga tao dito kasi for 300 years or 200 years, hindi pa nakatikim ng daan na matino. They are using horses. Ang 4x4, Secretary Mart, nag-overheat doon. Kaya pag may doktrina yung NPA, siyempre, totoo yung sinasabi ng NPA kasi hindi umabot yung gobyerno doon. Kami naman, we're trying our best na ano yung makaya lang namin, palagyan namin ng tubig, ganyan. Pero for that first-class municipality with 27,000 households, na konti lang yung development fund namin, 30 million a year lang, tapos may mga loan pang binabayaran from the previous administration, parang national government lang talaga makatulong sa amin, Secretary Mart. Nako, tama-tama, Mayor, dahil nakausap lang ng staff natin si DILG Undersecretary Marlo Iringan tungkol sa request po ninyo. At ito po ang kanyang update sent via text message. For 2021, walang beneficiary barangay sa Siaton, Negros Oriental. Actually, there are no beneficiary barangays in all of Region 7. But for 2022, SBDP
there are 3 proposed barangays in Siaton to be covered, namely Barangay Tayak, Barangay Apoloy, and Barangay Mantikil. At sabi po ni Yusek Iringan ay maaari nyo siyang kontakin, Mayor, and we will send you his number. And I will also send him again my endorsement kung ano pa bang mga project ang kailangan nyo dyan sa Siaton through the LG Secretary. Pwede rin sa ibang mga secretaries na kung meron kayong mga requests o mga resolution. Okay ba yun, Mayor? Sir, salamat talaga, sir. Parang matuwa talaga yung mga constituents ko nito. Kasi may at least nasagot man lang. Because I cannot say sa kanila, pabalik-balik sila. So I cannot say something naman na hindi naman galing from the national government para mahirap kasi mag-imbento. So very thankful ako, sir, kasi nakita ko naman doon yung taga-bundok dito, they are very hardworking. Pero kung mag-ani sila ng mga mais nila at magpagaling sa galingan, lugi sila kasi sa transportation pa lang ng habal-habal, talo na sila. Kasi around 5 hours ang pagbaba nila eh. So yung mga area doon, hindi nila nagagamit for mais kasi mahirap yung daan. So nagagamit lang nila yung mga gulay-gulay na lang. Sayang, sir, yung land area kasi sobrang laki din. Okay, di bale, Mayor, at bukod dun sa DLG at ipapollow up ko rin ito kay Secretary June Esperon. Dahil doon naman sa aking area of responsibility sa Region 10, okay na. So tutulong na lang ako dyan sa inyo sa Siaton. Kasama natin si Roy Bustillo ng DYGB Power 91 to ask his questions. Please go ahead, Roy. Yes, thank you, Secretary. Okay, Mayor, may hapon. Yeah, may hapon, Roy. Just katatapos po lang kalabas ng hospital. I saw you this morning, Mayor, sa Dumaguete, no? You brought along mga constituent mo. Ano bang mensahe mo doon, Mayor? May sakit ka pa, but you're still working. Feeling ko kasi, Roy, parang na-behind tayo nung 14 days tayo nawala. So, alam mo naman, maraming pending. I need to, kahit on a holiday, I need to fast track. Kailangan kong habulin. So, kanina umaga, meron tayong, nung binisita ko, may bata na may taning na yung buhay. Tapos, kung maoperahan lang sa Manila, ma-extend yung life niya. 16 years old, full of hope na bata. So, nung pinuntahan ko, bigas-bigas lang sana ang dala ko, sinabi ko, magkano ba yung kailangan? Nasa 300 to 500. Parang pikit mata na lang na, sige, bahala na. Basta dinala namin kanina sa airport, nakalipad na, sana mag-successful yung operation. I think, Mayor, no? Parang malaking gastusin ng from your end. But I believe nag-ambag-ambag kayo from your personal and also the provincial for that patient. Yes, ang provincial, sa town ko, wala pa kaming pera ngayon. Sa provincial government, nakatulong sila, naka-help sila. Tapos ako na muna yung nagastos. So hopefully lang makasuccess yung bata. Kasi sana makayanan niya yung operation. Kasi kawawa, mataas pa yung ambisyon niya. That's true, Mayor. Salamat. No? 16 years old pa. I'm sure, Secretary, malaki pang future niya, Mayor. And also, Secretary. Back to you, Secretary Martin. Thank you, Roy. Thank you. Mayor, ang Siaton ay isang first-class municipality. At saganang-sagana sa agrikultura. Ang munisipyo ninyo ay tinatawag na Rice Bowl of the South sa Negros Oriental at malawak din ang inyong sugarcane plantations dyan. Bukod sa palay at tubo, ano-ano pa ang mga tinatanim ng mga magsasaka sa Siaton? Well, they are focusing also, after pandemic, they are focusing also ngayon sa carrots, yung mga broccoli, yung mga tawag dito cassava,
doon sila nagfo-focus sa mga madali, yung mga mais, yung mga 3 months lang harvest na, doon sila nagfo-focus kasi para mabilisan yung balik ng hirap nila at saka investment ng pera. So far naman, very successful kasi nag-extend parang nag-food chain effect Parang lahat gumagaya. So I'm very happy that kahit this pandemic, buhay na buhay pa rin yung pagsasaka dito sa Siaton, Negros Oriental. Ang Siaton din po ay nasa dulo ng Negros Island at may tuturing na isang coastal municipality na may napakahabang beachfront. Ano po ang mga nahuhuling isda sa inyo, Mayor? Actually, sir, we are the biggest shoreline in the whole Negros Oriental. So, dito, sir, sobrang sagana. We have tuna. Yung first class tuna talaga yung pang Japan na export. We have also yellowfins. We have lapu-lapu. Sobrang dami po ng lobster namin dito. Sobrang dami ng crabs. At saka marami po na yung mga tawag dito, mga galunggong, mga maya-maya, may mga basic na isda. So, yun ang mga nakukuha dito. Pati yung lobster, yung squid. Kung tawagin sa Bisaya, dalupapa. Octopus. Very good. Sana matikman ko yung octopus na yan pagbisita ko sa inyo, Mayor. At sigurado I'm sure. Yes. Pagdating naman sa mga octopus, sa mga lobster, crabs, lapu-lapu, yellowfin, mga tuna, saan po ito binibenta? At yung mga ani ninyo, saan din naman binibenta? Ano po yung merkado ninyo? Sir, ang mga taga Cebu, yung mga first class na isda, dinadala agad sa Cebu. Tapos may magagaling din na mga komprador, pumupunta sila dito at kinukuha na. So, walang problema sa pagbinta, sir. We are the one who supports the resorts and big restaurants in Cebu in terms of mga seafoods nila. Even in Japan, sir, dumiretso sa Japan. Wow, sana makatikim tayo ng kahit isang tuna, kahit isa lang. kahit na isang kapiranggot lang bago makalipad ng Japan. Si Roy may katanungan pa, Mayor Fritz. Please go ahead, Roy. Thank you, Secretary. Mayor, you were nominated to participate sa tinatawag na best, most outstanding mayor in the Philippines, and alongside with Davao City, I believe Makati or Manila, na they have the budget of billions. And I heard, Mayor, your budget is only less than 300 million. Paano ka nasilip nila nga, nakita nilang your effort nga you are at par with these cities and other municipalities in the country, Mayor? Roy, kasi ang criteria is infrastructure, second is COVID response, third is peace and order, and fourth is yung impact sa livelihood sa mga mahihirap. So, nung COVID, tayo lang naman yung LGU with the whole Philippines na tayo yung pangalawa nakakuha ng rapid test. Tayo yung pinakauna, pangalawa sa Valenzuela City, sa liit ng Siaton. Second, ang antigen natin dito, libre. Tapos, at the time na lahat ng mga displaced na walang trabaho na taga Siaton sa Cebu at saka sa Manila na hindi pwedeng lumabas at the time of pandemic kasi sobrang init sa squatter, pag lumabas ka, hulihin ka, tayo yung kumuha sa kanila, libre, nag-rent tayo ng barko, tayo sa St. Luke's na mga nagsuswab sa kanila. So kinuha natin lahat ng taga Luzon at saka taga Cebu, doon nakita ng national government. In terms of infrastructure naman, kasi yung iba, ang development fund nila aabot ng mga 50 billion sa ibang LGU. Tayo lang is nasa 20 million lang. So, hindi ko kaya kasi sobrang liit. Ang ginawa ko, para akong tatay sa isang family, na I have to loan para makaput up ako ng sari-sari store para may pagkain itong mga anak ko kasi konti lang yung sahod ko. So, I'm very happy na na-nominate ako, Roy. Sa peace and order naman, sa 5 years, ang Siaton
ay best police station in the whole Negros Island 2 beses. Tapos kasi nagwa Negros Island panahon ni Pinoy. Tapos 3 years na best police station ang Shaton. 5 years kaming Boys Police Station, yun ang peace and order. 5 years din akong mayor, Roy. So baka sa hippie yun, kasi iba't iba yung hippie every year, or sa mayor ba yun? So, ano pang mga plano mo, Mayor? I'm sure malaking time mo pa sa Shaton. Ano pang future plans mo sa Shaton? Well, in Dumaguete, you have your controversy of development plan. In Shaton, I already tell the people, before I will win, binigay ko na yung 15 years plan ko sa Shaton. So they are not masya, hindi na sila masya if I present, because I already presented it by groups, by sitio, by religious group, by barangays. They are very ready. That's why I have a mall ngayon na nagantay na lang ako makapunta ng Manila para maka-contract na ako. Hindi lang ako allowed na magsabi ko anong mall, sino yung biggest grocery store ang mag-contract sa akin kasi bawal pa daw. Pero pagpunta ko next week, it's a done deal. So I want a Shaton to become an industrialized LGU na hindi siya independent sa national government era. Gusto ko before ako mawala, dahil sa 15 years plan natin, meron siyang strong fiscal policy, stand alone siya, tsaka good education para sa mga tao, tapos may diretsong trabaho para sa mag-graduate. That's how we combat poverty, Roy. So yung 15 years planning ko, ang Shaton, gagawin nating industrialized area. Thank you very much. I can see that every now and then pag pumunta ko sa Shaton, I can see the development talaga of Shaton. Back to you, Secretary Martin. Thank you, Roy. Pag-usapan naman natin ngayon yung napakagandang tanawin sa Shaton. Ano po ang mga must-see and must-do sa Shaton, Mayor? Well, before the pandemic, Secretary Mart, tayo naman yung pinupuntahan ng mga divers all over the world. Yung corals kasi na Shaton, because we are next to Apo Island, maraming corals dito sa Shaton. Maganda yung underwater natin sa dagat. At the same time, maganda yung mga resorts natin. Yung mga shoreline, yung mga beaches natin dito, sobrang ganda. Yung sunset, sunrise, at saka if you want a solid, parang hindi party yung puntahan na lugar, gusto mong makapag-isip, andito yung Shaton. At the same time, we had boardwalks, we had falls, at saka for develop na yung natin, Sir Mart, yung pareho sa Bohol, yung Lubok River restaurant, floating restaurant. Nagka-COVID lang tayo, kaya hindi natuloy muna. So, pag next year, pag okay na to, mga third quarter, if i-permit ng Panginoon na ako pa rin yung mayor dito, rest assured, yung Balanan Lakes, lahat ma-develop namin. Kasi sobrang ganda dito, sir. Di naman sa nagbubuhat ako ng bangko. Blessed talaga ang Shaton sa lahat ng natural resources at saka mga magagandang lugar. Baka meron kayong panawagan sa national government, Mayor? Please go ahead. To the national government, isa lang na naman ang always battle cry namin dito, mga mayor sa probinsya, especially Negros Oriental, para kasing every administration parang we are late kasi malayo talaga ang Negros. So, yun lang panawagan ko sa mga secretaries na we are happy that mayroong build sa mga highly urbanized city, because doon pupunta naman ang mga tao dito, pupunta naman doon para magtrabaho, especially graduate. We are very happy about that. But you know, the basic of farmers, yung mga farmers namin dito, ang battle cry lang talaga yung daan. Kahit hindi siya simentado pero pasable lang. So ako naman, nag-open ako ng daan dito for 5 years, 360 na roads ang na-open ko sa simula nung umupo ako. Pero may mga roads talaga, Secretary Mart, na hindi talaga pwedeng daanan. Kasi pag i-rehab mo, pag ulan, balik sa dati naman. Kawawa yung mga farmers
hindi nila malulugi sila sa mga sugarcane nila, hindi nila mabenta kasi ulang dumadaan na truck. So hopefully the national government, not only my LGU, sa lahat ng mga kami malalayo sa Manila, hopefully makita naman nila na naghirap talaga yung mga farmers namin dito. Yun lang panawagan ko, Sir Mark. Thank you so much for your time, Mayor Fritz. How about panawagan mo naman sa mga kababayan mo sa Siaton, whether they are there sa Siaton or they're somewhere else, baka nasa abroad sila? To all my constituents sa Siaton or kahit saan kayo, alam nyo naman lahat kung everyday naman nakikita nyo sa Facebook ko noong hindi pa tayo nagkasakit. Alam nyo naman yung direksyon natin. It's parang kung sa ano pa, parang nakita nyo kung ano ang dapat gawin, ginagawa natin. More than we imagine for a public servant. So thank you for all your support, especially nung nagka-COVID ako. Doon ko nalaman na sobrang dami nagmamahal. Di natin mabasa lahat ng mga messages kasi sobrang dami. Tapos alam nyo, alam ko naghirap tayong lahat, especially taga Siaton ngayon. So I am looking for money para maka-scholar tayo sa mga new graduates lang last week sa mga grade 12. Yun ang pinufocus naman natin instead of pamimigay ng bigas dahil sa walang pera, pandemic na. Yun, pinufocus natin yun para maka-scholar tayo, para yung mga hindi kaya, makapag-aral man lang, hindi makahinto because of this pandemic. Yun lang, I'll guarantee, I'll look for money, I'll do everything na makapag-aral ang gusto makapag-aral sa bayan na to. Mabuhay ka, Mayor Fritz Diaz ng Siaton. Maraming salamat sa oras mo. Thank you, sir. At saka kita tayo dito. Salamat po. Very soon, sir. Roy August Bustillo, baka meron kang parting words. Sir, go ahead. Yes, Secretary Martin, salamat again for this opportunity. Again, hope to see you here in the province and hopefully to see you more often, Secretary Martin. Mabuhay ka, Sec Martin. Thank you. Thank you, Roy. I'll see you soon. Dumako naman tayo ngayon sa sektor ng kabataan mula pa rin sa bayan ng Siaton, Negros Oriental. Makakasama natin ang kanilang SK Federation President, si Ritsan Michael Quezon, upang ibahagi ang kanilang mga proyekto at programa sa gitna ng new normal. Good morning. Hello, sir. Good morning, Secretary. Michael, may isang taon na tayo sa COVID-19. At isa sa mga malubhang naapektuhan ng mga kabataan sa bansa, ano ang mga naging problema at pagsubok na inyong hinarap at paano nyo ito tinugunan? Okay, so Secretary, first of all, the very problem po is to let our constituents, the young people, to understand na bawal pa po yung mga contact sports, kasi yun po yung pinaka-problema ng my fellow SK chairpersons, na marami pong constituents namin ang propose na bakit bawal pa rin, gusto ba nila na palagi na lang kaming umiinom, ganon po. So we are really trying to let them understand na bawal pa po yan ngayon, and we are also taking advantage of this pandemic po to have the renovations of our sports facilities, just like po yung mga basketball courts namin na medyo hindi na po gaano ka-smooth yung flooring. So we are doing the renovations, and also po we are also doing construction of additional basketball courts. During my term po, it is my third year now, in my barangay only, there are already 2 additional basketball courts in the hinterlands of our area of responsibility, because I believe that it is really important to continually promote sports activities among our youth. So it is also a blessing in disguise that ipinagbabawal po muna yung paglalaro kasi napapaayos po namin yung mga sira-sirang mga sports facilities namin sa aming area of responsibility, Secretary. Nagsagawa ang inyong sanggunian ng programang bigas sa basura upang hikayatin ng inyong mga kababayan, lalo na ang mga kabataan na pangalagaan ng kalikasan. Kumusta naman ang naging resulta nito, Michael?
It was very overwhelming po, Secretary, kasi hindi nga po namin na-collectan in 1 week agad-agad yung mga basura because there's really an overwhelming response to our program, no? Kasama po yung aming punong barangay and the entire barangay council of Barangay Bonawon po. No, so we gave 5 kilogram of rice to around more than 300 individuals and families po, na nakakapagbigay po sila ng 1 sack of plastic na basura po galing sa public po na mga lugar, just like po yung ating coastal areas na our barangay is also the largest barangay and it has the longest po na shoreline po. So yun po yung ang dami pong nagbigay, ay yung nag-submit ng kanilang mga basura. So in 1 week, nahirapan po nga kaming i-collecta yun. Sa kampanya naman ng pamahalaan kontra droga at terorismo sa ilalim ng programang End Local Communist Armed Conflict at KK-DAT, ano ang mga ginawa na inyong sanggunian upang itaguyod ito? Yes, I am very thankful po sa our Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police kasi they are very supportive po sa aming mga kabataan. And I think it was February also, na I invited the PNP and the Philippine Army to do the youth symposium regarding the anti-terrorism and anti-drug abuse advocacies po, Secretary. And though there is an existing pandemic right now, ginawa namin ng paraan, no? So by doing the social distancing, it reached around lang po. Ginawa namin by barangay na lang po. So sa aming barangay, we gathered around 60 to 70 youth po to listen and about the advocacy of the PNP, the Philippine Army, and of course the Sangguniang Kabataan. Nabalitaan namin na kayo ay bumuo ng banda sa gitna ng pandemya. Michael, kamusta ito at paano ito nagsimula? Yes, Secretary. So there are already existing instrument sets po. So the previous administration of the Sangguniang Kabataan purchased these instruments. However, it was not used po because of the time, no. So during the pandemic, I thought of why not we bring back these instruments. Napuno na lang po ng alikabok, hindi nagamit. So I took the opportunity na while in the pandemic, the students, the young people are in their houses. So basically, they are in our barangay. So doon na nga po, na-shock po kami kasi marami po palang marunong to play the different kind of instruments. So we have the electric guitar, bass guitar, and the drum set, piano, no? Then because of their eagerness to really join the band, some of them also nga po nagdadala ng kanilang personal na instruments just to really complete the band. And dun ko nga din po nalaman ng ang dami-dami po naming marunong kumanta, mga singers po. So hindi kami nagpo-problema ng vocalist because also in my SK Council, I only have 2 or 3 na magaling din pong kumanta. Kaya nga po nung hindi pa po masyadong tumaas yung kaso dito sa aming province, they are invited to birthdays and they're already may income na po sila na a little lang po. Yung donations lang po kay Bali kasi hindi ganoon naman po masyado pang bongga yung band. But I am trying to really set aside an allocation for the improvement of these instruments po para na lang po ma-continue ito and makilala din sila sa buong probinsya namin, Secretary. Hopefully, Michael, mapahinggan namin ang kanilang mga tugtugin, ang kanilang magiging concert, no, dyan sa inyo para ma-feature din natin sa ating government media ang mga banda dyan. Ang mensahe mo na lang, Michael, para sa kapwa kabataan mo dyan sa Siaton, Negros Oriental. So to my fellow young people of the municipality of Siaton and the province of Negros Oriental, the challenge
to me and to my fellow SK chairman of our municipal mayor was very clear, and it is to step up. No? And that challenge really made me move, no? To really work harder and harder, and also to encourage the young people to help their respective barangays. Maraming salamat sa oras na ibinigay mo sa amin. Michael, mabuhay ka. I hope to see you soon. Thank you very much for this opportunity, Secretary. It is really an honor. Ang ating SK Federation President sa Shaton ay si Michael. Salamat, Michael, sa oras na ibinigay mo sa amin once again. Sa ating pagbabalik, makakasama natin si OPAV Representative Joel Aba. Please don't go away. Sa karapatan sa lupa, kung minsan ay sabi namin sa amin yan, sakop ng ancestral domain namin yan. Ang sabi naman po ng mga sabihin natin, mga lowlander, ay hinahanapan kami ng formality na titulo sa aming lupain. Sabi namin, ayon sa batas naman ng IPRA, kahit wala pa siyang formality, wala pang titulo, ay nire-respeto na ng Estado yung aming karapatan. Kinilala po talaga ng Estado, lalo na sa ngayon sa panahon ng ating Pangulong Duterte, ay talagang binibigyan po niya yung kung ano yung karapatan ng mga tribo. Okay, sa ngayon po talagang kami po ay nagpapasalamat din po sa ating Pangulong Duterte dahil yung kanyang ipinagpatuloy niya yung mga nasimulaan pa ng mga unang presidente po natin para po sa pagtulong sa ating mga katutubong hindi lang tribong Aita kundi sa buong Pilipinas na mga tribo natin. Ako si Jerry de la Cruz mula sa Samahang Katutubong Aita ng San Marcelino. Narito na ang pagbabago. Our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. Napakalakas na ng hangin at expect daw na mas lalakas pa ito. Hindi na nararamdaman ang bagsik ng super typhoon. Sa mga oras nito, batay sa monitoring ng mga taga-barangay, inidikas na yung mga residenteng malapit sa baybaying dagat. Baka posible nang matabunan ang kanilang buhay. Kaya naman yung mga motorista doon sa kabilang side. Kaya patuloy ang paalala ng mga otoridad. Pumapasok dito kung pwede yung mga residente dito.
Ang brand ng bakuna na natanggap ko is Sinovac. Ang effect lang is sumakit lang yung braso ko. As usual, sumasakit naman talaga yung part na binakunahan sa katawan. So normal lang yun. Huwag matakot magpabakuna at saka huwag nang pumili pa ng kung anong brand. Kasi lahat naman ng brands na yan na in-approve ng government natin ay dumaan sa clinical trials. Kung ano yung in-offer ng local government nyo, kung ano yung available, i-grab nyo na agad. Every day is a different challenge, both in public service and in private work. And in this work, I am always humbled to meet people who turn life's challenges around. Meet artist and furniture designer Carl Aguila, owner of Atelier Aguila in Siaton, Negros Oriental. Let's support local business and at the same time, rediscover the Philippines. Makakasama natin si Joel Aba ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas. May buntag, Joel. Maayong buntag, Sec Martin. Maayong Miyerkules sa buntag. Nandito na naman tayo para ibahagi ang ating mga balita mula dito sa Visayas. Nandito tayo ngayon sa OPAV Studio sa Cebu City para ibahagi ang mga balita ngayong umaga. Ang una nating balita, Sec Martin, this morning, the Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Region 7, launches another 80 modern passenger utility jeepneys to ply in Metro Cebu. Sec Martin, magandang balita dahil patuloy ang implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program dito sa Cebu. Inilunsad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 7 ang mga modernong depasaherong sasakyan. The launching was held on July 16 at the South Road Properties in Cebu City. Dinaluhan ni na Assistant Secretary for Road and Infrastructure Mark Steven Pastor ng DOTR, ang LTFRB chairman naman natin na si Martin Delgra, the third, and LTFRB Regional Director Eduardo Montealto Jr. ang launching na iyon. An additional 80 modernized public utility jeepneys will be added to those currently serving various routes in Cebu. Dinagdagan ng El Pardo Transport Cooperative ang kanilang sasakyan ng 28 modernized jeepneys. Its fleet now reaches 58 serving intra-city routes. Another cooperative, yung Lahug Apas Transport Cooperative natin dito, also added 37 similar units to their transport operation. The cooperative initially launched 33 units last January 2020 and it has now a total of 70 modern PUJs that are plying intra-city routes. Samantala, sumali na ang Kaluha Twin Trading and Services Corporation sa modernization program natin. It will be operating 15 modern PUJs which will be plying a new developmental route from Liloan Town to Cebu City and vice versa. With the launching of 80 additional units, Sec Martin, there are now 721 modern PUJs operating dito po sa Metro Cebu. At yan po ang una nating balita. Ang pangalawa naman nating magandang balita ngayong umaga, ang ating Department of Transportation inaugurated the bike lane at South Road Properties in Cebu City. Sec Martin, sa ibang balita, maayos na ang pagbiyahe ng mga nagbibisikleta sa South Road Properties or SRP dito sa Cebu City. Tapos linagyan din ito ng bike lane ng Department of Transportation. Bahagi ito ng Metro Cebu Bike Lane Network na iminungkahi ni DOTR Secretary Art Tugade. The DOTR has been putting up bike lanes so that bikers will be safe and will no longer have to complete
to compete rather with motorists on the road. The Metro Cebu Bike Lane Network features white and green pavement markings, mga signages, may bollards, bike symbols, and concrete delineators to keep bike riders safe. The network also has solar studs, ang bike racks din for the convenience ng ating mga bikers. Ang iba pang mga bike lanes ay matatagpuan sa ilang dako sa Cebu City, katulad na nung doon sa Lapu-Lapu City din, Mandaue City at Talisay City. The inaugurated bike lane section along SRP Road in Cebu City is 2.5 kilometers long and 5 meters wide with 3 meters of pedestrian sidewalk. At yun po ang pangalawa nating balita. Ang pangatlo natin at huling balita ngayong araw, Sec Martin, the Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources intercepted live coral shipment at the port in San Remigio, Cebu. Samantala, napigilan ng ating Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dito sa Central Visayas ang illegal shipment of live coral sa Hagnaya Port sa San Remigio Town, Cebu. Nako, it is estimated to be worth 7.26 million pesos. Nakuha ng Fisheries Resource Protection Group ng DAB-FAR 7 ang 5 abandonadong kahon declared as tropical fish shipped from Kawayan Town sa Masbate. Nako, naglalaman ito ng mahigit sa 1,000 live corals, mostly in small sizes. BFAR 7 Regional Director Dr. Alan Pokita cautioned the public from collecting and trading corals since these these will protect the coastlines natin from natural calamities such as storm or yung erosion. Mahalaga din ang mga corals para sa mga fishing communities dahil dito nila nakukuha or kinukuha ang kanilang pagkain at kabuhayan. Regional Director Pokita commended the Philippine Coast Guard for backing up the Bureau's efforts in strengthening the fishery law enforcement sa rehiyon. The confiscated corals are the BFAR's multi-species hatchery in Barangay Kawit, Medellin for safekeeping and will be released at marine sanctuaries. Ang Monitoring, Control and Surveillance Unit naman natin ng BFAR 7 Sec Martin ay nakipag-ugnayan sa BFAR Region 5 at sa Provincial Fishery Office ng lalawigan ng Masbate upang mapigilan ang illegal na pagkuha ng mga corals doon. At yan po ang ating mga balita mula dito sa Visayas. Back to you, Sec Martin. Maayong buntag kanatong tanan. Maraming salamat, Joel Aba mula sa OPAG. Pilipinas, dito nagatapos sa Network Briefing News para sa araw na ito. Salamat sa ating mga guests. Mayor Fritz Diaz ng Chateau Negros Oriental, Ritson Michael Quezon, SK Federation President ng Chateau Negros Oriental, Roy August Bustillo, DYGB Power 91, Joel Aba ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Salamat din sa Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated and its nationwide member cable operators para sa pag-replay sa Network Briefing News. Mabuhay po kayo. Dito sa Network Briefing News, pinagtatagpo ang mga LGU, national government at local media. Ito po si Communications Secretary Martin Andanar. Magkita-kita ulit tayo bukas para sa isa na namang Network Briefing News. As President, I would never accept that. Bukod sa SONA, mayroon ring iba't iba pang talumpating ibinibigay ang pinuno ng ating bansa. Isa sa pinaka-inaabangan ay ang first 100-day speech ng bagong halal na Pangulo. Ako po si Catherine Vital at alamin natin ang simula ng first 100 days tradition at ang kauna-unahang SONA sa ikalimang republika ng bansa. Noong 1986, hindi naghayag ng kanya sanang unang SONA ang first female president na si Pangulong Corazon Aquino. Bagkus, noong June 4, 1986, ay nagbigay na lamang siya ng ulat sa bayan sa kanyang ika-100 araw ng panunungkulan sa ilalim ng isang revolusyonaryong pamahalaan. Dito na rin nagsimula ang tradisyon na ito. Sa pagbabalik ng Kongreso noong 1987, ibinigay niya ang kanyang kauna-unahang State of the Nation Address sa batasang pambansa. Ito rin ang unang SONA sa ikalimang Republika ng Pilipinas. Kasama ng bayan ang buong puwersa ng PTV na makikibahagi sa makasaysayang huling State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Abangan po nating lahat ito ngayong Hulyo. Wala na ito sa script. Haba. Okay lang. At least gumanda lahat. Mag-iwan naman tayo ng pangit. You want me to start? Oh, we can go home now. Mula nang maihalal siya noong 2016, nakilala na si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbibigay ng mga adlib o sarili niyang pahayag na hindi bahagi ng kanyang nakahandang sona. At madalas, ang mga adlib na ito ay nangyayari tuwing tinatalakay niya ang mga isyu ng bayan na malapit sa kanyang puso. Sa mga nakaraan niyang sona, binigyan diin ni Pangulong Duterte ang pagsugpo sa kriminalidad, korupsyon at iligal na droga. Ang pagpapagaan ng mga transaksyong pampubliko, ang paglalatag ng Golden Age of Infrastructure, ang pagsusulong ng kapayapaan sa Mindanao at Bangsamoro, ang kampanya laban sa iligal na pagmimina, ang pagsusulong ng death penalty at independent foreign policy sa bansa, ang pagpapaunlad ng telekomunikasyon, ang pagsusulong ng reformang pangkalusugan at sistema sa buwis, ang rehabilitasyon ng mga piling destinasyon gaya ng Manila Bay at Boracay, ang paghahanda sa epekto ng climate change, at ang pagtugon sa malawakang pandemya dulot ng COVID-19. Ngayong Hulyo, ano-ano kaya ang mga isyu na tatalakayin ng Pangulo? Kasama ng bayan ang buong puwersa ng PTV na makikibahagi sa makasaysayang huling State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abangan po natin ito. Makulay na weekday mornings ang handog namin sa inyo. Kasabay ng almusal, hatid namin ay maiinit na balita. Mga kapanapanabik na kwento at istorya. At mga napapanahong impormasyon para sa masa. Ito ang #1 kabalitaan mo tuwing umaga. Rise and shine, Pilipinas! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang programang ito ay nagpapatuloy dahil sa inyong tigil na pagtangkilik, pananalangin at higit sa lahat, katapatan sa pagkakaloob. Maraming salamat po. Pagpalain kayo ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. Jesus is our shield. Worldwide ministry. Living like Jesus. Present. Oras ng himala. Miracle after miracle. Explosion. Prepare to meet your God. Speaker, Apostle Renato D. Carillo. Watch tonight's program and be blessed beyond measure. Faith is expecting to receive from God. If someone will come to God and ask the Father of something without any faith in his heart, in her or his or their prayers, that is tempting God. Panunokso po sa Diyos yun. Pang-iinsulto. Lalaki pong kalungkutan sa puso ng Diyos yun. Kaya napakaganda na ang Bible
alam mo. At nakatalaga ka sa aral ni Tatay Apostol. Dahil dito, sinisimplify ko kung anong kalooban ng Ama, kung ano yung ibig niyang mangyari. At kahit po merong labanan, may diablo nga harang, pipigil, matatanggap mo pa rin yan. Just be determined. At ito po ang sagot. John 9 verse 31. Hindi pwedeng tanggihan ng Diyos ang isang lalaki, babae, bata o matanda na desidido, determinado na ganapin ang kalooban ng Ama. Glory to God. So, andyan po sa atin pong Oras ng Himala, Living Like Jesus Newsletter, Volume 6. Kaya kalalabas niya lang po sa printing. Kaya tayo pong lahat ay may pagkakataon na mag-avail. At ang inyo pong ibibigay, love offering lang po sa gawain ng Diyos. Pwede kayong kumuha ng 2, 3, 4, 5, 6, 10. O sobra pa, kung kayo po'y nagpasya na magligtas sa maraming kaluluwa. Dahil ang pagliligtas po ay nagaganap sa maraming kaparaanan at isa na po ito. Kaya ito po'y tool para maabot po ang inyong pamilya, kaibigan, kakilala, kapitbahay, kasama sa negosyo, trabaho, at ating po mga kababayan. Nung ito po'y binasa ko po, ay masyado po tayong na-struck sa simplified revelation, pero quickening sa atin pong spirit. Napakarami po ritong rema na ipinaabot ang Diyos sa atin. At isa po rito ay ang salitang, ang tinanggap natin ay deposit pa lang, garantiya na may dadating pang mas dakila. I want you to look to me and understand this clearly. In the book of James, chapter 1, verse 2 up to 8. And I read, my brethren, count it all joy when you fall into various trials. Ito po yung testing ng faith, yung salitang various trials. Verse 3, knowing that the testing of your faith produces patience. Verse 4, but let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Now watch this, verse 5. If any of you lacks wisdom, let him ask. Sabihin natin lahat, ask. Let him ask of God. To ask is to pray. Because asking is what? Praying. Praying is what? Asking. Matthew 7:8. Jesus said, ask and it shall be given to you. Seek and you shall find. Knock and the door will be open to you. Because those who ask, receive. And those who seek, find. And those who knock, doors are open to them. So praying is asking, and asking is what? Praying. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally, and without reproach, it will be given to him. Kung wala raw po tayong karunungan, kaalaman, o pagkaunawa sa isang bagay, kung ano ang dapat gawin, anong dapat sabihin, para solusyonan yung testing ng ating faith, humingi daw po tayo sa Diyos. Manalangin. At siya daw po'y masaganang magbibigay. Hindi lang daw po siya sasagot, siya po'y magiging liberal, generous, bibigyan ka ng sagana, sobra sa gusto mong hingiin. But, let him ask in faith, with no doubting. For he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind. So pag tayo raw po hihingi sa Diyos ng wisdom at iba pang kailangan natin, humingi daw po tayo ng may pananampalataya. Nang ibig sabihin, kung bakit ka lumalapit sa Diyos kasi naniniwala kang sasagutin ka niya, yung hinihingi mo, bibigay niya at ito'y tatanggapin mo. Hindi ka lumalapit dyan na nagbabaka sakaling sagutin ka niya, nga nananalangin na baka marinig ka niya. No, that is unbelief. At hindi tayo pwedeng lumapit sa Ama, kagaya ng ginagawa ng marami na nagpipray ng panalangin na nakakalungkot at panalangin walang sagot na tatanggapin sa Diyos, kagaya ng salitang, Ama, kung kalooban mo, ipagalingin mo ko. Ama, kung kalooban mo, i-bless mo ko. Ama, kung kalooban mo, ingatan mo ko. Ama, kung kalooban mo, iligtas mo pamilya ko. Ama, kung kalooban mo, bigyan mo ko ng karunungan. Ama, kung kalooban mo, bigyan mo ko ng customer, ng magandang kumpanya, ng favor sa
kumpanya, sa aking boss, Ama, kung kalooban mo, pagpalain mo buhay ko. Yung ganyan pong panalangin ay panalangin ng mga taong hindi kilala ang Diyos at hindi nagbabasa ng Bible. Mga taong walang alam kung ano ang kalooban ng Diyos at hindi niya kalooban. Dahil lahat po ng ito ay kalooban ng Diyos. Hindi ka dapat manalangin kung ibig niya, kung gusto niya, kung kalooban niya, kung okay sa kanya. Kasi kalooban niya. Kaya pag ikaw ay nanalangin, alam mo kung anong kalooban niya, at pag ito'y tinaas mo sa kanya, puno ka ng faith na umaasa na yung hinihingi mo, ibibigay niya. Kasi kalooban niya, gusto niya. And again, hindi lang niya ibibigay, sobra pa sa hinihingi mo sapagkat God gives it liberally without reproach. Hallelujah. God is so what? Generous. Huwag daw po tayong lalapit sa Kanya na walang pananampalataya. Malungkot po siya. Actually, if someone will come to God and ask the Father of something without any faith in his heart, in her or his or their prayers, that is tempting God. Panunokso po sa Diyos yun. Pang-iinsulto. Lalaki pong kalungkutan sa puso ng Diyos yun. Kaya napakaganda na ang Bible, alam mo. At nakatalaga ka sa aral ni Tate Apostol. Dahil dito sinisimplify ko kung anong kalooban ng Ama, kung ano yung ibig niyang mangyari. At kahit po merong labanan, may diablo nga harang, pipigil, matatanggap mo pa rin yan. Just be determined. At ito po ang sagot. John 9 verse 31. Hindi pwedeng tanggihan ng Diyos ang isang lalaki, babae, bata o matanda na desidido, determinado na ganapin ang kalooban ng Ama. Amen? Dahil kung tayo raw po'y lalapit sa Kanya, na nananalangin lang at nagbabaka sakali, na baka makatanggap, yun po'y sign po ng unbelief. At ang sabi po ng Biblia, kagaya daw po tayo ng alon doon sa dagat, na hindi alam kung saan patungo, na kung saan po ihip ng hangin, pupunta ron, pag inip dito, pupunta na naman dito. So ang ibig pong sabihin, unstable, unsecure. Yan pong ibig sabihin. At ang sabi po ng verse 7, for let not that man suppose or think that he will receive anything from the Lord. He is a double-minded man, unstable in all his ways. Kapag tayo po ay nag-pray, wala man po tayong nakita, iba naman yung naramdaman natin. Halimbawa, nagpa-x-ray ka. May negative yung x-ray. Pero kinilay mong healed ka na. Dahil sinabi ng Bible yun, na ikaw ay not to be healed, kundi healed na. Eh, hindi ka na magbabago ng confession. Regardless of the x-ray result. Regardless of your feeling. Regardless of situation and circumstances. Hindi ka double-minded person. Ang ibig sabihin, may double confession. Dahil isa lang ang tang mo, wala kang double tang. Kaya ang confession mo, hindi nagbabago. Magaling ka na. Pinagaling ka na ng Panginoon. Hindi papagalingin pa lang, magaling ka na, pinagaling ka na. Bless ka na, hindi mabibless pa lang. Ligtas na yung pamilya mo kasi nag-pray ka na, nag-ayuno ka na. Promoted ka na kasi will niya yun. Especially karapat dapat ka sa position na yan. And you work hard for that company. They found you faithful as you serve God and that company with integrity and honesty. Qualified ka sa dinidiman mong post at increase ng salary. At yan ang sinasabi ni Jesus in Mark 11:24. Whatever you ask for in prayer, believe that you receive it and you shall have it. So ang believing po ay pagkatapos manalangin. Hindi pag nakatanggap ka na. Yun po ang nature ng faith. At bakit naman tayo naniniwala na sinagot tayo ng Diyos kahit wala pa tayong nakikita, masakit pa yung pakiramdam mo, ito pa yung x-ray ng doktor, negative yung report ng company, negative yung confession ng family, tapos puro negative yung report ng WHO patungkol sa COVID at mga variant na ito, ng mga health expert at mga infection expert at mga researcher. Eh kasi, hindi nagsisinungaling ang Diyos. Ano pong sabi po ng Numbers 23:19-20? Ang Diyos ay hindi daw po sinungaling kagaya ng tao at kagaya ng diablo.
Yung sinasabi niya, ginagawa niya, at yung pangako niya, tinutupad niya. Yung sinasabi daw ng Diyos, ginagawa niya, at yung pangako niya, tinutupad niya. Hindi baka sakaling tuparin at gawin, ginagawa niya, tinutupad niya. At ang sabi ng Panginoon, in John 17:17, as he prayed to the Father, this word, thy word is truth. Thy word is truth. Hindi po niya sinabing, thy word contains some truth. Thy word is truth. Ang ibig pong sabihin ng salitang truth dyan ay ito, the highest order of reality. Wala na pong tataas pa sa kanya. Pagdating sa salitang katotohanan, siya na po ang pinaka-highest. Wala na pong mas accurate pa sa salita ng Diyos. Wala na pong infallible pa maliban sa salita ng Diyos. Siya na po ang pinaka. Pag sinabing pinaka-higit, pinaka-dakila, pinaka-the best, pinaka-accurate, pinaka-infallible, pinaka-perfect, pinaka! Kaya nga lagi kong sinasabi, pag may usapin ka sa buhay na hinaharap, ang unang-unang mong gawin, turn to the Word of God. Turn to God. Ang nangyari kasi, ang iba, pag may problema, hinahanap niya, manghuhula. Pag gustong lumikay, magikero. Yung clown, yung nagpapatawa. Yung horoscope. Iba, unang hinahanap, doktor. Either doktor sa mata, sa tenga, sa ilong, kung saan pa. Hindi tayo against doon. Pero ang sabi ng Bible, seek ye first. At yung first po hindi second, hindi third, but number one, first. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang kagandahan kasi pag inuna mo ang Diyos ang salita niya, sa Kanya pa lang tapos na problema mo eh. Kaya napakaganda na may mga problema sa buhay, nag-tune in sa oras ng himala sa television at radio at tumutunghay sa Facebook page ng Jesus is Our Shield at sa Facebook ni Tate Apostol. Kasi sigurado, tapos yung problema mo. Amen. Pag narinig mo yung purong salita ng Diyos sa TV, sa radyo, sa Facebook, sa lugar na to, nakarating ka sa tamang tao, tamang turo, tamang ministeryo. Hindi pwede hindi ka makaranas ng Diyos at ng pagbabago sa buhay. Sigurado po yun. Basahin po natin itong mga buhay ng mga kapatid ninyo. Ito po mga viewer po natin ay thousands upon thousands at umaabot pa nga po ito ng milyon. Ito po ay worldwide at nationwide. Ito po ang sabi ni Jesse. Kay Tate Apostol, habang ang asawa ko po ay nasa trabaho at oras po ng kanilang pahinga, siya po ay nagbukas ng kanyang Facebook at bigla po niyang nakita ang Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Aksidente po ba yan? Hindi. Bakit ang dami naman pong nagsasalita sa Facebook at sa YouTube sa atin pa napunta? Yun ang sinasabi ko Alam ng Diyos kung sino yung tamang tao. Tamang turo. Tamang ministeryo. Gawa ng Diyos yun. Alam niyo, ang dami ko na po narinig na ganito hindi ko po maawat yung lumuha from within my heart. Kasi hindi ito aksidente. Iba't ibang tao, buong mundo. Ito po yung introduction ng testimony. Biglaan na lang. Bigla. Ayaw lang Diyos na mapahamak ang mga taong siya yung lumikha. Lagi po itong ganito. Magmula na ako po inaligtas, nagsimula ng ministeryo natin sa kalsada, hindi po ito nagbago hanggang ngayon. That is the work of God. Bakit po marami naging kulto? Hindi siya naghahanap ng katotohanan Siya po yung naglalaro sa Diyos. Ayaw ng katotohanan. At kulang pa po kayo. You know what? Isang araw ang buong Pilipinas, taga-oras ng himala. Kaya bibigyan niya tayo ng hektaryang lupa na gagawin nating mega church! Amen.
Ang dami kasi dyan, nagpapayaman lang. Ginagamit reliyon, ribulto, panalangin, titulo, pwesto, koneksyon, politika. Lahat po yung mananagot sa Diyos. Si Tate Apostol, wala ko ambisyon sa buhay. Ang ambisyon ko, kayong lahat maging kagaya ni Kristo. Kasi kung ako po yung may ambisyon, magmula nung ako yung nasa kalsada hanggang ngayon, dapat nagdemand ako ng sweldo. Diyos ko, hanggang ngayon, hindi ako kumuha ng sweldo. Para ipakita sa mga bishop at mga pastor yung paglilingkod sa Diyos, hindi pera-pera, prinsipyo. Paninindigan! Integridad. At ang dahilan, pag-ibig sa Diyos. At kung bakit marami pong nawala, kahit nauna, hindi naman sila naglingkod dahil sa pag-ibig sa Diyos Sila yung naglingkod dahil sa pag-ibig sa posisyon, karangalan, pwesto, palakpak ng tao. Kaya ang sabi ng Diyos, get out, get out, get out. Pero yung mga apostol sa Bible, mula kay Paul, Peter, John, and James, Jude, Nathanael, Philip, Andrew, hanggang kay Tate Apostol, kahit may persecution, marami oposisyon, marami ulit na bingit yung buhay ko sa kamatayan, buhay pa rin ako kasi untouchable ako, kasi may trabaho ko sa Diyos. At kahit anong gawin ng Diablo, pati tinatapon niya mga sakit at karamdaman, hindi nagtagumpay sapagkat protektado ko ng Diyos. Ako nga po yung nagulat. First time po ito nangyari sa buhay ko. Nagulat po ako para ako nanaginip. Pero hindi ako nananaginip. Isipin nyo, nagtatangs ako kahit tulog ako. Nagulat po ako. Kala ko pa naginip. Pero hindi po pala. Talaga nagtatangs ako. At ang maidipain po sa akin kung ba't ako nagtatang, sapagkat may mga demonyo pala na gusto ko atakin sa pagtulog ko. Lahat po'y pinalayas ng Diyos. Amen! Mahina po wala pa mga tao rito. At nakita ko po yung mga demonyo nagtakbuhan sa takot. Ako po yung nagtangs. At ano sumunod na nangyari, tatay? Tinulugan ko uli with a smile. Kaya tulog po tayo, okay, si Satanas, hindi pwedeng manalo sa atin. Ah! Then, you know what I'm talking about? Sinasakay ako aeroplano patungong Singapore, magkakaras, pero niligtas ako ng Diyos. Sinakyan ko aeroplano, galing Cagayan de Oro, magkakaras, niligtas ako ng Diyos. Sinakyan kong barko patungo ng isang isla ng Indonesia, lulubog, walang pag-asang hindi lumubog, niligtas ako ng Diyos. Yung sasakyan ko, nawala ng preno, mabilis takbo, niligtas ako ng Diyos. May babaril sa akin, hindi nabunot yung baril, hindi pumutok, niligtas ako ng Diyos. So, ang ibig sabihin, kahit anong gawin ng diablong attempt, sorry na lang siya. Pero yung mga walang dinaanan sa buhay, kasi hindi tama ang puso, hindi pa natutulog, patay na. Yung iba po sa inyo, nag-aalala kayo sa edad ninyo. Nagbibilang kayo. Oh, ano na ako, 60 na ako, senior na ako. 65 na ako, 70 na ako. Iba 80 na, kaya ayaw kong lumabas kasi, senior na ako. Nag-aalala na kayo. Tapos marami kayo iniindang mga kirot-kirot sa katawan na, kasi bunga na ito ng pagtanda. Sabi ng mga doktor, pag may edad ka na, makakaglukoma ka. So yung glukoma pala, nakukuha dahil sa edad, Hindi pala sa kapabayaan ng buhay. May sabi ng mga doktor, pagka may edad ka na, okay lang na sumasakit yung mga litid mo because that is a part of getting old. Yung po palang nagdudulot ng rayuma sa katawan, edad, hindi ka pabayaan sa sarili, Pero ito po totoo. Pag na kay Kristo ka, ageless ka. At pag na kay Kristo ka, hindi pinag-uusapan ng edad dito. Ang pinag-uusapan, si Kristong nasa sayo ay malakas. Nagpapalakas sa'yo, hindi tumatanda, nagpapabata sa'yo. Hindi namamatay ka, hindi ka mamamatay. Manggagamot ka, hindi ka makakasakit. Pero magpapagaling ka na maraming sakit at karamdaman. Amen. Ito po, pwede kayong tumawa rito. Sabi ni nanay, pa-executive check-up tayo. Alam mo po ba yung executive check-up, hindi po yun check-up kasi may sakit ka? Ano yun po ay bahagi ng pag-iingat ng sarili. Sabi ko, sige. At di syempre, pagka
executive check-up yan, papa-schedule ka, lahat kasi ng katawan mo, chichikin yan. O naman na blood pressure. Pagkatapos ng blood pressure yan, edad mo, may nararamdaman ka o wala, tatanungin ka ng doktor o doktora. Tapos na po yun, blood pressure. Tapos schedule kung kailan yung general check-up. Sabi ng doktora, bait naman po yung doktora. Ilan taon na po kayo? Sabi ko, the same age. What do you mean, sir, the same age? Ageless. Sinabi ko po yung edad ko, 26. Oh, you don't believe. So you don't receive. Meron ba kayo nararamdaman? Sabi ko, meron. Yung puso ko maligaya sa Diyos. Mga kirot-kirot sa katawan, sa likod, di ba marami pa, si nanay sumagot. Oo, palagi nakakaramdam yan ng kirot ng tiyan pag gutom. Ewan ko, kung ano nakain ng doktora. Siguro, para sigurado, sir, pa-x-ray kayo. Ha? Hindi ako nagpunta rito para magpa-x-ray. Nagpunta lang ako rito dahil gusto ko si nanay na dinggin. Sabi niya, nanay, wala namang mawawala pa-x-ray. Ano x-ray sa akin? Yung baga daw yung likod. Di punta naman tayo ron. Pwede po kayo tumawa rito kasi ako talaga'y tawa ng tawa. Naalala ko nang huli po akong magpa-executive check-up. Tumigil po yung aparato. Totoo po yung tumigil. Nagulat po yung nag-x-ray. Sabi niya, sir, yung sinundan ninyo, na-x-ray namin ng maayos, pero ba't kayo po tumitigil? Bago po ito. Sabi ko, hindi nito kaya yung glory sa buhay ko. Naku. Then, mabait naman po yung gumraduate po ng radiation technology, yung po mga tinuturoan natin na libo-libong mga nag-x-ray. Radtech course po yan. Lalaki siya. Sabi niya, sir, ano pong pangalan nyo? Sabi ko yung pangalan ko. Ilan taon na po kayo? Sinabi ko yung taon ko. Ano yung birthday nyo? Sinabi ko rin po siya. Meron po ba kayo nararamdaman, sir? Wala. Ba't kayo nandito? Ewan ko sa doktora. Ewan ko. Anyway, nandito na kayo, sir. Tutuloy na lang po natin. Naayos niya po yung mga machine. At ako po'y umupo. Habang ako po'y nakaupo, kumakanta po yung Holy Spirit. Alam niyo kung ano yung kanta? I am the God that healeth you. I am the Lord, your healer. Tuwan-tuwa po ako sa loob. Sapagkat ako po'y puno ng Holy Spirit. At yung pong x-ray room na puno ng Holy Spirit. At nag-x-ray po siya ron. Talikod. Ganito yung ayos. Nakangiti po ako. So tapos na. Kinuha niya po. Pinasok doon sa developing machine. Pumasok po sa laboratory. Ewan ko kung anong ginawa ron. Baka napugian sa akin. To make the long story short, naligtas po siya. So ano po sinasabi ko rito? Kahit saan ka pumunta, ang Diyos kasama mo. At yung pong kanta na yun ng Holy Spirit, sinasabi niya, it doesn't matter kung may x-ray o wala. Sa mga sugat, kung matagal ka ng magaling, ako yung manggagamot, period. Amen? Pag alam mo kung ano ka kay Kristo, panalo ka na. At kung alam mo kung sino si Kristo na nakatira sa iyo, mas lalo kang panalo. Si Kristo ang nakatira sa iyo, ang buhay mo, Diyos na makapangyarihan sa lahat, nature mo, substance mo, being mo, immunity mo, immortality mo. Tulog ka o gising, ang Kristo ang nakatira sa iyong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay binabantayan ka. Taas po yung kamay rito ng tumatanda na. Yan ang mga taga-oras ng Himala. Pagpalain ng Diyos ang inyong pananampalataya. Totoo po yun. Taas po rito yung kamay ng ageless. Ayan, palakpakan natin ng Diyos. Hallelujah. Amen. Totoo po yun. Si Moses, 120 edad, linaw ng mata, umakyat pa ng bundok, nag-aayo na pa yun ng 40 days. Nasa faith mo yan eh.
Ngayon, ito naman mga bishop at mga pastor, ewan ko kung ano yung nireklamo nito at pinoproblema kaya nagkakasala. Ano bang problema kung maniwala tayo sa Word of God? Kung ayaw nilang maniwala, problema nila yun. Basta tayo naniniwala tayo. Ano bang magandang sabihin? Pag si bishop may edad na, malabo na mata, masakit na yung mga kasukasuan, may pneumonia na, may bronco pa. Ewan ko anong bronco yan. Kasi nagkakaedad na si bishop, yung congregation ni bishop, yung congregation ni pastor, kaya dapat may glaucoma na yan. Yan ba dapat sabihin? O yung salitang, kaya ano pa yung edad ko, exempted ako rito? Hindi ako pwedeng magkasakit? Si Kristo nakatira sa akin? Hindi ako pwedeng tumanda? Malaya ako sa kasalanan, sa sakit, karamdaman, kahirapan, sa utang, sa lungkot, takot doon sa pag-aalala. Pero ako ay matagumpay sa lahat ng bagay. Ano ba magandang sabihin? Na okay lang, magkaglukoma, magkatarata kasi 60 plus ka na. Yun ba ang tamang sabihin? Ang biblical yun eh. Ang problema na marami anak ng Diyos kung bakit nagkakasakit kahit walang sakit. Kasi yung sinasabi ng mga doktor patungkol sa edad niya, tinatanggap niya na normal lang. Hindi normal yan. Ang normal, kaya ano edad mo, pag malinis puso mo at puno ka ng Diyos at sumusunod ka sa salita ng Diyos, exempted ka sa lahat ng gawaan ng dyablo. Meron po tayo attendee. Matanda na po siya, 82 something o more than 82, maybe 84. Babae po matanda na. Tagal na po natin itong kongregasyon. Grabe po yung pag-ibig niya sa Lord, kay tatay, sa mandate. Hindi naman po siya taga main church, sa ibang chapter. Kaya madalang kami magkita. Pero pag nagpupunta ako ng chapter, talaga nagbibigay po yan kahit na mumurahin lang na, saging, manggaw, santol. Basta may padama lang yung pag-ibig kay tatay. So I appreciate that a lot. Talagang natutuwa ako. Kaya pag nakikita ko po siya, niyayakap po, tinuturing ko po siyang ina, bless na bless ako. Pag nag-request siyang pa-picture, magpa-pray, talagang ino-honor ko. Ito po edad niya. So nagtatanong yung ibang mga anak natin, tatay, bakit ang lakas-lakas niya po? Talo niya pa po yung 45 years old, 80 plus na po ito. Umaate ng prayer meeting, ang nag-aayuno, committed, dedicated, may ulan o wala, hindi uma-absent. Ganun kalakas. Eh sabi ko, ano nakakapagtaka? Tinuruan ko yan ng sikreto. Ano ba yung sikreto, tatay? Malinis na puso. Buhay na puno ng pagsunod sa Diyos. Ano pong sabi po ng Psalm 73:26? God is the strength of your heart. Amen? Kapag ang puso mo ay malinis, yung Diyos na nakatira sa puso mo, palagi kang papalakasin, papabatain. At pag nag-attempt yung diablo, tapunan ka dyan ng kanser o karamdaman ng ginagawa ng Panginoon nakatira sa iyo, sinasalagyan, ibinabalik sa diablo. Kaya nga lagi kong sinasabi, huwag kayong magtatampo, huwag kayong maghihinanakit, huwag sasama loob nyo, huwag kayong maiinggit, huwag kayong magsisinungaling, huwag kayong magsasalita ng negative. Ang i-confess mo yung mga pangako ng Diyos. Huwag kang magsasabi dyan kung negosyante ka na lugi, walang customer, kasi may lockdown, kasi bagsak economy ng mundo. Wala namang connection yung kasaganaan mo sa COVID at lockdown at economy ng mundo. Ang kasaganaan mo ay nakadepende sa relasyon mo sa Diyos at katapatan mo sa pagbibigay ng ikaputandog. At commitment mo sa Kanya at pagpaprioritize mo ng buhay mo kung sino yung una o number one sa buhay mo. Bakit namamatay ang isang tao? Namamatay ang isang tao pag yung pintig ng puso tumigil. O kasi yun ang source ng life yung puso mo. Siya po yung issues of life. At kung bakit tumigil ang pintig ng puso ng isang tao na naging daan kung bakit siya namatay, kasi wala na sa tamang kalagayan yung kanyang puso na umapekto sa kanyang buong immune system. Pag yung puso mo malinis, kontrolado ng Diyos, edi walang dadating na kamatayan dyan. Kaya hindi niya napansin. Lagi ko sinasabi, magpatawad ka kasi yung, alam niyo, unforgiveness, usapin ng puso yan, upang makagalaw ang Diyos. Kasi pag malinis puso mo, papalakasin ng Diyos yung buhay mo. Nakatira siya sa iyo Anong sabi ni Pablo? Kaya kong gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo nagpapalakas sa akin. Si Pablo, scholar, theologian, pariseo, susunod po na renowned, great Pharisees.
kay Gamaliel, a Roman citizen, a rich person. Lahat po ng qualification ng isang high class na tao na kay Paul. Pero hindi niya pinagmalaki ito. Ang pinagmamalaki niya, yung cross ni Christ, si Jesus, na nagpalakas sa kanya. Doon siya kumuha ng lakas. Nakadepende siya ron. Ayun naman ang turo ng Bible, Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord. Walang iba but the Lord. Hindi po pwedeng dalawa pinagkakatiwalaan mo, gamot at saka ang Diyos. Trabaho at saka ang Diyos. Abilidad at saka ang Diyos. Hindi nag-workout yan po ang mundo. Isa lang dapat ang object ng trust mo, ng faith mo, but the Lord. Nothing but the Lord. At ang tanging part mo lang dyan, isa lang, obedience. At hindi tayo sumusunod para mapagpala eh. Sumusunod tayo sa Lord para yung blessing na ginawa niya sa cross para sa atin na unlimited ay ma-maintain natin. Kasi si Kristo mayaman sa lahat ay naging mahirap upang tayong mahirap dahil sa kasalanan ay yumaman sa pamamagitan niya. Kaya nung tinanggap natin si Kristo, kung kailan man yan, tapos na kahirapan natin. Yung kayamanan ng Ama, atin na yan dahil sa pagdating ni Kristo. Kasi binayaran na ni Kristo yung kahirapan natin eh. Sakit, karamdaman, kamatayan, lungkot, takot doon sa pag-aalala. Sinira niya na lahat ng gawa ni Satan. Huwag natin kakalimutan yan. At kung bakit niya tayo inutos sa mag-ikapot maghandog, hindi dahil mahirap ang Diyos, walang pera ang bahay niya, wala siyang isusuport sa gawain niya, no. Kundi para ma-maintain natin yung ating pagiging blessed at maipakita natin sa Diyos na higit nating mahal ang Diyos kaysa pera at ang faith natin ay nasa Kanya, wala sa pera. Ay Tatay Apostol, habang asawa ko po ay nasa trabaho at oras po ng kanilang pahinga, siya po ay nagbukas ng kanyang Facebook at bigla po niyang nakita ang Jesus is Our Shield Worldwide Ministries at pinakinggan po niya ang inyong pangangaral. Pag-uwi po niya, ay binahagi po niya sa akin ang kanyang napanood patungkol po sa inyong programa. Nagbukas po kami ulit ng Facebook at sabay po namin itong pinanood. Bigla po namin naranasan ang presensya ng Diyos. Bumalot po ito sa aming tahanan at nakaramdam po kami ng kakaibang pagdalaw. Napaiyak na lang po kaming dalawa, Tatay. Isipin niyo po, mag-asawa to. How good is God? So much. Simula po noon ay tuloy-tuloy na po kaming nanonood sa iyo, sa Facebook at YouTube ng Jesus Shield Worldwide Ministries. Inaabangan ka po namin palagi. At kahit patulog na po kami, 24/7 pong nakabukas ang computer namin. Para buong araw, yung pangangaral mo lang ang aming narinig. Hindi po kasi buo ang araw namin kapag hindi po namin kayo napapakinggan. Kita niyo po, yung iba pong tahanan, bukas po yung computer at television, iba pinapanood. Pero ito po, bukas ang computer, hindi na lang hinayang sa kuryente. Kasi alam niya yung tatanggapin niya sa panonood ng live streaming at oras ng himala. At makikita niya sa Facebook ay sobra-sobra kaysa ibabayad niya sa kuryente. Ayun po yung matalinang pamamaraan. Yan po ang tamang pasya. Nagdesisyon po kami mag-asawa na magbigay ng tithes and offerings mula sa maliit na halaga na meron kami. Binigay po namin iyon, Tatay. At purihin po ang ating Panginoon. Bumalik po ito kaagad sa amin, kaya ngayon patuloy na po kami nagbibigay sa gawain ng Diyos. Nagbigay, bumalik kaagad. Bakit yung iba po nagbibigay sa ibang fellowship, hindi bumabalik? Tingnan niyo po si Tatay. Honest statement po sinasabi ko, I'm not condemning other brothers and sisters in the Lord sa ibang fellowship. I'm only making a comparison para maintindihan niyo po ang katotohanan. God is my witness how I love them so much, more than my life. But I have no option but to make comparison. Just to open the eyes of everyone in the Bible down to the congregation. Bakit iba po yung nagbibigay doon hindi po umuunlad at sumasagana? Dahil sila po yung nagtanim sa maling lupa. Ang lupang tinaniman nila po ay maraming dayami, mabato, hindi agricultural land. Pero yung tinaniman po ng marami, lupa na sagana sa bunga at ani. At ang perang ibinibigay po nating lahat dito, when I say lahat, kami po yung nagbibigay. Ako, si nanay, aming mga anak, mga manugang, mga apo. Lahat ay nagbibigay.
Yung lahat ng perang ibinibigay natin dito, isa lang ang pinupuntahan, karangalan ng Diyos, kaligtasan ng mga tao. Yung iba po kasi ninegosyo. Sinamahan po nila ng mga gimmick. Hindi nagwo-workout yun. Alam niyo na ako po yung unbeliever. Hindi kaya naman po kami, bata pa kami, magulang ko, milyonaryo na. Naranasan ko po yung luho ng buhay sa murang gulang ko. 13 years po ako nang in-enjoy po yung maraming kasalanan sa buhay. 13 years old, batang-bata. 26 years old po ako na makakilala sa Lord. Yung 13 years po yan, walang tigil po yan, araw at gabi na luxury life. Kaya yung sin ko po noon, luxury rin eh. Naghahanap ako ng totoong tao. Nagsawa po ako sa hypocrisy sa paligid ko. Dami kong kaibigan, nagsawa ako sa hypocrisy. Hindi ko kilala ang Diyos. Sabi ko, kita kaya ako ng totoong tao. Kasi nagsawa na ako sa mga plastic na ito. Sino sa inyo niniwala pag marami kang pera, marami mong kaibigan? Pagka marami kang pera, pati hindi mo ka mag-anak, bigla mo naging pinsan, pamangkin. Pag wala ka lang pera, yung pamangkin mo talaga't kamag-anak at tiyahin, nowhere to see. They are all gone like a wind. Nagsawa po ako. Sabi ko, Lord, hindi ko siya kilala. Kasi pwede ka naman tumawag na Lord kahit hindi mo siya kilala eh. Kasi kahit makasalanan ako, alam ng Lord na I don't use people to advance myself. I don't manipulate people for my personal ambition. Talagang sincere po ako pagkaibigan. Ako gumagasta. Hindi ako nagtitake advantage. Wala akong nakita eh. Kaya na ako'y naligtas, nagpasya ako. Pagpakatotoo sa Diyos. That was 36 years ago. Hanggang ngayon, dala ko po siya. Ngayon yung principle na pinapanindigan ko. Alam niyo, kung gusto ko po maging bilyonaryo, matagal na. Nalilibot ko buong Pilipinas, buong mundo. Madali negosyo. Alam ko po, magnegosyo, mga nara, mamahaling mga kahoy, pagkain, foreign exchange, alam ko lahat. Kung saan maraming prutas, gulay, paano ima-market, saan isasakay, pati po sa abroad. Gagamit pa ako ng impluensya ko, bilyonaryo po ako. But I choose Christ than a temporal luxury of money that will damn my soul in hell. Kasi tinawag niya ako eh. Prinsipyo yun. Dapat lahat ng bishop at pastor ganyan. Marami pong mayayamang fellowship, pero mga negosyante yun. Ako po, sinana yung aming 3 mga anak, aming mga manugang, pati yung aming mga apo, wala kaming negosyo kahit isa. Wala. Wala kaming hidden agenda sa buhay. Ang tanging negosyo namin, soul winning. This will be continued. Tomorrow's program will bless you more. Don't miss it. If we ask anything, according to His will, He hears us. Ayan. Pag tayo raw po hihingi sa Diyos ng anuman, gaano man karami, anuman yan, basta kalooban niya, dinidinig po niya tayo. Kaya wala kang makita, pero kalooban niyang hinihingi mo, kilabag yan sa pakiramdam mo, at baliktad yan sa x-ray na ipakita sa iyo, maniwala ka, i-claim mo, ipagpasalamat mo sa Diyos, kasi will niya yan, tinanggap mo na siya. And if we know that God hears us, whatever we ask, we know that we have the petitions that we have asked of Him. At kung tayo raw po'y naniniwalang dininig po niya tayo, saan naman daw po ating ipinanalangin o hiningi sa Kanya, and then alam din po natin na yung atin pong hiningi sa Kanya ay atin pong tatanggapin. So, ang ibig sabihin, kung saan tayo po'y naniwalang sinagot tayo ng Diyos, ay maniwala rin po tayo na hiningi natin, mararanasan natin sa atin. The supernatural healing testimonies. Kumusta na kayong dalawa? Maayos na ho yung panig. Ano po problema ng mga mata nyo dati? Diabetic po kasi ako eh. Kaya lumalabo mata nyo. Opo. So ngayon, nakakaninag na po ako. palakpakan po natin si Jesus. Ano gumaling sa'yo? UTI po. Nanonood lang po ako ng TV sa bahay. So bakit mo nasabing magaling ka na? Kasi dati kapag makatikim ako ng kape, sumasakit yung balakang ko. Ngayon, nakailang beses na ako magkape pero hindi na sumasakit. Galing na nga to. Kaya napatunayan ko po na gumaling na po ako.
Maganda na po pakiramdam ko po, tatay. Ano pong gumaling sa inyo? Maliwanag po yung paningin ko po. Nahihiyak po si Kuya, maliwanag na yung mga mata. Ano okay na sa'yo? Nung pangangati ko po. Hindi na makate. Opo. Yung paa nyo, Magaling na. hindi na rin po siya masakit. Nakatalon na hindi. Nakatalon na kayo, dati hindi kayo nakakatalon. Ayun po yung masarap pakinggan nun. Kumusta ka na ngayon? So okay naman na po. Nakahinga ka rito kanina ng maluwag? Opo. Kasi nag-inhale, nag-exhale tayo, di ba? Opo. So maluwag kang nakahinga? Opo. Hindi na sumakit dibdib mo? Hindi na po. Tuloy-tuloy na? Opo. Kanina hindi ako makalakad, punta akong CR, pero hindi ako makalakad. Bakit di kayo makalakad? Nasakit yung dito ko eh. Ano po ang dahilan? Hindi ko yung arthritis yan. Ngayon? Pastor. Ay, nagpasama ako, pagbalik ko, nakakalakad na ako. Praise the Lord. Sige po. Sige, takbo. Ngayon ang pumalak po ang mga tao rito. Malabo po ang pagtingin ko at saka naguluha po siya. Ngayon, maliwanag na. Maliwanag na po. Masarap pakinggan doon eh. Tapos, ano pag gumaling sa inyo? Ito po ang prostate ko, minor prostate. Ito akin po. Paano yun nasabing magaling na kayo? Wala na po akong naramdaman eh. At saka ito pong kuwang ko pa. Itong puso ko po ay nagabara dati. Parang ngayon po eh. At saka pag yung ako'y napagod, para ako'y hahabuin. Ganun po. Pero kanina pa kayo talon ng talon eh. Opo, hindi naman. Wala po naman akong naramdaman eh. Kayo po tatay. Kayo po yung nanay. Ikaw yung anak. Ano po gumaling sa inyo? Maluwag na po ang paghinga ko kasi dati meron akong asthma, tapos rhinitis, sinusitis. Ngayon, maluwag kanina na pa po. kayo talon ng talon eh. Parang wala lang ano. Praise the Lord. Kayo po? Yung pong pagluluha ng mata ko at saka makalit na kamay na wala na po. Nawala na po. Ito yun na nga po yung mga mata nyo eh. Ikaw naman? Yung dati pong puro butik-butik na sa kamay ko po, tuyo na po ngayon. Butik sa kamay. Sabihin, nagtutubig, nagbabasa ngayon tuyo na. Kayo po magkwento. Tingin po kayo sa camera. Ako po ay dating kong lumakad yung pahila-hila. Ngayon, nung ako'y makon dito, naramdaman kong gumana ang pakarandang ko. At yung nandini na bukol sa akin kong ito na 30 taon na gusto kong mawala, pakaramdam kong guman. Kasi? Ang pakiramdam ko. Kumusta na po kayo ngayon? Ang sakit ko, diabetic, at saka yung likod ko nangangalay. Ano nangyari ngayon? Nawala na. Nawala na. Salamat po sa kay Lord at ako pinapagaling na. Sa kami pong pinuntang ospital, talaga pong marami na nikutan. Minsan po, nung araw, bumababa yung hemoglobin ko. Minsan po 70, 73. Nung ako po mapunta dito, talaga pong nakapasalamat sa Panginoon. At pag-galing ko po dito, hindi na po nag-maintenance. Talaga po interview ko po, wala na po maintenance. Kaya maraming po kay Lord. Kayo po? Dati po, sa sakit po ng mabalakang ko dati. Tapos sa umaga, parang namamaga yung kamay ko. Ngayon po, hindi na. Maraming salamat po sa Panginoon. Kakausapin ko pa lang nawala na eh. Papatakbuhin ko nga, nauna na. Sino ba naman makakapigil sa excitement yan? Grabe. Okay lang po. Naunawaan natin iyak niya. Biro. Sabay tayo, ha? Taas. O, sige. Sino mas mabilis sa ating dalawa? Takbo. So, glory to God. Napakayaman po ng Word of God. Kung tayo lang po yung magbubulay-bulay ng kanyang salita araw at gabi, hindi lang po natin malalaman ang katotohanan, kundi tayo po yung magtatagumpay sa buhay. Lahat po ng revelation ay nagmumula sa Diyos at siya po yung tagumpay. At ito po ang babanggitin ko sa inyong lahat ngayon mula sa bibig ng Panginoong Jesucristo in the book of John, chapter 10, verse 10. Ito po ang sabi ng Bible. Jesus said, the thief, and that is the devil, does not come except to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. So, ang sabi po ng Panginoong Jesucristo, dumating po ang diablo rito na meron pong layunin. Ano pong layunin niya? Magnakaw, magwasak at pumatay ng buhay. Siya po yung author po na lahat ng terrorism na yan, nakawan na yan, drug addiction na yan, murder na yan, corruption, extortion, bribery, lying, cheating, immorality, adultery, fornication, sexual perversion. Ang diablo po ang author po ng lahat po ng criminality.
ang lahat po ng chaos, ng disorder. Ang diablo po, ang author po ng lahat po ng digmaan para magwasak ng buhay, ng kaluluwa, ng marami pong sakuna. Kapag tayo po'y nakakita nito, nakarinig, nakabalita, o mismo kayo pong nakaranas, ay maalala nyo na ito po'y gawa ng diablo. Siya po yung author ng kahirapan, kamatayan, sakit, kalungkutan, lungkot, takot, dusa, pag-aalala. Siya po ang author nito. At ang sabi po ng Bible, dumating din po ang Panginoong Jesucristo. Siya rin po yung may purpose. Hallelujah! Ano po yun? Para bigyan po tayo ng buhay at masaganang pamumuhay. Ang sabi po ng John 3, siya po yung dumating sa mundong ito to destroy the works of the devil. Kailan po naganap yun? May 2,000 taon na po nakakalipas. Paano po nangyari yun? Sa kanya pong crucifixion sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah! Tapos na po ang gawa ng diablo. Jesus declared it before He take His last breath on the cross, John 19:30, it is finished. At sa kanya pong pagkabuhay na maguli, lahat po ng patay sa buhay natin mula sa kaluluwa, espiritu, katawan, kaisipan, negosyo, trabaho, pamilya, kinabukasan, kalusugan ay nabuhay pong lahat. Hallelujah! Glory to God. Kaya napakagandang tayo po ay nakikristo. Napakaganda na tayo po ay pinaghaharian niya, pinamumunuan niya. Napakaganda na tayo po ay nananatili sa Kanya upang tayo po'y magkaroon ng buhay na walang hanggan at ma-enjoy natin ang masaganang buhay na Kanya pong dinideklara. Napakarami na pong nakaranas ito, napakarami na pong buhay ang nabago ng Panginoon. Isa na po ako ron. I am enjoying His life, that eternal life, that healthy life, that precious life, that pure, righteous, holy life, that blessed life, that abundant life, that living like Jesus' life. At ito rin po ang plano niyo sa inyong lahat. Si Jesus lamang po may kakayang kayo po'y palayain sa kamay ni Satanas. Sirain po ang sinful nature na yan at palitan po ng kanyang makalangit na kalikasan. Wala po tayong gagawin ngayon kundi lumapit sa Kanya. Tapos niyo po inyong dalawang kamay and pray this with me. Sabihin po natin ito. Panginoong Hesus, ito po ako. Gustong maranasan ang buhay mo at ang abundant life na yan. Nagbabalik loob po ako sa iyo, Ama. Humihingi ng tawad sa lahat ng kasalanan ginawa ko mula pagkabata hanggang sa oras na ito. Sa isip, sa salita. Patawad po kung ako po'y naniwala sa mga pyramid healer, mga espiritista, albularyo, tarot reader, mananawas, hula, toning. Patawad po kung ako po ay nagsisinungaling, mura ng mura. Patawad po. Ako po'y na-involve po sa immorality, adultery, sexual perversion, fornication. Patawad po kung ako po'y nagnakaw. Ako po ay nagmataas. Patawad po kung inabuso ko ang aking katawan sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagsusugal, at paggamit ng bawal na gamot. Patawad po kung ako'y walang panahon sa iyo. Patawad po kung hindi ako nagtiwala sa iyo ng buong puso. Patawad po kung ako po'y napuno ng inggit, sama ng loob, galit, tampo, hinanakit, at habag sa sarili. Patawad po kung ako po ang naging Panginoon ng buhay ko. Nagkasala akong totoo. Panginoong Hesus, pumasok ka po sa puso ko ngayon. Tinatanggap kita bilang personal kong Diyos, tagapagligtas, manggagamot ng aking buhay. Hugasan mo ko ng iyong banal na dugo. Ibigay mo sa akin ang kalikasan mo. Pagharian mo ako. Tinanggap ko na po ang kapatawaran, ang kalayaan, ang karapatang maging anak ng Diyos. At dahil ako'y pinatawad mo na, ay pinatatawad ko na ang sa akin ay nagkasala. Ngayon din, sige po, buksan niyo po ang inyong mga bibig. Katawarin niyo po mga taong nagkasala sa inyo. Remember, marami tayong kasalanan, malaki ang ating mga kasalanan, ang kabayaran niya ay kamatayan sa impyerno habang panahon, pero tayo pinatawad ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo. At ngayon tayo po may buhay na walang hanggan, anak na ng Diyos, kaya tayo rin po magpatawad. Kung paano tayo pinatawad ng Ama, ganun tayo magpatawad sa sino mang tao na sa atin ay nagkasala. Sige po, banggitin niyo po pangalan nila isa-isa. Patawarin niyo po sila. Oh, hallelujah.
Thank you, Jesus. Ipaalala po sa inyo ng God the Holy Spirit ang mga tao na kayo po'y may hinanakit, may tampot sa manang loob. Patawarin niyo po sila. Thank you, Jesus. Ako po'y nakapagpatawad na, ako po'y mananalangin para sa inyo pong kagalingan dahil kasabay ng kapatawaran ng inyong mga kasalanan, kagalingan sa anumang sakit at karamdaman. So pinawawalang bisa ako ang sakit sa puso, sakit sa atay, diabetes, insomnia, leukemia, myoma, cancer sa utak, sa dibdib, mga bukol na yan, sa lalamunan, pagkabingi, pagkabulag, pagkapipi, high blood. Pinawawalang bisa ako ang pagkabaog. Pinawawalang bisa ako ang espiritu ng kulang barang. Binibreak ko ang generation curse, ang genetic ties. Ginagapos ko ang espiritu ng kalaswaan, pagka-paralyze, pagka-comatose. Pinawawalang bisa ako ang espiritu ng depression, oppression. I rebuke you, Satan. Go! Iwanan mo sila. Huwag ka nang babalik in Jesus' name. At dinideklara ko, ano man ang inyong karamdaman, kayo po'y magaling na. Yes, the Lord touch you today. The Lord heal you now. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Huminga na po kayong malalim. Gumalaw na po kayo. Pinagagaling na po kayo ng Panginoon. Pinawawalang bisa ako ang galis na yan, ang HIV na yan, ang AIDS na yan, ang dengue. Pinawawalang bisa ako ang keto na yan. Go, we rebuke you. Yung mga pantal sa katawan na yan, mga butlig na yan, malusaw ka, matunaw ka. Yung mga allergy na yan, food allergy, environmental allergy, inheritance allergy, I rebuke you in Jesus' name. Lumayas ka sa buhay ng mga anak ng Diyos. Huwag ka lang babalik in Jesus' name. And I decree, magaling na kayo, malaya na kayo, malusog na kayo sa sugat ng Panginoon. Kayo po'y pinagaling niya na. Amen. Lumalaw na po kayo, huminga ng malalim. Yung dati hindi nyo nagagawa, gawin nyo na po ngayon. Ang mga glaukoman at kataratay, pinagaling na ng Panginoon. Dilat yung inyong mga mata. Hindi na po kayo bulag. Hindi na po malabo yan. Hindi na kayo bingi. Duminig po kayo. Hindi na kayo pipi. I rebuke ng spirit. Pinawawalang bisa ako espiritu ng pagkapipinin. Lumayas ka sa kanyang dila, sa kanyang lalamunan, sa kanyang buhay. Kung salita ka na ngayon, hindi ka na pipi in Jesus' name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Be filled with God's glory. Learn powerful revelations. Receive your desired miracles. May bukol po ako, nakasilak ng huli. Masakit po siya, lagi ako umiinom ng gamot. Tapos nagkaroon pa ako ng pagkakataon na makapunta po rito. Wala na po. Amen. Glory to God. Ito'y taga Mindanao, Agusan del Sur. Malayo po yun. Pumunta lang po ako dito para mag-atin ito kasi may stage 4 na po ako. Cancer. Kumusta na po kayo ngayon? Sa awa ng Diyos, pinagaling ako ni Lord. Amen. Salamat, Lord. Salamat, pinagaling kanina. Bigat-bigat ng katawan ko. Kumikirot itong ko bukol. May butas. Ganito katahaba ang butas ko. Hindi ako makatulong magdamag. Magdalawang taon ako nagtitiis. Ngayon po, hindi na siya masakit. Hindi na po. Dawa ng Diyos. Pati yung paa nyo. Ang paa ko. Dati hindi nyo nagagawa yan. Hindi po. Hindi ako makalakad. Mahinang pumalakad. Palagi lang po ako nakaupo. Hindi kayo makalakad. Palagi kayo nakaupo. O lakad. Bilis. And overflow with God's blessings. Attend to our Living Like Jesus Sunday Miracle Morning Service from 8 a.m. to 12 noon. Headed by the women of God, Prophetess Elenaga Carillo. And the Living Like Jesus Sunday Miracle Afternoon Service from 2 to 7 p.m. Headed by the man of God, Apostle Renato D. Carillo. Held at the Ministry's main church, number 1069 EDSA, Barangay Katipunan, Quezon City, behind Shell Station Muñoz, in front of BMCI Homes, Zinnia Towers. Here at Jesus is Our Shield Worldwide Ministries, we ensure everyone's safety and comfort as you attend. We even raised up our standard in following safety precautions and complying with government guidelines. You can still watch us live on our Facebook page, YouTube channel, or through Oras ng Himala channel.
our goal for the next year is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build, Build, Build program. Let me repeat my warning to all. Do not do drugs. Do not be afraid. Government is working. Government is busy doing everything. I assure you, this will be a clean government. Presidential Communications Operations Office. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary Martin. At ang bayanihan, tukan po namin i-approve yan kahit this week po. Samahan sila Secretary Martin Andanar at Undersecretary Rocky Ignacio ng Presidential Communications Operations Office. Public Briefing. Hashtag Laging Handa PH. Eksklusibo sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. All the latest news and inspiring stories from the Philippine News Agency. It is July 21, 2021, and here are the stories making the headlines. Fighting a fierce enemy, more vaccines will be allocated to areas with detected cases of the more transmissible COVID-19 Delta variant as authorities race against time to prevent its spread. The government is working on more vaccine deliveries for the coming months. Another 500,000 doses of American-made Pfizer jabs are set to arrive in the country later today. Over 18,000 rebels returned to the folds of the law through the government's whole-of-nation approach in fighting insurgency. And clean, healthy, and delicious, the Tourism Department promotes Mindanao's best halal cuisine even for non-Muslims. Good day, I am William Theo. Welcome to the PNA Newsroom. The local government units and the Philippine National Police will enforce all laws, ordinances, omnibus guidelines, and community quarantine protocols to keep people safe from the Delta variant of COVID-19. Interior Secretary Eduardo Año says the department will soon issue a memorandum for strategic plans to combat the more contagious Delta variant. The Department of Health has earlier said that a patient infected with Delta variant can infect as many as 8 people in one sitting. Tutupad po ng ating LGUs at Philippine National Police ang lahat ng batas, ordinansa at omnibus IATF omnibus guidelines at community quarantine protocols para sa kaligtasan ng lahat. Kaya wag pong mangamba ang ating mga kababayan sapagkat tayo ay may mga nakahandang plano para sa COVID-Delta variant. Ating hihigpitan ang mga border controls, lalo na ang mga international airports at seaports. Local authorities in Zamboanga are tracking down 4 people, including a 19-year-old female who has gone into hiding after she tested positive for COVID-19. This after a COVID-positive patient boarded the same fish carrier with them while on their way to the public market on July 16. The patient is a crew member of an international barge whose route included Indonesia, which is infested with the Delta variant of COVID-19. He was allowed to board the fish carrier by its driver after showing pertinent documents but with pending swab test results.
His COVID-19 test result in Cagayan de Oro City was only released when he arrived in Zamboanga City. The 3 passengers are advised to immediately turn themselves in for necessary quarantine procedures and to avoid endangering public health. Meanwhile, the 19-year-old woman who has gone into hiding is a native of Basilan Province. She left her boarding house where she found out that she is COVID-19 positive. Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. says more COVID-19 vaccines will be given to areas where the more transmissible Delta variant of the coronavirus was detected. Galvez said at least 1 Delta variant case has been confirmed in Gingoog City. He said the National Task Force is also set to visit General Santos City to inspect the status of its border control measures and vaccination program, as the city is frequently visited by fishermen from Indonesia and Malaysia. Because of the Delta, we are redeploying our vaccines to the Delta variant area of concerns in Region 10, in NCR, in Region 6, at saka po yung mga ECQ at MECQ areas. Meanwhile, the task force assures there is enough supply of COVID-19 vaccines until next month. Galvez says the government is working on the delivery of more supplies for September. And then, yung ating stockpile, doses to be administered on stockpile on the different warehouses is 12.8 million. Nasabi na po natin na yung 12.8 million ay equivalent po yan sa 32 days. Nakagamitin po natin na ang average is 400,000 a day. So meron po tayong ample na supply na hindi po tayo kakabahan sa month ng August. Ang titingnan po natin ngayon, yung month ng September. COVID-19 inoculation in the province covers more priority groups as vaccines are continuously pouring in. The details from Marita Moa. Hundreds of senior citizens in Laoag City received their first dose of the COVID-19 vaccine. Dr. Norman Rabago of the Ilocos Norte vaccination team says the first largest vaccination rollout in the province focused on the elder people as they are at a higher risk of developing severe COVID-19 symptoms. The Provincial Health Task Force earlier reported that 80% of their COVID-19 patients were elderly and persons with comorbidities. In Pampanga, the provincial government has rolled out its COVID-19 vaccination drive for Kapampangan overseas workers bound to depart the country. The local government says this is in recognition of the sacrifices of the overseas Filipino workers and their vital contribution to the economy. Aside from the vaccination program, the province has earlier launched its Balik Pinas, Balik Pampanga program, where more than 5,000 OFWs benefited from the fast-tracked repatriation program. And in Bacolod City, more than 50,000 doses of COVID-19 vaccines were delivered by the national government. Mayor Evelio Leonardia said this is the biggest volume they have received in one delivery. The jobs include the single-dose Johnson & Johnson, AstraZeneca, and Pfizer. Leonardia thanked vaccine czar Carlito Galvez Jr. for keeping his word to keep Bacolod among the priorities for vaccine allocation. For the PNA Newsroom, I'm Marita Muaje. Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. says more donated vaccines from China may arrive next month. Galvez said the COVAX facility is facilitating the vaccine donations not only from China, but also from other countries such as Japan and the United States. Meron po kami nahiringan din na yung COVAX, baka po mag-donate ng Chinese vaccine, either Sinopharm or Sinovac. And it will be available, according to them, next month po, next month. Meron pang additional 3 million po na sa COVAX donation sharing. And it's also set to arrive either July or August. And also we have been told by the Ambassador Cruz, that they are willing to donate 415,000 AstraZeneca po. And they promised that they will deliver it
this July. In other news, China has approved the use of Sinovac for 3 to 17 years old. The Chinese embassy in Manila said the approval is based on Phase 3 clinical trial data that suggests that Sinovac is at least 98.9% effective in producing antibodies, a higher efficacy than in a population over 18 years old. The embassy said the study involved 180 volunteers within the age group. The number of individuals who are willing to get vaccinated against COVID-19 is already picking up. The Philippines has so far received almost 28 million doses of COVID-19 vaccines. The jabs are procured by the government and the private sector, as well as donations from other countries. As of July 18, the Philippines has administered 50,096,261 doses, of which 4,708,073 are already fully vaccinated. Some of our kababayan share their experience of getting jabbed. Ngayon, ang na-experience ko nito, hindi ako nilagnat. Pero ito talaga masakit. Ngayon, hindi ko maiangat. Sabi ko, bakit kaya ganito? Ngayon, kumuha ako ng bimpo na maligamgam, ginanyang ko. Dinampi-dampian ko para umano yung init niya. Kasi mainit eh, tsaka bumubukol. Tapos nakikiramdam ako para akong umiinit. Uminom na ako ng biogesic. After 1 day, 3 times a day, na ininom ko yung biogesic, nawala naman, naging okay ako. Kinabukasan, naglaban na ako. Sa akin, wala po akong naramdaman, kundi kunting sakit lang po dito sa braso. Yun lang po. Pero wala po akong naramdaman kahit ano. Basta yung kirot lang po sa may braso. Yun lang po. Still to come, the Interior Department slams lies spread by the Makabayan bloc on the Barangay Development Program. And next year's polls are seen to help boost the country's economic recovery. Details ahead, this is the PNA Newsroom. The COVID-19 pandemic has greatly changed our lives for the worse. Lives and jobs were lost and economies reached a meltdown. Thanks to the arrival of safe and effective vaccines, we are one step closer to normalcy. It's time to do our part, get vaccinated for our safety and for our recovery. You are there in that community, go there and have yourself vaccinated by any of the vaccines available. They are all potent, they are all effective. I would like to appeal to all our kababayans, please get vaccinated against COVID-19 and be the government partner in preventing further spread of the disease. I encourage you to get vaccinated as soon as possible time. These vaccines are safe and they are the key to reopening our society. The need for international solidarity and cooperation cannot be made clearer than this pandemic, because everyone is safe. No one is safe globally until everybody is safe. Vaccines work.
President Rodrigo Duterte on Monday said the mended relationship between the Philippines and China has made it easy to ask Chinese ships to leave Philippine waters. Presidential spokesperson Secretary Harry Roque reported on Monday that the Philippine Coast Guard drove away a Chinese naval warship spotted sailing within the country's exclusive economic zone. Duterte agreed with Roque that the Chinese warship left Philippine waters because of the country's improved ties with China. He said sending Coast Guard instead of Navy ships in the West Philippine Sea is part of the diplomatic approach to settle disputes in the area. Defense Secretary Delfin Lorenzana also said the Chinese ship left to avoid confrontation as they were really near Palawan. Roque is optimistic that the PCG will be recognized properly for driving away foreign vessels in the country's EEZ. On July 13, BRP Cabra spotted and drove away Chinese Navy warship 189 at the Marie Louise Bank near El Nido, Palawan. Armed Forces Chief General Cirilito Sobejana has pledged the military support for the development of Pag-asa Island and the protection of the Kalayaan Island group. In a virtual meeting with Palawan Governor Jose Alvarez, Sobejana acknowledged the need to turn Pag-asa Island into a logistics hub to protect Kalayaan's biodiversity and the livelihood of its fishing communities. Sobejana hailed the initiatives of Palawan's provincial government in proposing to declare Kalayaan as a protected area under Republic Act 7586 or the National Integrated Protected Area System Act of 1992. The discussion included further development of Pag-asa Island as a haven for Filipino fishermen as well as a possible tourist destination. These measures would require expansion and construction of facilities that are aimed at sustaining an increase in economic activities on the island. The Department of Interior and Local Government, or DILG, on Tuesday slammed the Makabayan bloc for spreading fake news about the Barangay Development Program. DILG Undersecretary Jonathan Malaya called out the Makabayan bloc for seeking to deprive remote barangays of government programs and projects. He said they want to keep these areas undeveloped, poor and isolated so that these can be infiltrated and controlled by the New People's Army or NPA. Malaya, also spokesperson of the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF-LCAC, deplored the news that BDP funds were squandered and wasted. He also branded as fake news the Makabayan's claim that the BDP will be used to campaign for administration candidates. Malaya said the implementation of the BDP is widely supported by local government units. The program seeks to develop some 800 barangays that have been cleared of the NPA and its allied organizations. Over 18,000 former communist terrorist rebels, including 92 child soldiers, have returned to the fold of the law and are now enjoying normal lives through the whole-of-nation integration program implemented by the Duterte administration since 2016. Major General Ernesto Torres, commander of the 10th Infantry Division in southern Mindanao, said there is a continuous trend of rebels abandoning the communist movement. He said government efforts have unmasked the pointless revolution waged by the Communist Party of the Philippines, New People's Army, and National Democratic Front. Torres said from 2016, the government forces were able to trim down the number of communist guerrilla fronts from 23 to 6. Task Force Balik Loob Chair Reynaldo Mapagu also said the Enhanced Comprehensive Local Integration Program, or ECLIP, contributed to the surrender of fighters from various terror groups. Residents of a conflict-affected village in Maguindanao have denounced the Bangsamoro Islamic Freedom Fighters and the path of violent extremism preached by the terror group. The people of Barangay Pagatin, Datu Salibo have withdrawn support to the extremists in a ceremony in Barangay Magaslong, Datu Piang Town on Tuesday. They took their oath of allegiance to the government and signed a fatwa, or local edict, that states they will no longer support all forms of violent extremism.
The activity was a result of the community support program conducted by the Bravo Company of the 6th Infantry Battalion to clear the barangay from the influence of the BIFF and other extremist groups. Lieutenant Colonel Charlie Banaag, commander of the Army 6th Infantry Battalion, said they also aim to make the residents resilient from the recruitment of violent extremists. In our business news, the economy is likely to return to pre-pandemic growth levels by 2022 due partly to the impact of the May 2022 national polls. RCBC Chief Economist Michael Ricafort also said inflation and interest rates are also expected to be back to pre-pandemic levels next year. Ricafort said he expects government spending, especially on infrastructure, to increase a few months before the national polls so as not to violate the election spending ban. He said some incumbent officials rushed to complete various government projects before the election ban. He also expected consumer spending to increase as candidates spend more during the campaign period. Last year, gross domestic product growth contracted by 9.5% due largely to the impact of the pandemic. Economic managers have set this year's domestic growth at 6 to 7%. For 2022, the GDP target was set at 7% to 9%. Up next, a bridge connects tourists to popular beaches in Sipalay City. And healthy, delicious, and clean, we take a peek of Mindanao's best halal certified cuisine. Back after a quick break, stay with the PNA Newsroom. The government has implemented over 15,000 infrastructure projects in Central Luzon as part of the Duterte administration's Build, Build, Build program. Also recently completed is a bridge connecting tourists to two popular beaches in Sipalay City. More on this from Benj Bondo. The 75-meter bridge meant to connect tourists to two popular beach areas in Sipalay City, Negros Occidental, has been completed. The public now has easier access to the pristine beaches of Sugar and Langub Beach Resorts in Barangay Nauhang. The Department of Public Works and Highways, or DPWH, said the bridge links two sitios separated by a natural waterway leading to the ocean and previously reachable only by boat. The project is expected to encourage the opening of businesses catering to tourists and provide easy access in transporting agricultural and marine products and patients during emergencies. Sipalay is dubbed the Jewel of Sugar Island for its white sand beaches and crystal clear waters, attracting both foreign and domestic tourists. Meanwhile, the DPWH reported that the Duterte administration has implemented over 15,000 infrastructure projects in Central Luzon since 2016 as part of its mission to propel countryside development.
Under the Build, Build, Build program, notable projects included the Plaridel Bypass, Pulilan-Baliwag Diversion Road, Subic-Freeport Expressway, New Clark City Phase, Clark International Airport New Terminal Building, and Central Luzon Link Expressway Phase 1. The agency has also completed the construction, maintenance, upgrading, and rehabilitation of a total of over 2,400 kilometers of road and 489 national bridges. DPWH Secretary Mark Villar said not even the ongoing COVID-19 pandemic could stop them from realizing the national government's goal to erect more vital infrastructures across the country. For the PNA Newsroom, I'm Benj Pondok. In our news overseas, a total of 71 people accredited for the Tokyo Olympics have tested positive for COVID-19 as of Tuesday, just days before the start of the major sports event. Among those who tested positive were athletes, officials, and volunteers. Czech beach volleyball player Ondřej Perusic and his partner David Schweiner will not be able to compete in the Olympics because the former tested positive for coronavirus. A member of the U.S. gymnastics team also tested positive for COVID-19. On Sunday, 3 members of the South African men's soccer team were also infected. Meanwhile, Japanese Prime Minister Yoshihide Suga expressed his confidence in successfully delivering the Tokyo Olympic Games despite the continued threat of COVID-19. During the opening of the 138th International Olympic Committee session on Tuesday, Suga said the pandemic situation is making progress, especially with the arrival of vaccines. He asked for the cooperation of everyone as he vowed to protect the health and security of the Japanese public, Olympic athletes, and stakeholders. Olympic host city Tokyo has entered a state of emergency, which will be in place until August 22nd due to surging virus infections. Japan had barred spectators from attending the Olympics scheduled from July 23 to August 8. In sports, majority of the Philippine delegation has arrived at the Olympic Village in Tokyo, Japan, just a few days before the opening ceremony. Chef de Mission Nonong Araneta said the Filipino athletes are already training. Pole vaulter EJ Obiena is due at the village on Friday, while runner Christina Knott is staying at a hotel in Nagasaki, where the training venue is located. U.S. Women's Open champion Yuka Saso and fellow golfers Bianca Pagdanganan and Juvic Pagunsan are staying at separate hotels. Athletes and delegation members have to follow an activity plan in getting from one venue to another, one of the protocols to guarantee the safety of everyone from COVID-19. Athletes will also be swab tested every 4 days. Meanwhile, Philippine Sports Commission Chair William Ramirez is confident of the Philippines' chances to win a gold medal in the Olympics. This is Ramirez's 3rd time to oversee the Olympics as PSC chair, the first 2 being in Beijing 2008 and Rio de Janeiro 2016. Ramirez said he had the privilege of watching over weightlifter Heidelin Diaz, who debuted in Beijing and eventually won a silver medal in Rio. He said Diaz and 18 other Filipinos who are competing have the potential to win the country's first Olympic gold medal or perhaps even more. The Department of Tourism launched on Tuesday the Halal Culinary Tourism, a program aiming to attract even non-Muslims to try Mindanao's best halal certified food. The DOT showcased halal certified and Muslim-friendly establishments across the regions of Mindanao. It also highlighted local dishes inspired by traditional Moro cuisine and cooked with spices and other ingredients available in the region. The food tourism program will document culinary practices, create experiences and attractions for travelers, and promote the halal tourism industry in the regions of Mindanao. The DOT is confident this initiative would promote not only Mindanao's cuisine, but also its people's culture and tradition. Participating establishments said the program is not only an opportunity to promote and improve their business, but also to show that halal cuisine suits everyone's tastes.
Let's take another look at today's biggest stories. Fighting a fierce enemy, more vaccines will be allocated to areas with detected cases of the more transmissible COVID-19 Delta variant as authorities race against time to prevent its spread. The government is working on more vaccine deliveries for the coming months. Another 500,000 doses of American-made Pfizer jabs are set to arrive in the country later today. Over 18,000 rebels returned to the folds of the law through the government's whole-of-nation approach in fighting insurgency. And clean, healthy, and delicious, the Tourism Department promotes Mindanao's best halal cuisine even for non-Muslims. As Filipinos, we all have a vital role to play in preventing the spread of COVID-19. So remember, wear your face masks and face shields, wash your hands often, practice safe physical distancing, go out only for essential reasons, and get vaccinated as soon as possible to protect ourselves, our families, and the community. Together, we can beat COVID-19. Thank you for watching another episode of the PNA Newsroom. For more news content, check our webpage or log on to the Philippine News Agency's Facebook and Twitter accounts. For more stories about the government and how it serves Filipinos, look for these hashtags in all of our social media platforms and websites. We are shown on the pages of the PCOO and its attached agencies. Also, watch us on television on PTV4 and IBC 13. And that's your daily dose of the biggest stories that you need to know. From the PNA Newsroom, we tell stories that inspire change. I am William Theo. Good day. Stay safe, everyone. Salamat sa panahong binibigay. Salamat sa malasakit mong tunay. Kasama mo kami sa bawat laban. Asahan mong di ka namin iiwan. Dahil sa inyo nabubuhay ang pag-asa. Para sa inyo tayo ay sama-sama. Habang nilalaan ang buhay mo, iisipin kong ang buhay mo ay buhay ko. Asahan mong di ka namin iiwan. Kasama mo sa bawat habang. Pagkat tayo ay iisa lamang. Ang buhay mong inaalagaan, ang buhay mong nilalaan, buhay mo ay buhay ko. Dahil sa inyo nabubuhay ang pag-asa. Para sa inyo tayo ay sama-sama. Habang nilalaan ang buhay mo, iisipin kong ang buhay mo
ay buhay ko. Asahan mong di ka namin iiwan. Kasama mo sa bawat hakbang. Pagkat tayo ay iisa lamang, ang buhay mong inaalagaan, ang buhay mo